Minsan pa pong palakpakan po natin ating pinakamahal po si First God. Ngunit mga lahat ng pinakpatas sa pupuri po ang ating pagdadakila ay sa ating pinakamamahal pa Jesus, hand of all honor. Dubli pagalang po sa ating ginagalang ating Evangelista Pastor Willie Stradalbedan, First God. At sa mga pag-aalala, iniwang turo, ating ginagalang Assistant Pastor Lina Selmedan, First God, and whole family of Almeida Children, at maging sa ating mga beloved elders, sa ating mga beloved workers in First God, sa lahat po maminumhal ng ating mga kapatiran, datihan man baguhan, First God, at sa lahat po maminumhal ng ating nakantabay po sa ating live webcast in First God, Luzon, Visayas, Mindanao, especially sa ating mga baguhan in First God na narin maminumhal na nanonood po ng ating live webcast sa magandang oras po dyan, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibayang dagat in First God na narin nakantabay maminumhal. At maging sa lahat maminumhal ng ating mga kapitbahay, magandang gawin na po sa mga oras na maminumhal, puri ng ating pinakamamahal na Jesus. Narito tayo muli maminumhal sa ating pananambahan, First God, yung unang Friday ng Enero, First God, na 2024, na maminumhal na taglay po natin ang kalakasan ng bawat isa, First God, na rin ang ating buhay, na laging iniingatan ng ating pinakamamahal na Jesus. Narito tayo muli na maminumhal, magsasagawa ng ating pag-overnight na maminumhal kung yung ibang lugar nga. First God, talagang inuusig maminumhal yung ating banal na gawain. First God, na talagang hindi sila makapag-concentrate. Bakit maminumhal? Dahil binabato maminumhal. Danas ng iyong abang lingkod yan, maminumhal sa mga outreaches na napuntahan yung abang lingkod. First God, na talagang dumadanas kami maminumhal ng pag-uusig, pagbabato, maminumhal. Minsan may mga nadidisgrasya pa na mga kapatiran. Dito maminumhal, malayang-malaya tayo maminumhal. First God, talagang salamat sa ating pinakamamalapay Jesus na riyan lagi maminumhal ang pag-iingat. At sabi nga yung ating siyentong pananampalataya na narito maminumhal sa ating pagpupuri. First God, nakikita ng ating pinakamamalapay Jesus na maminumhal na lagi tayong maminumhal na sabi nga, yung binibigay natin, yung 100% yung pagpupuri sa ating pinakamamalapay Jesus nandun, nakikita ng ating pinakamamalapay Jesus, kaya pinapayapa niya maminol ang bawat minuto, bawat oras na tayo ginagabayan sa lugar na ito. Salamat sa ating pinakamamalapay Jesus in First God. At narito maminumhal, magsasagawa tayo ng balwayan, maminumhal, mantabay lang po, especially sa ating mga baguhan, First God, na nanonood maminumhal. Nanayari maminumhal, tayo po yung magpupuri, maminumhal, at mag-aawitan ng mga masayang awitin, malumanay na awitin sa ating pinakamamalapay Jesus. Imbitahan po natin ang banal na presensya ng ating pinakamamalapay Jesus upang gabayan patnubayan ng bawat isa sa maminumhal, na maminumhal na laging manguna ang ating pinakamamalapay sa ating buhay. First God, at narin sa pagpapatuloy ng ating balgawain, maminumhal, makapanig po kayo maminumhal ng mga awitin, mga different cry, na muli tayong sabi nga maminumhal na magpupuri sa ating pinakamamalapay Jesus at sa mga buhay na patutuo na ipapahayag na ating mga kapatiran, First God, kung paano sila naghimala, binago ang kanilang buhay, pinagaling kanilang mga karamdaman, First God, na doon maririnig niyo po maminumhal ang grabing himala na ginawa ng ating pinakamamalapay Jesus sa bawat Kristiyano na narin tinawag na ating pinakamamalapay First God. At sa pagpapatuloy maminumhal, narin ang pagpapahayag ng pagbibigay, kasumpong bahagi at handog in First God, na narin doon maminumhal sinusubok ang ating puso kung gaano tayo katapat sa ating pinakamamalapay Jesus upang masunod po natin ang kasampung bahagi at handog at higit na pagpapala na triple blessing ipinagkakalob ng ating pinakamamalapay Jesus First God, na narin may pinapasagana tayo sa araw-araw, may lalo't higit ang saganang spiritual na nagagaling sa ating pinakamamalapay Jesus First God. At nandoon maminumhal sa pagpapatuloy ang huli, yung First God, yung pangangaral na banal na salita sa umaga na yun, maminumhal, na nandoon maminumhal ang ating pinakamamalapay Jesus ang magbibigay ng guide kung anong pag-aaralan natin sa umagang yan. First God, na naran may manamahal, kung literally na tayo nangabubusog, maminamahal sa mga pagkaing nakakabusog. First God, na naran maminamahal, yung ating physical na katawan ay lumalakas at nangabubusog, maminamahal. Kinakailangan din maminamahal kumain ang ating mga spiritual na salita ng ating pinakamamalapit. First God, sa bawat araw, sa bawat minuto, sa bawat oras, maminamahal na laging patnubay at paggabay ng ating pinakamamalapit. First God, na lagi tayong binabantayan. First God, dahil kumakain tayo ng salita ng ating pinakamamahal. First God, kaya sa mga oras na minamahal, narin maminamahal na sabi nga ng ating pinakamalapay Jesus sa Hebrew, First God, na narin na wag daw natin pabayaan ang pagkakatipon na gaya ng ugaling iba. Bagkus sabi nga, mag-aaralan tayo sa isa't isa
lalo na ating namamalas na malapit ng araw. Ibig sabihin, maminamahal, wala pong mataas o mababa na antas. Impresged, dahil sabi nga, mag-aralan tayo sa isa't isa. Ibig sabihin, kahit maminamahal, tayo maminamahal na mga kapatiran, sabi nga natin na mga beloved kapatiran lang, hindi po maminamahal. Impresged, ang sinabi ng ating pinakamalapit Jesus, mag-aralan sa isa't isa. Lalo na kung namamalas na malapit ng araw. Impresged, magpasalamat tayo sa ating pinakamalapit Jesus, dumaan, maminamahal yung bagong taon. Impresged, kung mababalitaan nyo lang, maminamahal, grabe pong nangyari sa Japan. Impresged, na talagang yung sabi nga maminamahal, Paskong New Year na New Year, maminamahal. Talagang nagkaroon ng malakas na lindol, maminamahal. At yung ibang lugar nila ay nagkaroon ng mumunting tsunami, maminamahal. Pero grabe yung pag-iingat ng ating pinakamalabas. Paano pa natin pasalamatan yan? Lahat magsabi ng Amen! Lahat magsabi ng Praise the Lord! Empress God, kaya sa mga oras itong maminamahal na tayo pinatnubay na, pinarating na malhati sa ating balagawain, Empress God, tayo na rin po may magpupuri na maminamahal. Ngunit bago tayo magpuri, Empress God, tayo maminamahal magbukas na maminamahal ng isang panalangin upang sabi ko nga, maminamahal ang laging patnubay, ang paggabay at pangunguna ay ating pinakamamalapay sa Empress God. Kaya sa mga oras ito, hiniling ko po sa lahat ng mga ating mga beloved kapatiran, Empress God, tayo po tumayo maminamahal. Igalang po natin ang pananalangin sa ating pinakamalapay Jesus dahil hindi po tao ang ating sinasamba rito, maminamahal. Hindi po kaming mga tumatayo dito sa banal pulpitong ito. Empress God, iisa ang sinasamba natin, kundi si Jesus lamang, maminamahal. Maging ating ginagalang malapasor, maminamahal. Talagang sabi ko nga, maminamahal ay napakabuti ng ating pinakamalapay Jesus. Binigyan tayo ng pastor na may sabi nga, yung nagtuturo ng may katotohanan. Empress God, na hindi parabola lang, maminamahal kung saan ang mga pastor na yan, maminamahal, kundi ating ginagalang mga pastor, Wildy Stradalmeda, ating assistant pastor, Lina Silveda, Empress God, tinuro nila yung buong katotohanan, kung paano mag-ibigan, kung paano magmahalan, Empress God, kung paano ituwid ang isang Kristiyano maminamahal upang magmana ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating pinakamalapit Jesus. Palakpakan po natin, Empress God, na meron sa mga oras na minamahal, tayo po'y magkaisa na manalangin, maminahal. Itaas po natin dalawang kamay bilang tandang pagsuko sa ating pinakamamalapit si Praise God upang patnubayan, gabayan tayo ng ating pinakamamalapit si Praise God. Dakilang mapagpala po ng Ama Diyos, makapansala sa pangalan, pinakamamalapit Jesus. Narito kami sa mga oras to, kami po'y nagpapakumbaba, na nagpupuri, nagpapasalamat, na rin hallelujah sa paggabay patnubay, sa pagparating ng mga kapatiran, na malhati salamat sa paggabay patnubay, pinag-ingatan po sila, pinarating na malhati sa banal na gawain mo, malapit Jesus. At narito kami sa iyong banal harapan, kami po'y nagpapakumbaba, humingi ng habag, kapatawaran sa pagkukulang pagkakamali, sa mga kami nangasumpungan ang bawat isa sa amin, malapit sa nagkulang, nagkasala, patawarin mo po, malapit sa bawat sa amin. Hallelujah. Gasam kami ng indugo na wagos din sa Cross ng Barrio. Dinadalain ko po sa pangkalatang panalangin ang ginagalang malapastor, Willie Stradalmeda. Empress God, minsan pa, dinadalain po namin malapay Jesus na nariyan ibus po ay yung matamis na malapresensya sa aming pag-aawitan, sa mga masayang awitin, sa mga malumanay na awitin, hallelujah, gawitin mo po ito lahat, ang mga awitin ito, Empress God, upang papurihan ka, malapay Jesus sa narindaluyan, na yung matamis, balang presensya sa aming kalagitnaan na dinadalain ko rin po malapit sa hallelujah. Sa bawat magpapatutuo ng mga kapatiran na rin, ihayag nila kung paano sila kumilos sa iyong banal harapan. Hallelujah, na kung paano ka kumilos sa kanila, na binago ang kanilang mga buhay, pinagaling mga karamdaman, nilutas sa mga mabibigat na problema malapit sa hallelujah, at sa pagpatuloy mong gawain, hallelujah, sa pagbigay ng kasampung bahagi at handog. Bigyan mo kami ang puso ng may katapatan, pamasunod po namin ang kasampung bahagi at handog. Empress God, na rin na walang paglinlangan, hallelujah, at sa magpatuloy, malapit Jesus, hallelujah, samahan mo kami sa aming pag-awitan muli ng mga beloved Finest Choir, hallelujah, sa beloved Children's Choir na rin, hallelujah, samahan mo kami, hallelujah, buso matamis balang presensya, at sa huli yung banal gawain, Empress God, yung pangangaral, balang salita, hallelujah, ikaw po magbigay ng aming pag-aaralan sa umaga na yan, malapit, samahan mo kami sa buong gabing ito na rin taglay, na nagmumula sa iyo ang kalakasan, malapay sa sila, sama-sama sinasaway, lahat ng uri gawa ng kaaway hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran, sa pangkalatang panalangin na may ginagalapas sa banyo. Kasalt! In the mighty name of Jesus. Hallelujah. Praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Praise God. Sa mga oras na minamahal, tayo magpatuloy maminamahal, tayo mawit na. Sa ating mga bago tayo mawit ng masayang awitin, praise God. Tayo po muna yung mawit ng sangam lumani, na awitin sa ating pinakamalapay sa hallelujah.
Kung sa ngalan mo kami sama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin. Kung sa ngalan mo kami sama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin. Pag-ibig na Diyos ay di nagmamahali, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laking bago sa bawat dumagat. Ang katapatan mo, O Diyos, dakil sa lahat. As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name, knowing well that my heart begin to worship will be blessed because we came. Will be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. There with you every morning, with you every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies then will come to an end. There with you every morning, with you every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness, Lord. Great is thy faithfulness. I live for this year, day after day. I live for this Jesus, who come what may. That sweet Holy Spirit, well, I obey. Live for those Jesus, day after day. The loving kindness is better than life.
The loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. The loving kindness is better than life. Leave my hands up to thy hand. Leave my hands up unto thy hand. My lips shall praise thee, thus will I bless thee. Leave my hands up unto thy hand. I live for those Jesus, day after day. Live for those Jesus, who come what may. That sweet Holy Spirit will I obey. I live for those Jesus, day after day. The loving kindness is better than life. The loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, thus will I bless thee. The loving kindness better than life. I'll leave my hands up unto thy name. Leave my hands up to thy name. My lips shall praise thee, thus will I bless thee. Leave my hands up unto thy name. I'll hear for their Jesus, day after day. I live for those Jesus, who come what may. That sweet Holy Spirit will I obey. I live for those Jesus, day after day. The loving kindness is better than life. The loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, thus will I bless thee. The loving kindness is better than life. Oh Jesus, the joy of living is everything to me. I will seek man's me, and the world is our home. He's the joy of living, is everything to me. Jesus, the joy of living, is everything to me. Jesus, the joy of living, is everything to me. I will seek man's me, and the world is our home. He's the joy of living, He's everything to me. Jesus, the joy of living, He's everything to me. Jesus, the joy of living, He's everything to me. I will seek man's me, and the world is our home. He's the joy of living, He's everything to me. Jesus, the joy of living, He's everything to me. Oh Jesus, the joy of living, He's everything to me. I will go seek man's me, and the world is our home.
He's the joy of living. He's everything to me, Lord. Jesus, the joy of living. He's everything to me. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord. Forgive me some. Those sound louder against life over the heavenly. Just keep trusting my Lord. He will never fail. And the faithful breath, that's the faithful breath. I can count on Him to the very end. Though the storm louder against night over the heavenly realm, I'll just keep trusting my Lord. He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on to the very end. Though the storm louder against night over the heavenly realm, I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord. Forgive me some. Don't stop louder against night over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. And it's a faithful friend. That's a faithful friend. I can count on Him to the very end. Don't stop louder against the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. Every day with Jesus, it's sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Oh, Jesus saves and gives me is the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me is the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, love Him more and more. Jesus saves and gives me is the one I'm living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone.
Oh, once I was lost and sin. I had to be sweet to save my weary soul. Lord, and I, but Jesus came to me. In by His grace I'm free. Oh, now He ran. Oh, so He ran down. Oh, once I was lost in sin, had to be sweet to save my weary soul. And Lord, I'm high, but Jesus came to me. In by His grace I'm free. Oh, now different. Oh, so different now. It's different now. Sin save my soul. It's different now. By His blood I'm whole. Set up and dirty, but Jesus rescued. Oh, now it's different. Oh, so different now. I went to the church one day to hear him sing and pray. The preacher firmly brings the gospel truth. He said you must repent, so down the hills I went. Oh, now different. Oh, so different now. It's different now. Tennessee, my soul. It's different now. By His blood I'm whole. Set up and dirty, but Jesus rescued. Oh, now different. Oh, so different now. Oh, once I was lost and sin. I had to be sweet to save my weary soul. Lord, and I, but Jesus came to me. And by His grace I'm free. Oh, now it's different. Oh, so different now. It's different now. Save my soul. It's different now. By His blood I'm whole. Sin and dirty, but Jesus rescued. Oh, now different. Oh, so different now. I went to the church one day to hear him sing and pray. The preacher firmly preached the gospel truth. He said you must repent. Down the hills I went. Oh, now it's different. Oh, so different now. It's different now. Tennessee, my soul. It's different now. By His blood I'm whole. Set and tender, but Jesus rescued. Oh, now different. Oh, so different now. It's different now. Tennessee, my soul. It's different now.
by His blood I'm whole. Satan tempted me, oh, but Jesus rescued. Oh, now it's different. Oh, so different now. Once I was lost and I had the peace within to save my weary soul. And don't but Jesus came to me, and by His grace I'm free. Oh, now it's different. Oh, so different now. It's different now. Said to save my soul. It's different now. By His blood I'm whole. Satan tempted me, but Jesus rescued. Oh, now different. Oh, so different now. I went to the church one day to hear them sing and pray. The preacher friendly preached the gospel truth. He said you must get down to hell's out. Oh, now different. Oh, so different now. It's different now. Then I say my soul. It's different now. By His blood I'm whole. Satan tempted me, but Jesus rescued. Oh, now it's different. Oh, so different now. You leave your hand by the Lord, hold your hand. Lay your wonderful hand on the prairie. Lord, you move for the fountain, raise up to mountain. By the Lord, keep your mighty hand on me. You lead your hand, mighty Lord, hold your hand. Lead your wonderful hand on the prairie. Lord, you move for the fountain, raise up the mountain. By the Lord, keep your mighty hand on me. You dance the clouds, made the rain. From the rain you made the sea. From the sea formed the cloud to give us life about that. You have the earth and the sky in your command, Lord. Only keep your precious hand on. You dance the clouds, made the rain. From the rain you made the sea. From the sea formed the cloud, give us life about that. You have the earth and the sky in your command, Lord. Only keep your precious hand on me. You lead your hand, mighty Lord, on the rain. Lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you move on the mountain, raise and the mountain. By the Lord, keep your mighty hand on me. You dance the clouds, made the rain. From the rain you made a sea.
from the sea, born the God, give us life abundantly. You have the earth and the sky, you know that Lord. Oh, please, you don't precious hand on me. You dance the clouds, made the rain. From the rain you made the sea. From the sea born the God, give us life abundantly. You have the earth and the sky, you know man, Lord. Oh, please, keep your precious hand on me. Oh, holy, holy is your name, mighty God of me. Your good name shows from angels, and now he that choose me. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God who's people. Jesus, there's Jesus, the promise of God will be. There's happiness within my soul, where God has chosen me to be part of His master plan. How glorious this will be. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God who's people. Jesus, there's Jesus, the promise of God to be. Oh, holy, holy is your name, mighty God to be. Your good things shall sound, and now he does choose me. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God who's people. Jesus, there's Jesus, the promise of God to be. There's happiness within my soul, where God has chosen me to be part of His master plan. How glorious this will be. Jesus, there's Jesus, the promise of God who's people. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God will be. There's happiness within my soul, where God has chosen me to be part of His master plan. Lord, this will be. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God who's people. Jesus, there's Jesus, the promise of God will be. Oh, holy, holy is your name, mighty God indeed. Your good things shows from ages past, now we that choose me. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God who's people. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God will be. There's happiness within my soul, where God has chosen me to be part of His master plan. Glorious this will be. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God who's people. Jesus, there's Jesus, the promise of God will be. Oh, holy, holy is your name, Almighty God indeed. Your good things shows from ages past, and how He that choose me. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God who's people. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God will be. There's happiness within my soul, where God has chosen me to be part of His master plan. How glorious this will be. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God who's people. Jesus, there's Jesus,
the promise together. I don't ask you, Lord, to lighten it not my burden. I don't mind the trials and hurt that I go through. Being dumb, I want to prove that I'm worthy. Just a little spot and close to you. Oh, gracious Lord, you've been that all that's divine. Oh, there must be others worth you and I. But if you get wrong, it's what and how you do. Ooh, save a little spot, heaven close to you. Empty house so long ago, I got a twenty. And as time goes by, the love in my heart grew. If isn't asking too much long, please save me. Just a little spot, heaven close to you. Oh, precious Lord, keep me that all that's divine. Oh, there must be others worth it now. But if you get along, here's what I have you do. Ooh, save a little spot, heaven close to you. I don't ask you home, lighten up my burden. I don't mind the price and hurt that I go through. Being down, I want to prove that I'm worthy. Just a little spot in heaven close to you. Oh, gracious Lord, keep me that all that's divine. Oh, there must be others worth it in time. But you can, Lord, here's what I have you do. Ooh, save a little spot, heaven close to you. I'll see how so long ago I got a dream. And as time goes by, the love in my heart grew. If isn't asking too much long, please save me. Just a little spot, heaven close to you. Oh, gracious Lord, keep me that all that's divine. Oh, there must be others worth you and I. But here again, Lord, it's what I have you do. Ooh, save a little spot, heaven close to you. As for me, I will behold thy face and rise. I will satisfy with all the freedom light. I want to be, but just like you, my Lord, as burden, I will behold thy face. As burden, I will behold the face of right instead. I will be satisfied with all the great light. I want to be, but just like you, my Lord, as for me, will behold thy face. As for me, I will behold thy face and righteousness. I will be satisfied with all the great light.
I want to be just like you, my Lord, as for me, will behold thy face. Oh, call on the Lord whilst we be found, call on the Lord whilst dear, call on the Lord whilst we be found, while we are here. Call on the Lord whilst we be found, call on the Lord whilst near, call on the Lord whilst we be found, while we are. And if you want to be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. If you want to be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. And if you want to be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. If you want to be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. And if you want to be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. If you want to be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And to the whole Lord, who will leave a vessel, and to the whole Lord, who will leave a vessel. Yes, oh my God, I rest in thee. Let me not be shamed and by angels over me. Kill it that way, all people shame. Kill it that way, all people shame. Yes, oh my God, I trust in thee. Oh, let me not be shamed and by angels over me. Show me thy ways, so Lord. Teach me thy paths, thy path so long. Yes, oh my God, I trust in thee. Oh, let me not be shamed and my angels over me. Remember now the sins of my youth. Remember now the sins of my youth. Yes, oh my God, I trust in thee. Oh, let me not be shamed, let my name's right over you. And to the whole Lord, who will heave up my soul. And to the whole Lord, who will heave up my soul. Yes, oh my God, I trust in thee.
all I've been appreciated, and it's right over me. Oh, great He's the Lord, and His greatly to be praised. In the city over again, in the mountain on His holiness, beautiful and situation, the joy of gathering. He's on the side of the northern sea. Oh, the great King. He's on the side of the northern sea. Oh, the great King. Oh, great He's the Lord, and He's greatly to be praised. And the city over again, in the mountain home, His holiness, beautiful and situation, the joy of gathering. He's on the side of the northern sea. Oh, the great King, He's on the side of the northern sea. Oh, the great King, blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do we wondrous things, only do we wondrous. Let blessed be His glorious name forever. And let a who word repeat, reading His glory. Amen, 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 amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do we understand, only do we understand that blessed be His glorious name forever. And let a word we feel, we His glory. Amen, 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 amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do we wondrous things, only do we wondrous things. Let blessed be His glorious name forever. And let a word we feel, we His glory. Amen, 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 amen. Yeah. He heard to my words, oh Lord. Consider my meditation, turn into the voice of my cry. My King and my God, for to Thee will I pray. My voice shall thou heed her mourning. Dear Lord, heed the mourning, till I reap my fruit, and to Thee and we look high. Give her to my words, oh Lord. Consider meditation, hearken to the voice of my cry. My King and my God, perhaps to Thee will I pray. My voice shall thou
home in the morning, light and wake my prayer, and to thee, and we look out. Oh, how I love thee, how I adore thee, my friend, my sunshine, my only all, the great Creator, He my Savior, and all that's good. Well, oh, how I love thee, how I adore thee, my friend, my sunshine, my only all, the great Creator, He my Savior, as good. Well, the promise Lord, and believe in story, my God and Savior's King, and Jesus His name, burning up whose soul is stranger, and man of soul, and how glory. Oh, how I love thee, how I adore thee, my friend, my sunshine, my only Lord, the great Creator, He my Savior, and His rules will create He and who would carry you and spirit, read and create me and thee. Oh, how would carry you and spirit, read and casting away from thy presence and so on. Take down the Holy Spirit from restore time to be the joy of thy salvation. Renew our spirit, read it. Isang pusong tapat sa akin ay likhain. Binigyan mo Diyos ng pagdamdamin, isang pusong tapat sa akin ay likhain. Binigyan mo Diyos ng pagdamdamin, at sa iyong harapan huwag mo akong maalisin. Ang Espiritu mapagaling sa lahat na dulo ng iyong pagligtas. Ibalik mo at gamit mo naman at sa iyong harapan huwag mo akong maalisin. Espiritu Banal mapagaling sa iyo ang galak na tulong ng iyong pagligtas. O Diyos, at gawin mo naman isang puso naman akin ay bigay. Bigyan mo Diyos ng magpapawin, isang puso naman sa akin ay likhain. O Diyos ng pagkakawin, at sa iyong harapan huwag mo akong maalisin. Espiritu Banal
pagpapagaling sa akin. Ang talag na tulong ng iyong pagdiritan, ibalik mo ko, gawin mo pa at sa iyong harapan mo akong paalisin. Ang Espiritu Banal papagaling sa akin. Talag na tulong ng iyong pagdiritan, balik mo ko, gawin mo pa isang pusong kapal sa akin ay likhain. Ng pagdamdamin isang pusong kapal sa akin ay higit mo, Diyos ng pagdamdamin at sa iyong harapan ko akong maalisin. Espiritu Hari sa akin, ang talag na tulong ng iyong litas, ibalik mo, gawin mo ka pa. You lifted me up from the miry clay. You planted my feet on the solid, and it's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, down, down. Look at me, you lifted me up from the miry clay. He planted my feet out of the sorry, and it's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, down, down. Lifted me up, lifted me up the miry clay. He planted my feet out of the sorry, and it's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, down, down. Look at me up, oh sir, be all God in all my heart. Dry me and all my soul, and see through me salvation reason leads me in the way, oh Lord, leads me in the way, oh Lord, leads me in the way everlasting. Oh, serve me, oh God, in all my heart. Guide me and hold my soul, and see through me salvation reason me. It leads me in the way, oh Lord, leads me in the way, oh Lord, it leads me in the way everlasting. Oh, serve me, oh God, in all my heart. Guide me and hold my soul, and see His glory, salvation leads me. To leads me the way, oh Lord, leads me the way, leads me the way everlasting. Pupurihin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong banal mong pangalan.
Ikaw ang Diyos na bumabato sa aming buhay. Papalakpakan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaas ang iyong marama, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbilang ng kalalasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubang sa aming buhay. Pupurihin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaas ang iyong marilang, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalalasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubang sa aming buhay. May bagong buhay sa Panginoon. May bagong buhay, kapayapaan. May bagong buhay sa Espiritu ng may bagong buhay. Purihin ang Diyos sa isang bahid. May kaligtasan sa Panginoon. May kaligtasan at kapayapaan. May kaligtasan sa Espiritu ng may kaligtasan. Purihin ang Diyos sa isang bahid. May pagpapala sa Panginoon. May pagpapala at kapayapaan. May pagpapala sa Espiritu na may pagpapala. Purihin ang Diyos sa isang bahid. May magalingan sa Panginoon. May kagalingan at kapayapaan. May kagalingan Espiritu na may kagalingan. Purihin ang Diyos sa bahid. Huwag ka ng mga bagong, si Kristo na iyong kasama. Pag-ihingat niya'y langit, ipapapano sa'yo. Sa pagsubok ay hindi ka papabayaan. Pagkat siya ang nagkago, di ka niya hiwalaan. Parang palagayan sa nagigis ng Diyos ng himalayan. Walang bagay na binigay para sa'yo. Ika'y magdiwala ng buong puso ng kaluluwa. Takot sa pusigan, papuhin sa'yo. Ngayon ang kaguluhan ay laganap sa aming paligid. Pangamba'y humagalo sa puso, ito siyang hatid. Ngunit di ka naman malabot kung ito may manghihahin. Ito ay dandalangan kayo pagpapalik sa buhay. Parang malalayan na nagkis ng Diyos ng himalayan. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso ng kaluluwa. Handa ko sa pusuikan, papawin sa'yo. Ngayon ang kaguluhan ay laganap na sa ating paligid. Pangamba'y humandali sa puso, ito siyang hatid. Ngunit di ka naman
mata ko kung ito may mangyayari. Ito ay tandala ng kanyang pagbabalik sa mundo. Parang palataya sa nag-isang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayo gawin para sa'yo. Di kayo iwan ng buong puso ka. Handa ko sa puso'y kanya papawin sa'yo. Okay, sarap talaga magpuri sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilan pag iniwang ka ng darama. Ikaw lang ang siyang dahilan. Iyan ang puso ko'y puro ng sigla. Sa'yo ako haawin, papuri pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang mamatay sa pag-ibig, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang mamatay sa pag-ibig ko, ikaw lang ang buhay ko. Okay, sarap talagang magpuri sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilan ang pagdiriwang ka ng darama. Ikaw lang ang siyang dahilan. Kaya ang puso ko'y puro ng sigla. Sa'yo ako haawin, papuri pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ang sasamba. Walang mamatay sa pag-ibig mo, walang buhay mo. Araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ang sasamba. Walang mamatay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Okay, sarap talaga magpuri sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilan, araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Nagpapagay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. May kala, may tuwa, may saya sa piling ng Diyos. Sa pagkahirap na puso ay naglalaho. Awit, saya sa pagpupuri para sa Diyos. Pinagpalang niyang lugo, handog niya ang kapayapaan, handog niya ang kagalahan, handog niya ang lakasan sa bawat puso nagpapagod. Kaya nagkawit ng papuri, hawit ng pasasalamat, at naghawit ng pagsamahan ay para lang sa Kanya. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalahan, lakasan sa bawat puso nagpapagod. Kaya naghawit ng papuri, hawit ng pasasalamat, at naghawit ng pagsamahan ay para lang sa Kanya. May dala, may tuwa, masaya sa piling ng Diyos. Sa pagkahirap na
puso ay naglalaho. May awit, isaya sa pagpupuri para sa Diyos. Nahagi ng puso, pinagpala niyang lubos. Handog niya ang kapayapaan, handog niya ang kagalakan, handog niya ang kalakasan sa bawat puso nagmamahal. Iyan ang hawit ng hawit ng kasasalan, at ang hawit ng samahan para lang sa Kanya. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat puso nagmamahal. Iyan ang hawit ng hawit ng salan, at ang hawit ng pagsamahan ay para sa Kanya. Mga labi ko, O Diyos, sa'yo'y aawit. Kay mapurihan sa kalangitan. Mga labi ko, sa'yo'y aawit. Ika'y mapurihan sa kalangitan. Aking kamay, itaas ka, panghalan mo'y luwalhati. Pagkat ikaw, O Diyos, ay dakila. Tama ka siyang magbigay mapuri. Labas na kailang nararamdaman. Pupurihin ka sa bawat tutulan, pupurihin ka sa bawat tulan. Itataas ang pangalan magpakailanman, magpakailanman. Sa taglay mong lakas, O Diyos, purihin ka. Sisigaw sa buong mundo, labis mong gawa. Puso ko ay tuwang-tuwa, kasiyahay umaabaw. Katapatan mo, O Diyos, ay dakila. Na makasiyang magbigay mapuri. Labis na walang nararamdaman. Pupurihin ka sa bawat tutulan, pupurihin ka sa bawat lang. Itataas ang pangalan mo magpakailanman. O napakasiyang magbigay mapuri. Labis na nararamdaman. Purihin ka sa bawat tutulan, purihin ka sa bawat lang. Itataas ang pangalan mo magpakailanman, magpakailanman. Sa taglay mong lakas, O Diyos, purihin ka. Sisigaw sa buong mundo, labis mong gawa. Puso ko ay tuwang-tuwa, kasiyahay umaapaw. Katapatan mo ay dakila. Na makasiyang magbigay mapuri. Labis na nararamdaman.
Pupurihin ka sa bawat ilang. Taras ang pangalan mo, magpakailanman, magpakailanman. Magagawa ang lahat, alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di makagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwag sila din ang problema. Sa maghandang hinabukasan, na buhay na walang magagawa. Ang lahat, harang-harang sa Panginoong Jesus. Sa bagay na di makagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwag sila rin ang problema. Sa magandang hinabukasan, sa buhay na walang hanggang, magagawa natin ang lahat ng bagay, alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwag sila din ang problema. Isang magandang kinabukasan, sa buhay na walang hanggan. O di ba ang Diyos ay buhay? O di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay nagdaramak sa hukatan? O di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nagdaramak sa hukatan, nagdaramak sa kamay, nagdaramak sa isip, nagdaramak sa buong karaman. At di ba Diyos ay buhay? At di ba Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay nagdaramak sa buong karaman? Nagdaramak sa kamay, nagdaramak sa isip, nagdaramak sa buong karaman. May kagalangan sa aking puso, may kagalangan sa aking puso. Magmula ng tanggapin ko si Jesus Cristo, may kagalangan sa aking puso, may kagalangan sa aking puso, may kagalangan sa aking puso. Mula ng tanggapin ko si Jesus Cristo, may kagalangan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Wala nang tanggapin ko si Jesus Cristo, may kagalakan sa aking puso. Ang aking puso ay may kagalakan sa maglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na gawin ang mga kamangha-manghari ang gawa. Sinanghang balik dito, upang tayo tutunin niya, dadalhin niya sa kanina, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagawa na maglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na kawitan, kamangha-mangha-manghari ang gawa. Iyan ang tagong babalik dito, pag tayo kukunin niya, dadalhin niya, kahanin sa kalangitan, doon sa buhay na walang. We come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our darling King. Come to praise Him, come to praise Him, come to praise our darling King. Oh glory, hallelujah, the darling King, our Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, hallelujah, the darling King, our Jesus Christ, hallelujah. We come to glorify
glorify His name. Come to glorify. We come to glorify the name of. We come to glorify His name. We come to praise Him. Come to praise. We come to praise our coming King. Come to praise Him. Come to praise. We come to praise our coming King. Oh Lord, hallelujah, declare. Oh Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, hallelujah, declare. Jesus Christ, hallelujah. In the name of Jesus, the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name, there's Jesus, tell me can stand before. In the mighty name of there's Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the mighty name of there's Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of there's Jesus, we have the victory. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Just give me glory, glory, hallelujah. He's all and for you. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Just give me glory, glory, hallelujah. He's all and for me. Well, I'm so glad I belong to Jesus. So glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen, amen. Hallelujah, praise the Lord. He's not my mind, nor my power, but my spirit, said the Lord. He's not my mind, nor my power, but my spirit, said the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. By my spirit, said the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus, my Savior, praise His holy. Jesus, praise His holy. Jesus, my Savior, praise His holy. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Oh, praise the good Lord. Praise His holy name. Praise the Lord. Praise His holy name. Praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior, holy name. Jesus, my Savior, praise His holy name. Oh, praise the Lord.
Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. He's the Holy Ghost of fire, giving me life, giving me life, giving me. Bless the Holy Ghost of fire that's giving me life. Jesus giving me life. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. There's the Holy Ghost of fire that's giving me life, giving me life, giving me. There's the Holy Ghost of fire that's giving me life. Jesus giving me life. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. He's the King, oh King. He's the Lord, oh Lord. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King, He's the King, oh Kings. He's the Lord, oh Lord. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King, He's the King, oh Kings. He's the Lord, oh Lord. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King, He's the King, oh Kings. He's the Lord, oh Lord. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan po natin ang malakas ng ating lahat. Magsabi ng praise the Lord. And praise God, dito tayo sa may namahal. Ang paboring masayang awitin sa ating pinakamamalapit sa praise God. At sa oras na ito, ituloy-tuloy na sinbalgawain maminamahal. At sa oras na may namahal, magbusa tayo ng malimang panalangin maminamahal upang sa mga nahuli na dumating praise God, na tayo maminamahal gabayan patlubayan. Lagi na ating malapit, lalo na sa mga naglalakbay pa ng mga kapatiran patungong sinbalgawain. Praise God, makaysa tayo manalangin, hallelujah. Dakila po pala po ng mga Diyos sa oras na huli, kami nagpupuri, nagpapasalamat sa mulahating pagdating ng mga nahuli ng mga kapatiran sa nariyang pinag-ingatan mo po sila. Pinarating na malhati sa balgoy. Salamat pinakamaulas. Ngunit mga lahat, narito kami, nakatipon-tipon sa ibang harapan na nagpakumbabawahing may nangabag kapatawaran sa pagkulang pagkakamali. Sa mo kami nangasumpuan, nagkulang ang bawat isa. Patawarin mo kami pinakamalapit Jesus. Hugasan mo kami ng indugong magusin sa krus ng minsan pa, dinadalang ko sa pangkalatang panalangin. Namin ginagalang malapaso na hinihiling, inibitahan ay yung matamis balang presensya. Gamitin po ito ang bawat awitin, aming awitin sa iyong malapis daluyan na yung matamis balang presensya, pinakamalapit sa hallelujah. At kung paano mo kami iningatan pinarating malhati, ganun pa sa lahat ng malapis sa hallelujah naming mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, Kasimbayang Dagat, na rin hallelujah nag-overnight sa mga oras to, hallelujah. Pakaingatan po paratingin ng malhati ang mga anak at sasama sa sinasaway lahat ng uri ng kaaway hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran at sa pagdama ng matamis sa malapit sa unat pagkalatang panalangin na wiglang para sa iba niyo kasal. In Jesus' name, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Praise ang oras na minamahal, ibinibigay ko pagkakataon ng praise God, ang pagawin ng mamaluhanay na awitin sa ating beloved elder, ating beloved brother Alvin Reyes. Praise God, hallelujah. Praise the Lord. Puri po ang ating pinakamamalapay Jesus. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Jan Aquino. Tayo po mga minamahal ay magpatuloy po sa ating pagpupuri sa ating pong pinakamamalapay Jesus. Amen.
dakila ka. Ang iyong pag-ibig ay walang katulad. Ikaw ang Alpha at Omega, karapat-dapat ka sa aking pagsamba, aking Ama. Dakila ka, ang iyong biyaya ay sapat kailanman. Ikaw ang aking kalakasan, purihin ka, itataas kita. Ikaw, Jesus, ang aking awit, ang aking buhay, sa'yo iaalay. Ikaw, Jesus, aking sandigan, kapayapaan at aking kalakasan, aking Ama. Dakila ka, ang iyong habag ay walang hangganan. Ikaw ang aking manunubos, dakilain ka, luluwalhatiin ka. Ikaw, Jesus, ang aking awit, ang aking buhay, sa'yo iaalay. Ikaw, Jesus, ang aking sandigan, kapayapaan at aking kalakasan, aking Ama. Dakila ka, ang iyong pag-ibig ay walang katulad. Ikaw ang Alpha at Omega, karapat-dapat ka sa aking pagsamba, aking Ama. Dakila ka, ang iyong biyaya ay sapat kailanman. Ikaw ang aking kalakasan, purihin ka, itataas kita. Ikaw, Jesus, ang aking awit, ang aking buhay, sa'yo iaalay. Ikaw, Jesus, aking sandigan, kapayapaan, aking kalakasan, aking Ama. Dakila ka, ang iyong habag ay walang hangganan. Ikaw ang
Ikaw, Jesus, ang aking awit, ang aking buhay, sa'yo iaalay. Ikaw, Jesus, ang aking sandigan, kapayapaan, aking kalakasan. Aking Ama, dakila ka, ang iyong biyaya'y sapat kailanman. Ikaw ang aking kalakasan, purihin ka, itataas kita. Ikaw, Jesus, ang aking awit, ang aking buhay, sa'yo iaalay. Ikaw, Jesus, ang aking sandigan, kapayapaan, at aking kalakasan. Ikaw lamang, O Diyos, ang iibigin ko. Sa'yo lamang, Jesus, buhay ko'y alay sa'yo. Pagkat ikaw ang pinagmulan sa aking kaligtasan, at sa aking kasalanan, bigat ng krus yung pinasan. Ikaw lamang, O Diyos, ang iibigin ko. Sa'yo lamang, Jesus, buhay ko'y alay sa'yo. Pagkat ikaw ang pinagmulan sa aking kaligtasan, at sa aking kasalanan, bigat ng krus yung pinasan. Dakila ang pag-ibig mo, truno ay iniwan mo upang maligtas ako. Dakila ang habag mo, dahil sa mga sugat mo, pinagaling ako, iaalay ko ang lahat sa'yo. Puso at kaluluwa, buhay at lakas ko, ang labi ko'y magpupuri sa'yo, at magpakailan pa man, ikaw, Jesus, pasalamatan. Ikaw lamang, O Diyos, ang aasahan ko. Sa'yo lamang, Jesus, mananalig ako. Pagkat ikaw ang dahilan, kaya't naglilingkod sa'yo, at sa langit na tahanan, ako'y kasama mo. Dakila ang pag-ibig mo, truno ay
Truno ay iniwan mo upang maligtas ako. Dakila ang habag mo, dahil sa mga sugat mo, pinangaling ako, iaalay ko ang lahat sa'yo. Puso at kaluluwa, buhay at lakas ko, ang labi ko'y magpupuri sa'yo. At magpakailan pa man, ikaw Jesus pasalamatan. Dakila ang pag-ibig mo, lunuwag iniwan mo upang maligtas ako. Dakila ang habag mo, dahil sa mga sugat mo, pinagaling ako, iaalay ko ang lahat sa'yo. Puso at kaluluwa, buhay at lakas ko, ang labi ko'y magpupuri sa'yo. At magpakailan pa man, ikaw Jesus pasalamatan. Jesus, kailangan kita, kailangan ko ang pag-ibig mo. Jesus, kahabagan mo ako, patawad, O Diyos, patawad, at ako ay ibigin. Jesus, kailangan kita, kailangan ko ang pag-ibig mo. Jesus, kahabagan mo ako, patawad, O Diyos, patawad, at ako ay linigin. O Jesus, alam mo ang mga lakad ko, walang maitatag
baguhin mo. Jesus, kailangan kita. Kailangan ko ang pag-ibig mo. Jesus, kahabagan mo ako. Patawan, O Diyos, patawan, at ako ay linisin. O Jesus, alam mo ang mga lakad ko. Walang maitatago sa'yo. Oh, Jesus, alam mo ang bilang ng araw ko. Ang buhay ko'y laan sa'yo. Linisin mo ang puso ko, at ako'y maglilingkod sa'yo. Linisin mo ang puso ko, Diyos, at ako'y baguhin mo. Linisin mo, gamitin mo ayon sa nais mo. Linisin mo ang puso ko, Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. Linisin mo, gamitin mo ayon sa nais mo. Linisin mo ang puso ko, Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. Linisin mo, gamitin mo ayon sa nais mo. Linisin mo ang puso ko, Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. Linisin mo, gamitin mo ayon sa nais mo. Linisin mo ang puso ko, Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. Jesus, kailangan kita. Kailangan ko ang pag-ibig mo. Jesus, kahabagan mo ako. Patawan, O Diyos, patawan, at ako ay linisin. Oh, Jesus, alam mo ang mga lakad ko.
walang maitatago sa'yo. Oh, Jesus, alam mo ang bilang ng araw ko. Ang buhay ko'y laan sa'yo. Linisin mo ang puso ko, Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. Linisin mo ang puso ko, Diyos, at ako'y baguhin mo. Linisin mo, gamitin mo ayon sa nais mo. Linisin mo ang puso ko, Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. Linisin mo, gamitin mo ayon sa nais mo. Linisin mo ang puso ko, Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. Bakit nga ba pinupuri kita? Bakit nga ba sinasamba kita? Bakit nga ba pinaglilingkuran? Bakit pinasasalamatan? Bakit nga ba pinupuri kita? Bakit nga ba sinasamba kita? Bakit nga ba pinaglilingkuran? Bakit pinasasalamatan? Nais kong purihin ka, hindi dahil sa mga pagpapala. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa himala. Nais kong purihin ka, dahil sa ikaw ay ikaw. Mahal kita, O Diyos, wala na iba. Bakit nga ba pinatawad mo? Bakit nga ba inibig mo ako? Bakit nga ba buhay mo'y inalay? O Diyos, pag-ibig mo ay tunay. Nais kong purihin ka, hindi dahil
pagpapala. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa himala. Nais kong purihin ka, dahil sa ikaw ay ikaw. Mahal kita, O Diyos, wala nang iba. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa mga pagpapala. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa himala. Nais kong purihin ka, dahil sa ikaw ay ikaw. Mahal kita, O Diyos, wala nang iba. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa mga pagpapala. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa himala. Nais kong purihin ka, dahil sa ikaw ay ikaw. Mahal kita, O Diyos, wala nang iba. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa mga pagpapala. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa himala. Nais kong purihin ka, dahil sa ikaw ay ikaw. Mahal kita, O Diyos, wala nang iba. Ayoko nang mawalay pa, O Jesus, sa iyong presensya. Pagkat ngayon ang buhay ko ay walang kasing ganda. Mayroong bagong pag-asa, may nigning bawat umaga. Magmula nang makilala ka,
Ayoko nang mawalay pa, O Jesus, sa iyong presensya. Pagkat ngayon ang buhay ko ay walang kasing ganda. Mayroong bagong pag-asa, may ningning bawat umaga. Magmula nang makilala ka. Oh, Jesus, ayoko na mawalay sa'yo, Jesus. Ang nais ko'y kapiling ka, Jesus. Ayoko na mawalay sa'yo, Jesus. Ngayon at kailanman. Ayoko nang mawalay pa, O Jesus, sa iyong presensya. Kaya't ako'y tulungan mo, nawang magkasala. Maghari ang kalooban mo, masunod lahat ng utos mo, Panginoon, sa buhay ko. Oh, Jesus, ayoko nang mawalay sa'yo, Jesus. Ang nais ko'y kapiling ka, Jesus. Ayoko nang mawalay sa'yo, Jesus. Ngayon at kailanman. Oh, Jesus, ayoko nang mawalay sa'yo, Jesus. Ang nais ko'y kapiling ka, Jesus. Ayoko nang mawalay sa'yo, Jesus. Ngayon at kailanman. Ang tahanang inilaan ng ating Panginoon, hindi masisira, mananatili kailanman. Walang karamdaman, o kapighatian, ang kagalakanan, kapayapa ay matatamtan. Langit na tahanan, ang sa atin ay Kanyang inilaan. Ang Panginoon, makikita natin ang mukha. Mga luha ay Kanyang papahirin, kahit sino naman. Gabi at araw lumipas
hindi nasasabi, bulong na pinangangambahan. Ang lansangan ay ginto, bumigay parang kristal, mansyon ng tahanan, manong nagbibigay ng buhay. Langit na tahanan, ang sa atin ay Kanyang inilaan. Ang Panginoon, makikita natin ang mukha. Mga luha ay Kaniyang papahirin kahit sino ka man. Oh. Langit na tahanan, ang sa atin ay Kaniyang inilaan. Ang Panginoon, makikita natin ang mukha. Mga luha ay Kaniyang papahirin. Mga luha ay Kaniyang papahirin. Mga luha ay Kaniyang papahirin kahit sino ka man. Langit na tahanan, ang sa atin ay Kanyang inilaan. Ang Panginoon, makikita natin ang mukha. Mga luha ay Kaniyang papahirin. Mga luha ay Kaniyang papahirin. Mga luha ay Kaniyang papahirin kahit sino ka man. Mga luha ay Kaniyang papahirin. Mga luha ay Kaniyang papahirin. Mga luha ay Kaniyang papahirin kahit sino ka man. O Diyos, Ikaw nga ay kamangha-mangha, at kay ganda ng iyong mga gawaan. Mundo'y puno ng iyong pagpapala, sa iyong salita nagmulan. O hindi nagkukulang biyaya mo sa'kin, kaya't ika'y aking pupurihin.
salita at utos mo ay aking susundin. Maging buhay ko'y sa'yo na rin. Kasaganaan maging kayamanan, sa pagsunod mo ay makakamtaan. Halina't tayo ay mag-alay. Amen, hallelujah. Sa Diyos na sa atin ay nagbigay buhay, o hindi magkukulang biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin. Maging buhay ko'y sa'yo na rin. Kasaganaan maging kayamanan, sa pagsunod mo ay makakamtaan. Halina't tayo ay mag-alay, sa Diyos na sa atin ay nagbigay buhay, o hindi nagkukulang bigay mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin. Maging buhay ko'y sa'yo na rin. Kung ang buhay mo ay puno ng problema at kapatid, gusto mong makalaya, huwag mong isipin wala ng pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka, upagkat siya ang tanging sagot sa suliranin. Ilaw niyang landas mong madilim. Maniwala ka at magtiwala ka, tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Kung sa pagsubok ikaw ay hapong-hapo, pagod ang puso, isip ay litong-lito, o huwag mong isipin wala ng pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka, pagkat siya ang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mong madilim. Maniwala ka at magtiwala ka, tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Tayo'y sumamba at purihin siya, luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, papupurihan ka, aawitan ka ng may tuwa. Kadakilaan mo, tunay at wagas sa puso ko, pag-ibig mo'y hindi nagbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay doon magtitiwala, tayo kanyang nilalang, purihin siya. Tayo'y
luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, papupurihan ka, aawitan ka ng may tuwa. O kadakilaan mo, tunay at wagas sa puso ko, pag-ibig mo'y hindi nagbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay doon magtitiwala. Tayo kanyang nilalang, purihin siya. O kadakilan mo, tunay at wagas sa puso ko, pag-ibig mo'y hindi nagbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay doon magtitiwala. Tayo kanyang nilalang, purihin siya. Ikaw lamang ang pupurihin ko, ikaw lamang ang sasambahin ko. Panginoong Jesus, ikaw ang buhay ko, pag-ibig mo'y tunay at totoo. Sa aking buhay, ikaw ang number one. Sa aking puso, you're the only one. Problema may dumating, magtitiwala sa'yo. Mga salita mo ay di nagbabago. Pangamba ko'y nawawala sa piling mo. Kapayapaan ang nadarama sa puso ko. Mga pangako mo, mga hawakan mo, walang ibang Diyos na tulad mo. Ikaw lamang ang pupurihin ko, ikaw lamang ang sasambahin ko. Panginoong Jesus, ikaw ang buhay ko, pag-ibig mo'y tunay at totoo. Sa aking buhay, ikaw ang number one. Aking puso, you're the only one. Problema may dumating, magtitiwala sa'yo. Mga salita mo ay di nagbabago. Kung aking mamasdan ang kalawakan, hindi ko maunawan ang iyong dahilan kung bakit ako pinili mo tinalaga. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Kung may pagsubok man o kagipitan, ako ay may lalapitan. Ikaw, Jesus, ang aking sandigan, hindi mo ko pababayan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig
pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na tulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. O napakabuti mo sa akin. Di ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo. Kaya masasalamat ang ihandog sa'yo. Minsan ako'y nalulungkot, nadarapa, natatakot sa aking paglalakbay. Ngunit ang pag-ibig ko kailan may laging tapat. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Buhay ko dati-dati puno ng gulo. Hindi alam ang pinagmulan, lalo't higit ang patutunguhan. Subalit nang makilala kita, daan katotohanan at buhay. Ano ba ang aking hahanapin? Lahat ay iyong ibinigay, dulot mo'y masaganang buhay. Dakilang pasasalamat ang ihandog kong tunay. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakila ang pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Pasalamatan ang Diyos, pagkat siya ay mabuti, mabuting tunay. Ang kanyang pag-ibig ay mananatili, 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 mananatili kailanman. Pag-ibig ng Diyos hindi kukupan. Pag-ibig ng Diyos hindi magwawakas. Pag-ibig ng Diyos laging sariwa. Pag-ibig ng Diyos ay dakila. O si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y iparusahan doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na. Amen, hallelujah. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tubo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y iparusahan doon sa malaking hukuman. Ibong lumilipad, nagpupuri
sa parang nagpupuri. Ang alon sa dagat nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Ibong lumilipad nagpupuri. Bulaklak sa parang nagpupuri. Ang alon sa dagat nagpupuri. Ikaw tayong lahat ay magpuri. We come to glorify His name, amen. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify Jesus, amen. We come to glorify Jesus. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Hallelujah. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ is the King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King. Christ our Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of their Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of their Jesus, we have the victory. There's power in the name. There's power in the name. There's power in the name of my Lord. There's power in the name. There's power in the name. There's power in the name of my Lord. Oh, salvation in the name. Salvation in the name. Salvation in the name of my Lord. Salvation in the name. Salvation in the name. Salvation in the name of my Lord. Oh, there's healing in the name. There's healing in the name. There's healing in the name of my Lord. There's healing in the name. There's healing in the name. There's healing in the name of my Lord. Oh, there is power, wonder working power in the blind of the limb. There is power, wonder working power in the precious blood of the Lamb. There is power, wonder working power in the blind of the Lamb. There is power, wonder working power in the precious blood of the Lamb. I have a jubilee down in my heart. Amen. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. May kagalakan sa aking puso. Amen. Hallelujah. Sa aking puso. Magmula nang tanggapin ko si Yesu Kristo. May kagalakan sa aking puso. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoong Isus. May kagalakan, nag-aawitan sa mga kamangha-mangha niyang gawa. Hallelujah! Kay nangako magbalik dito upang tayo'y kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Magmula nang tanggapin ko si Yesu Kristo. May kagalakan sa aking puso. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Umawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Binihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Amen, hallelujah. Pinalaya ni Jesus, binihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Umawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all
over me, and it's bubbling up inside. My Jesus is bubbling up inside. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's all over me, and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, and it's bubbling up inside. My Jesus is bubbling up inside. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's all over me, and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. All over me, it's bubbling up inside. Bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Lord, praise the Lord, oh my soul. In all that is within me, bless His soul. Bless His soul. Amen. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Yan po mga minamahalang nakakalugod sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Unahin natin muna ang mga pagpupuri, pagluluhati, pagsamba sa pamamagitan po ng makalangit na awiting joyful at sulim song. Kapag dyan po natin mga minamahal, pinupuri, niluluwalhati, pinasasalamatan ang dakilang kahabagan at pag-ibig na ating naranasan sa ministeryong ito, mga minamahal. Kaya purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa Kanya lamang po ang kapurihan, kaluwatian, pagpaparangal, pagdakila, walang hanggang pasasalamat, mga minamahal. Darako po tayo, mga minamahal, sa pangalawang yugto po ng ating banal na gawain po, mga minamahal, sa pamamagitan po ng patutuo, mga minamahal, na ginawa ng ating dakilang Diyos na buhay sa ating mga buhay, mga minamahal. Bago po tayong patuloy, malaya muna po akong bumabati una sa lahat sa ating dakilang Diyos na buhay. Sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, ang pinakamataas ng pagpupuri, pagluluhati at pagsamba, pasasalamat tanging sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Dubli paggalang po sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida, and we always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Assistant Pastor na kinabubuhay po natin sa pananampalataya. Ganun din po sa kanilang mga anak, mga manugang, apo, magandang gabi po mga minamahal sa ating minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, katuwang po ang kanyang mahal na anak, Sister Bain. Ating mga beloved elders po, nakasama po natin, mga minamahal sa inyo po, minamahal kong kapatid sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa ating mga bisita, kung mayroon po mga minamahal, welcome na welcome po kayo sa gawain ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At ganun din po sa ating mga webcast viewers po, mga minamahal sa Facebook live streaming, sa YouTube live, mga minamahal, magandang gabi po sa ating lahat. Narito po tayo mga minamahal. Sabi po ng banal na kasulatan, mayroon pong tipan ng ating pinakamamahal na Panginoon. My covenant will not I break o alter the things that gone out in my lips. Hindi daw babaguhin ang Diyos ang kanyang tipan sa lahat ng mga tao, mga minamahal, na sasampalataya sa Kanya, o babaguhin niya ang lumalabas sa Kanyang bibig
Ano po ito, mga minamahal? Ito po yung dakilang kahabagan pag-ibig ng Diyos sa lahat ng tao na umaanap po sa Kanya. Na siya ang lahat na magpapagaling ng ating karamdaman. Yung mga karamdaman, wala na pong kagalingan, mga minamahal. Siya po yung magbabago ng ating buhay, mga minamahal. Yung nais magbago, babaguhin po tayo, mga minamahal. Mayroon kang problema, lulutasin po ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Yan po, marami po siyang pangako, pagpapalain po tayo, mga minamahal. Yan po yung iahayag ng ating mga kapatid na pinagpala, mga minamahal. Kaya po, mga minamahal, ang sabi po dito sa banal na kasulatan, mga minamahal. Ito, kinakailangan po natin, mga minamahal. Sa huling araw na ito, mga minamahal, sa paglago ng kalaman ng tao, mga minamahal. Dito po, ang sabi po ng banal na kasulatan po dito sa awit 111, po, kaniyang ginawa ang kanyang kababalagan upang alalahanin ng Panginoon ay mapagbiyaya at puspos ng kahabagan. Ipahayag ninyo ang kanyang kaluwatian sa mga bansa, ang kagilagilalas niyang magawa sa lahat ng mga bayan, upang ipabatid sa mga anak ng tao ang kanyang makapangyarihang gawa at kaluwatian ng kamahalan ng kanyang kariyan. Awit 1:45-12 po yan. Ihayag ninyo ang kanyang pagliligtas sa araw-araw. Awit 96:2, na siya nagpapatawad ng iyong lahat na kasama, na siya nagpapagaling ng lahat ng sakit. Yan po yung mga pangako niya, mga minamahal, yung hindi niya sisirain, mga minamahal, ang kanyang dipan sa mga tao na mahanap po sa kanya sa katotohanan, mga minamahal. Ito po yung pagpapayag po natin, mga minamahal. Ay tayo na rin po, mga minamahal, ay humahayo, mga minamahal. Ikaw na aking kapatid na nagpapatuto, pinagpala sa araw na ito. Kung may nakikinig na taga-Israel, nasa Israel ka. Kung may nakikinig, mga minamahal, na Hamas, naroon ka, mga minamahal. Kung saan man lupalop ng daigdig na nakikinig, na yung patutuo, mga minamahal, naroon ka, mga minamahal. Kaya napakahalaga po, mga minamahal, itong ating mga patutuo sa buong mundo, sapagkat worldwide po tayo, mga minamahal. Upang malaman nila, mga minamahal, ang pangako ng Diyos ng kapayapaan, ng Diyos ng pag-ibig, ng Diyos ng kasaganaan, mga minamahal, ng Diyos nagpapagaling ng karamdaman. Alam niyo po, may patutuo, mga minamahal. Isang Hamas leader, mga minamahal, nakakrus po yung bala sa kanyang katawan, mga minamahal. Siya po'y nasapitan. Ito po'y nangyari at ganap at tunay, mga minamahal. Habang nagsisisi siya, mga minamahal, mayroon siya narinig na tinig. Ang sabi niya, your sin is forgiven. Yun po yung tinig, tinapik po siya sa balikat, mga minamahal. I know that Allah, sabi niya, is forgiven and merciful God, sabi niya. Who are you? Tinanong niya kung sino siya. Alam niyo po ang sagot ng tinig. I am the way, the truth, and the life. Yun po yung pagkakasabi ng tinig. Isang leader ng Hamas, ng minamahal. Kaya napakahalaga po ng ating patutuo. Lahat ng nakikinig ngayon, naroon ka. Lahat tayo, mga minamahal. Hindi lang, mga minamahal, sa mga liblib na lugar dito sa atin, kinakailangan pa rin nating humayo, mga minamahal. Sapagkat yan po yung dahilan kung bakit nagkatawang tao, mahal na pa yun tayo magsihayo sa kanyang salita na iniwanan, mga minamahal, sa mga apostol. Ipinangaral ng ating minamahal, ginagalang na magulang natin sa mahal na Panginoon. So, nasa huling araw po tayo. Kaya, mapalad po, mga minamahal, ang mga kapatid na narito po, na magpapayag po, mga minamahal, ang katapatan ng Diyos na hindi niya sisirain ang kanyang tipan o babaguhin ang lumalabas sa kanyang bibig. Kaya ating mga kapatid na aking babanggitin po dito, mga minamahal, para po makapag-prepare, mga minamahal. Dito po sa ating beloved sister, yung verse 5 po, mga minamahal. Maganda po ang ating beloved sister ni Dabakuyag.
Sundan po siya ng ating beloved Sister Abigail Villaros. Ang pangatlo po, ating beloved Sister Risa Briones. Ang pang-apat po, mga minamahal, ating beloved Sister Norma Binluan. At ang panglima po, mga minamahal, ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Lourdes de Guzman. Mga minamahal, dito po sa ating mga brother, mga minamahal, ating beloved Brother John Sabangan. At ang pangalawa po, mga minamahal, ating beloved Brother Fernando de Guzman. At ang pangatlo po, mga minamahal, ating mahal na kapatid, ating beloved Brother John Amaro. Sundan po siya ng pang-apat, ating beloved Brother James Milan, mga minamahal. At ang panglima po, mga minamahal, sa first five natin sa brother, ating beloved Brother Mario Fernandez, mga minamahal. Banggitin ko na rin po hanggang siyam na nakatala po dito, ating mga beloved sister po, mga minamahal, para sila din po ay makapaganda, mga minamahal. Sa pang-anim po, yung mga second five po, sa pang-anim po, sa sister po, mga minamahal. Ating beloved Sister Alma Milo, ang pito po, ating beloved Sister Jamil Milan, ang pangwalo po, mga minamahal, ating Sister Maria Reyes po, ang pangsyam po, mga minamahal. Ating beloved Sister Elena Pibinito po, siyam lang po yun nasa sister, mga minamahal. Dito po sa brother, bali umabot po sila ng 10 dito, mga minamahal, na nakatala. Sa second five po, ating beloved Brother Romel Morante, ang pang-anim po, mga minamahal. Ang pang-pito po, ating beloved Brother Jose Padua. At ang pang-walo po, mga minamahal, ating beloved Brother John Carlo Rosario. Ang pang-siyam po, mga minamahal, ating beloved Brother Edward Padua. At ang huli po na nakatala dito, ating beloved Brother P.D. Castelio. Umpisa na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Sister Nida Bakuyag. Sundan po siya ng ating beloved Brother John Sabangan. Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon for His the Lord po. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po Amen. lang. Praise the Lord. Dobling paggalang at pagbati po sa ating beloved Pastor Weldes Almeda. At di natin malilimutan ang mga turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina Almeda. At nagpapabot din po ako ng pagbati sa ating beloved Almeda family, sa ating mga beloved pastoral workers, sa ating mga beloved elders, sa inyong mga kapatiran ng magandang hating gabi na po sa ating lahat. Hallelujah. Amen. Praise Praise the the Lord. Lord. Nagpupuri at nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. At nagbigyan na naman po ako ng pagkakataon na maipahayag ko pong mga kabutihang ginawa sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Tunay nga po, mga minamahal, na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, sapagkat isa rin po ako, mga minamahal, na kinahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na mapabilang po sa gawain ito po, mga minamahal. Dahil po noon po, mga minamahal, dati po, talagang nandyan din po na napakahirap ko talagang akayin sa mga ganitong gawain po, na talagang bagamat dati po, mga minamahal, nandyan na doon po sa dako po ng Manila po, mga minamahal, isang kapatiran po, mga minamahal, kapitbahay namin po, mga minamahal, na ito po yung masugid na palagi siyang nag-share po. Talagang ako po, mga minamahal, ay talagang inaakay dito po sa gawain ito po, mga minamahal, ngunit nandiyan na napakatigas ng aking puso po. Talagang ito po ay binabaliwala ko lang, na talagang nandiyan na araw-araw talagang pinupuntahan po ako, mga minamahal, ngunit palagi ko pong sinasabi sa kanila na ipanalangin nyo na lang ako dyan. Palagi pong ganyan ang sinasabi ko po. At tunay nga po, mga minamahal, sa kanilang mga panalangin po, mga minamahal, na hindi, sa aking mga binanggit na sinabi kong ipanalangin nyo ako, yung pala, mga minamahal, talagang kinahabagan talaga ako ng mahal na Panginoon, sapagkat ginamit nga po ang aking beloved kong anak na siya po ay may karamdaman galis sa kanyang buong katawan po, mga minamahal, mula ulo hanggang sa kanyang talampakan po, mga minamahal, talagang ito po ay punong-puno ng galis. Alam niyo, mga minamahal, dinala ko pa ito sa doktor po, mga minamahal, ngunit wala pong kagalingan po, mga minamahal, bagamat may mga gamot na ginagamot ko po sa kanya. Ito po ay pansamantalang kagalingan lamang po, mga minamahal.
At talagang lahat po ng kaparaanan po na gusto ko pong gumaling po ang aking beloved kong anak, ngunit bigo po ako mga minamahal hanggang sa naisip ko nga po mga minamahal yung talagang palaging nag-share po sa akin po mga minamahal na sabi ko nga po mga minamahal ay wala namang mawawala sa akin kung subukan ko nga sumama sa kanila. Sabi ko po mga minamahal. At hanggang dyan na, alam niyo mga minamahal, ako po talaga yung lumapit po mga minamahal na ako isasama po mga minamahal na araw ng linggo po yun mga minamahal. At ang banal na gawain po mga minamahal ay dito po sa dako po ng Marikina pa po mga minamahal. At tunay nga po mga minamahal na napakabuti ng mahal na Panginoong Yesus sapagkat doon pa lamang po sa pintuan na talagang naririnig ko na po yung mga pag-aawitan po mga minamahal dahil umpisa na po ang banal na gawain. At tunay nga po mga minamahal na meron po akong nararamdaman na grabe pong kagalakan po mga minamahal. Talagang naninindig po yung aking mga balahibo po mga minamahal na hindi ko po maintindihan kung ano po ang aking nararamdaman sa mga oras na po yun. At alam niyo po mga minamahal, nung pagbungad ko nga po mga minamahal, nakita ko nga po mga minamahal ang mga kapatiran po mga minamahal na nakaputi, na talagang alam niyo po mga minamahal, ansan po mga minamahal na talagang hindi ko po maipaliwanag po yung aking nararamdaman dahil po ang aking, habang ako po mga minamahal ay inaakay sa crowd po mga minamahal na paupuin po mga minamahal. Ansan po mga minamahal na karamdam ko po sa aking sarili po mga minamahal. Ang aking mga paa po ay hindi sumasayad sa lupa po mga minamahal. At tunay nga po mga minamahal, ansan yung mga papuring awit na inaawit po nila na noon ko lang talaga yung napakinggan, na talagang napakasarap pakinggan. At talagang tunay nga po mga minamahal na hindi ko na po namamalayan na ang aking mga mata ay tumutulo na po mga minamahal sa sobrang kagalakan ko po mga minamahal. Alam niyo po, hallelujah, praise God. Tunay nga po mga minamahal na sa mga oras na po yun mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na grabe po yung hallelujah, praise the Lord. Napakabait ng mahal na Jesus. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Totoo, ang ating pinakamamahal na Jesus ay buhay sa gawain ito dahil alam niyo po mga minamahal, kung dati-dati napakahirap ko pong akayin, napakahirap ko po mga minamahal, pero yung panahon na yun po mga minamahal, kung bakit po, nung ako po'y patanggapin po mga minamahal, talagang grabe po. Ako po ay tumayo ko po ako kaagad na tumanggap po ako sa mahal na Panginoon Jesus, na tinanggap ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa sarili ko pong tagapagligtas po, mga minamahal. Nung tapos po ng banal na gawain po, mga minamahal, parang sunod-sunuran na lang po. Ako po ay tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Jesus. Alam niyo mga minamahal, nung hallelujah, praise the Lord. Yung pagkatapos ko pong nabautismuhan, grabe pong ang gaan-gaan ang aking pakiramdam po mga minamahal na talagang gustong-gusto ko pong dumalo po sa banal na gawain ito po. Yun pala po mga minamahal, nung time na yun po mga minamahal, grabe na po talaga ang paghipon po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Dumalo po ako ng 3 beses sa isang linggo po mga minamahal. Nandiyan po na sa aking pagdalo po mga minamahal, nandiyan na po na, nung napansin ko na lang po yung balat ng aking beloved kong anak, wala na po akong ginagamit na mga ointment po, mga minamahal. Wala nang antibiotic no, pinapainom ko po sa kanya. Alam niyo mga minamahal, tunay nga po mga minamahal na sa kahabagan ng mahal na Pensusa. Bangon at panalangin po ng ating mga pastor po, tunay nga na yung kanyang galis po mga minamahal ito po nilinis at pinagaling po ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo mga minamahal na ansan din po mga minamahal na dati po mahina rin pong aking baga. Alam niyo po, bata pa po ako mga minamahal, sakitin na po ako. Madalas po akong sinisipon, inuubo. Alam niyo mga minamahal, sa kahabagan ng malapay na simula nung ako po'y nabautisman sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Yesus. Alam niyo po mga minamahal, yung karamdaman kong ito po'y pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Amen. Praise the Lord.
Alam niyo po mga minamahal, papasalamat po ako sa mahal na Jesus. Dahil po mga minamahal, dito ko po naranasan yung mga himala po mga minamahal na hindi ko po nakita po sa dati nating kinagis ng reliyon po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal na nandiyan na papasalamat ako sa mahal na Jesus. Pagka 2004 po mga minamahal nung ako po'y nakunan po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, talagang grabe po yung aking naranasan. Halos isang linggo po ako mga minamahal na nag-bleeding. Alam niyo po mga minamahal, halos gagapang na po ako dahil nanghihina na rin po ako. At ang lumalabas po mga minamahal sa akin ay kasing laki po ng kamao po ng bata po yung mga dugo pong lumalabas. At tunay nga po mga minamahal na grabe po ba salamat ko pa sa Malapenas. Noong pagkamatong time na yun po mga minamahal, ako po'y nanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ayaw ko po mga minamahal na magpadala po sa ospital. Alam niyo po mga minamahal, kasalukuyan din po yun mga minamahal na ang aking beloved husband ay taga-usig po sa akin po mga minamahal. Hindi pa po siya nakakakilala, kaya alam niyo mga minamahal, talagang pinanghawakan ko po ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo mga minamahal, totoo po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Bagamat nag-iisa po ako mga minamahal na mananampalataya, talagang pinanghawakan din po ako ng mahal na Jesus. Tunay po mga minamahal na sabi ko, mahal na Panginoon, tulungan mo ako. Sabi ko po mga minamahal, huwag mo akong pababayaan. Sabi ko po, ayaw ko po magpadala sa doktor, sa hospital. Sabi ko, aasa na lang po ako sa inyo. Alam ko lang imposible sa iyo. Sabi ko, talaga nasan yung aking pananampalataya na 100% po mga minamahal. Tunay nga na hindi po ako binigo ng ating pinakamamahal na Jesus. Alam niyo po, yung pitos po sa akin po mga minamahal, ito po ay nabubulok na po mga minamahal. Kung tutuusin po mga minamahal, ako po mga minamahal ay malalason na po. Ngunit tunay nga po ang Diyos natin ay buhay. Sapagkat sa akin pananampalataya at pagtitiwala at pagpupuri ng minamahal. Alam niyo po yung pitos na yan po mga minamahal. Ito po pinalabas po ng ating pinakamamahal na Jesus. Iningatan niyo po ako mga minamahal. Hallelujah, praise God. Alam niyo ang grabing pasalamat ko sa mahal na Jesus. Meron po yung taga roon po sa amin, sa aming barangay. Alam niyo po siya na yung ganyan din po mga minamahal na nakunan din na hindi niya alam, nabulok, hindi po nakalabas yung pitos, nabulok po sa kanya, sinapupunan. Yan po yung mga sanhi ng kinamatay niya po, mga minamahal. Ngunit, alam niyo po mga minamahal, grabing pasalamat ko po sa mahal na Panginoon dahil ako po mga minamahal, nandito po ako sa inyong harapan, buhay na buhay. Talagang pinag-ingatan po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise God. Pinasasalamatan ko rin pong malapay ng Jesus na andyan din po na hindi niya po kami pinababayaan. Andyan yung mga pagpuprovide niya ng aming mga pangangailangan. Alam mo yung mga minamahal noon po, napakahirap din po ng aming buhay. Talagang naranasan namin ang hirap na talagang maglakad din po mga minamahal. Hallelujah, praise God. Maliliit pa yung aking mga anak noon. 3 pang akay-akay ko pong anak po mga minamahal habang wala po kami noon na financial po mga minamahal. Talaga nga po na napakabuti ng mahal na Panginoong Jesus na hindi niya po kami pinabayaan. Hallelujah, na hanggang sa mga oras na po ito. Hallelujah, praise God. Tunay nga po mga minamahal, maging noon po mga minamahal, pinagtatawanan din po nila kami dahil wala rin po kaming sarili pong tahanan po mga minamahal. Nakikitira lang po kami sa aking beloved ate po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, sabi ko, kapag naririnig ko po yung mga ganong bagay po, lalo akong lumalakas at tumatatag po yung aking pananampalataya na talaga pong
talagang nandyan yun. Sabi ko, alam ko, malapit yung darating ang panahon na bibigyan mo kami ng sarili namin bahay. Sabi ko, totoo nga po. Hindi po kami binago ng malapit ng Jesus dahil ayun po mga minamahal, pinagkalooban po kami ng sarili namin tahanan. Kaya grabing aking pasasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hindi po, papasalamat din po ako sa mahal na Panginoong Jesus na andyan din po mga minamahal na ang pagbibigay po talaga ay susi po talaga ng pagpapala po mga minamahal na dito nga po mga minamahal. Grabing pasasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus no. Year 2023 po mga minamahal no. Nandiyan na hindi ko rin akalain po na ipagkaloban din po ako ng trabaho po mga minamahal na hindi po hadlang po ang aking padalaw dahil po nandiyan na nakakadalo po ako sa kahabagan ng Malapaynon ng Miyerkules po mga minamahal. At talagang 3 times a week din po ako nakakadalo sa kahabagan ng Malapaynon ng Jesus. Kaya grabing papapala ito ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nandiyan ang pinasalamatan ko po ang Malapaynon ng Jesus na sa kahabagan ng Malapaynon, patuloy din po ako ginagamit bilang mga awit sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan. Pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patuto. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ito po yung mga pangako niya, mga minamahal na siya. Ang lahat na magpapatawad ng ating kasamaan, siya magpapagaling ng ating mga karamdaman. Makapangyarihan po mga minamalang pagtanggap bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, pagpapatawad po ng ating kasalanan mga minamahal. At doon po mga minano, sa gawa niya po ito mga minamahal, yung kanyang anak, kung minamahal na wala pong kagalingan, yung skin disease sa buo niyang katawan, parang kitong na rin po ito dahil hindi po mapagaling. Sabi niya kung saan siya pumunta mga minamahal. Hindi na po natin kailangan pumunta sa Ordan, mga minamahal, upang lumubog tayo ng 7 bisis. Katulad po ni Naaman, mga minamahal, na siya po ang puluto, ang puno ng pulutong ng hari ng Syria, mga minamahal. Sabi ni Eliseo, 7 bisis ka lumubog sa Jordan. 3 yung mga minamahal yung inanuno Naaman, gusto niya dun sa malinis. Sinabi niya, sa Jordan, doon marami, mga minamahal. Sumunod siya, mga minamahal, yung kitong niya, mga minamahal, nung lumubog ng 7 bisis, mga minamahal, yung ating mahal na kapatid, ginawa niya lang, minsan lang, mga minamahal. Nung siya pa nagpabautismo sa pangalan ni Jesus, mga minamahal, yung karamdaman ng kanyang anak, nagalis, mga minamahal, buong katawan hindi mapagaling. Sa bautismo lamang, mga minamahal, pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ganyan po, mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoon dito sa Bagong Tipan, mga minamahal. Bautismo lang po, mga minamahal, kailangan, mga minamahal, sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Yung nagpagaling kay Naaman, mga minamahal, at ang Diyos na ating sinasampalatayan na nagpagaling ng ating karamdaman, mga minamahal, ang Diyos ng Israel, mga minamahal, Diyos natin ay isa, mga minamahal. Nawa po mga minamahal, sumakalwatian ng buong mundo ang ating pinakamamahal na Panginoon Diyos na mahabagin, mga minamahal. Tumutugon ang panalangin, anuman yung karamdaman, mga minamahal, wala imposible, mga minamahal, sapagkat sa pamamagitan ng langit at lupa, sa kanyang tinig, sa kanyang salita, nangyari ang lahat ng mga bagay. Kaya yung mga karamdaman po natin, mga minamahal, in God, nothing shall be impossible. Lahat po may pangyayari, mga minamahal, sapagkat sinalita ng bibig ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Kung medyo inaantok-antok po kayo, mga minamahal, ang gagawin nyo lang puro para po masawa natin yung gawa ng kaaway, mga minamahal. Gawin lang po natin, tumabi po kayo dyan, lumundag-lundag po kayo, mga minamahal. Ganyan po rin ang ginagawa ko, mga minamahal. Nundoy pa po ako tumatayo dito. Pag inaantok ako, pupunta ako dyan sa gilid, lumulundag-lundag ako, mga minamahal. Katapos noon, mawawala yung antok ko, mga minamahal. Labanan po natin upang kalakdan po tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ganun po yung gawain natin. Upang mapakinggan po natin ang mga buhay na patuto ng ating mahal na kapatid sa buong mundo ito, mga minamahal. Kaya mapalad po tayo, mga minamahal. Lahat ng mga tao na nakikinig, mga minamahal, napapakinggan yung patuto natin at nakakaroon pa sila ng pag-asa, mga minamahal, na mayroon palang Diyos sa Jesus Miracle Crusade na walang imposible, lahat may pangyayari. Mga minamahal, babaguhin ang ating pinakamamahal na Panginoon, babaguhin ang Jesus Miracle Crusade ang mundong ito, mga minamahal. Bibigyan niya pa ng pagkakataon ating mga mahal sa buhay, ating mga kamag-anak, ating mga
kapwa Pilipino, ating kapwa-tao sa buong mundo, mga minamahal. Sapagkat ang ibig na mahal na pa yung lahat, mga ligtas talaga, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sundan po siya ng ating mahal na kapatid, ating beloved Brother John Sabangan po, mga minamahal. Praise the Lord. Sundan po siya ng ating beloved sister, Abigail Villaros po. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluhati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor World Estrada Almeida at ganon din po sa di malimutang aral at turo ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida, sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, sa ating mga beloved elder na kapiling natin ngayon, sa inyong mga kapatiran, baguhan, manudatihan, ako'y bumabati ng magandang hating gabi na po sa ating lahat. Minsanan po ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang mabigyan muli ng pagkakataon upang ipahayag ko rin ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa pamamagitan po ng isang kursada sa Dako ng Luneta, na kung saan ako rin po ay nasa Dambuhalang Reliyon na aking nakagisnan. Nais ko rin pasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa nagdaang taong 2023. Talagang nandyan ang ating pinakamamahal na Panginoon na buong taon na pagpasalamat. Nandyan din na ang ating pasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa mga pagpapala niya na mula sa Kanya, mga kagalingan ng sakit. Nandyan din po nung nakaraang 2023, talagang na-diagnose din po ko na napakataas po rin ng aking sugar. Talagang nandyan na gusto ng doktor na talagang mag-maintenance na rin po ako sa diabetes ko. Tapos yung sa high blood ko nga, sabi ko, ngunit nandyan ang ating pinakamamahal na Panginoon at na siyang nagpatnubay sa akin talagang at nagpagaling. Kaya nais kong pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Itong 2024 na talagang nandyan na muli na panibagong pagbaka na naman ng buong taon. Sana panalangin ko sa ating pinakamamahal na Panginoon na dagdagan pa aking buhay upang makapaglingkod pa ng matagal sa Kanya. Kaya ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nandyan din po na talagang unang overnight, unang Wednesday na nandyan na talagang nandito tayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon, na tayong hindi naglingat sa Kanyang banal na gawain. Sana tuloy-tuloy itong 2024. At ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-aamit niya bilang mga awit niya sa Kanyang banal na ubasan, na talagang nandyan na mula noong 2012 hanggang sa ngayon. Talagang nandito pa rin ako sa banal na pulpito na nanatiling nakatayo sa habagan lang ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga pagpapalam mula sa physical, material. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo. Nga minamahal ko, siguro hindi tayo nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Malamang iyong balingkod, ating mahal na kapatid, mga minamahal. Tayo po karamihan dito na may matinding karamdaman na hindi po pagaling ng doktor, mga minamahal. Siguro po mga 6 feet below the ground na po tayo, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat siya po may hawak ng buhay ng tao, mga minamahal. Na kung masumpungan ng tao ang katotohanan, nasa bingit siya ng kamatayan, walang kagalingan. Kung nasumpungan niya ang
mahal na Panginoon, sa katotohanan sa pamamagitan po ng misteryong ito, mga minamahal. Dadagdagan ng mahal na Panginoon ng ating buhay, mga minamahal, katulad ni Haring Sikiyas, mga minamahal. Ang sabi ng mahal na Panginoon, nakita ko ang iyong luhas. Sabi niya kay Haring Sikiyas, dinadagdagan pa kita ng 15 taon. Ganun tayo mga minamahal, dapat wala na pong iba sa atin. Ngunit salamat po sa Diyos na mahabagin, mga minamahal. Sapagkat yung mga karamdaman na yan, mga minamahal, sa panahon ngayon, talaga pong hindi po biro, nalason na po ang ating katawan sa ating mga pagkain, sa ating mga iniinom. Totoo po yan, mga minamahal, kaya umiiksi na po ang buhay ng tao, mga minamahal. At ito po, number 1 na dapat natin hadlangan, mga minamahal, sapagkat isa sa batas na po nila, mga minamahal, yung bakla sa bakla, pwede na mag-asawa, magpakasal, tumboy sa tumboy. Mga minamahal, dapat adlangan natin ito, mahayag natin, mga minamahal, habag po tayo dyan sa mga bakla, tumboy, mga minamahal, alam po natin na karumal-dumal yun sa banal na kasulatan. At ang kanilang bahagi, mga minamahal, sa kapamakan. Hindi nila nalalaman na masamang espiritu yan, mga minamahal. Kailangan lamang nila ang espiritu, mahal na Panginoon, tataka sa masamang espiritu na yan. Kaya yung mga bakla, magiging tunay na lalaki yan. Mga tumboy, magiging tunay na babae yan, mga minamahal. Totoo po yan. Sa Dima kayo, mga minamahal, na magbabarkada, mayroong isang bakla. Kinasama nyo yan, mga minamahal. Yung baklang yan, makikita mo, mga minapatunayan ko po yan, mga minamahal. Marami pa ako nakita. Yung isang bakla na binarkada po nila, yung 5 yang magbabarkada, yung mga makikisig na lalaki, naging bakla sila lahat, mga minamahal. Masamang espiritu po yan. Kaya mahabag po tayo, mga minamahal. Sana mapakinggan po ng ating kinakaukulan yung panawagan na malapay tungkol po dito, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ang kapurihan kaluwatian lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating mahal na kapatid, ating Abigail, beloved sister Abigail Villaros po, mga minamahal. Sundan po siya natin, beloved Brother Fernando de Guzman. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagsamba at pagdadakila ay tangi sa ating pinakamamahal Pingsus po Amen. lamang. Praise the Lord. Dableng paggalang po sa ating ginagalang minamahal na Pastor Willie Estrada Almeda at patuloy po nating inaalala mga banal na turo't aral na iniwan po sa ating nating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda at ako rin po'y bumabati sa kanila pong buong beloved Almeda family, sa atin pong beloved pastoral workers, sa atin pong beloved elders, sa inyo po mga minamahal, sa mapagpalang hating gabi na po sa ating lahat. Amen. Praise Ako the po'y Lord. nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Pingsus sa mga kabutihan niya po sa aming buhay dahil malala ko lamang mga minamahal yung kanyang sa kahabagan lang po ng ating pinakamamahal Pingsus nang ginamit niya po ang aming beloved father noon, mga minamahal, na may karamdaman na peptic ulcer, mga minamahal. Yung karamdamang yan, mga minamahal, nag-cause po yan sa kanya, mga minamahal, na pananakit na sobrang pananakit ng kanyang tiyan, mga minamahal, na noon, mga minamahal, ano man yung kanyang kainin o inumin, mga minamahal, hindi yan nagtatagal, mga minamahal, nilalabas rin po niya yan, mga minamahal. At meron din po siyang karamdamang insomnia, mga minamahal noon, na talaga nagpahirap sa kanya sa pagtulog, mga minamahal. At bilang tao, mga minamahal, talagang kinakailangan po natin yung pagtulog, mga minamahal, dahil dyan na nakapagpapahinga yung ating physical na pangatawan, mga minamahal. Talagang noong mga time na yun, mga minamahal, nagpahirap po sa kanya yung karamdamang yun, mga minamahal. Ngunit sa kahabagan nating pinakamamahal Pingsus, andyan po na may ginamit po siyang isang kapatiran na talagang patuloy na nag-share ng kabutihan ng ating pinakamamahal Pingsus. Andyan na in-invite niya pa ang aming beloved father na dumalo po dito sa gawain natin pinakamamahal Pingsus. Andyan na ang aming beloved father, mga minamahal, andyan na tinry niya pong dumalo po dito sa ating banal na gawain. At yun po ay nasundan pa nga, mga minamahal, at sa kahabagan natin pinakamamahal Pingsus. Andyan na at patuloy po siyang dumalo, mga minamahal, at
andyan yung unti-unting kagalingan na pinagkaloob natin pinakamamahal ping Jesus. Kaya pinagpapasalamat ko Praise po the Lord. yan. Thank you so much, Lord Jesus. At ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal ping Jesus sa kanyang pong patuloy na pag-iingat sa aming buong beloved family at maging sa aming beloved mother na talagang sobrang tagal mga minamahal. Ilang years na po siyang nagtatrabaho abroad, ngunit sa kahabagan natin pinakamamahal ping Jesus, andyan na patuloy siyang pinag-iingatan at isang talagang pinagpapasalamat po namin mga minamahal, talagang pinagkalooban siya ng talagang mabait na among mga minamahal. Amen. At Praise pinagpapasalamat the po Lord. namin yan. Thank you At so ako rin po much, Lord nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal ping Jesus sa patuloy pong provide ng aming pangangailan sa araw-araw, sa patuloy na kalakasan, naming physical na pangangatawan, sa pag-iingat niya po sa aming pagpasok sa aming paaralan at sa wisdom and knowledge and understanding na pinagkakalob niya po sa aming magkakapatid sa aming pag-aaral. Ngayon na bumalik na po ang pasukan mga minamahal, pinagpapasalamat ko po yan, maging sa kanyang kahabagan na hindi man karapat-dapat, ngunit sa kanyang kahabagan talagang ginagamit sa kanyang banalubasan bilang mga awit. Hanggang Amen. dito na Praise lamang the po ang Lord. pinakamataas sa pagpuri, pagsambat, pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal ping Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ganyan po mga minamahal kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Hindi po siya nagtatangi ng tao, mga minamahal lahat tayo, mga minamahal ng ating pinakamamahal na Panginoon. Apalad po yung mga humahayo, mga minamahal, ilan na po yung tumayo dito, mga minamahal, bunga po ng paghayo, mga minamahal. Mapalad po yung mga humahayo, mga minamahal, katulad nito, mga minamahal. Yung mga nahayuan po natin, mga minamahal, ay magbubunga po ng magbubunga yan, mga minamahal. Kaya nga po, mapalad po yung mga tao na humahayo, ang mga kapatid na humahayo, mga minamahal, na nagbubunga, mga minamahal, at nagbubunga pa, at magbubunga pa ito, mga minamahal. Kaya, ang biyaya ng kabagan ng ating dakilang Diyos na bilang pagkatawag po sa atin, mga minamahal. Pagyamanin po natin, mga minamahal. Nakakalungkot po na bagay talaga, mga minamahal. Nasa huling araw tayo, mapanganib na po, mga minamahal, hindi natin alam ang araw ng bukas, sapagkat sinabi ng banal na kasulatan sa huling araw na ito, nakikita natin lahat ng mga tanda nangyari na po, mga minamahal. Sasabihin ng mga tao, mga minamahal, kapayapaan, katiwasayan, ngunit darating ang biglang pagkawasak. Mga minamahal, hindi natin alam bukas, mga minamahal. Sabi po ng mahal na Panginoon, kung nasaan yung mga anak niya, mga minamahal, at dumating mga minamahal na ganun nga ang kanilang ginagawa, mapalad daw po tayo, mga minamahal. Hindi niya po sinabi, mga minamahal, pag dumating po ngayon, mga nasa tahanan ka, malabo po yung pagdagit sa banal, sa mga nasa tahanan, sa mga trabaho, sa mga oras, yung mga wala dito. Hindi po pinangako yan ng mahal na Panginoon, sapagkat ang pinangako ng mahal na Panginoon, kung saan naroon ang lingkod ko, sabi niya, mga minamahal, yung gumaganap ng kanyang banal na kaloob. Mahigpit po na pinagbibili ng mahal na Panginoon itong overnight natin. Ito po yung kayamanan natin, mga minamahal, kayamanan na hindi mawawala po sa atin, mga minamahal, kaya pangalagaan po natin, hindi natin alam ang mangyayari bukas, mga minamahal, katulad ng pagkawasak ng Israel, ng Hamas, mga minamahal, ng Ukraine, ng Russia. Walang nakakaalam po niyan, mga minamahal, bigla, mga minamahal. Kaya hindi natin alam, mga minamahal, yung mangyayari bukas, mga minamahal. Kaya mapalad po tayo naririto, mapalad daw ang tao na tatakot sa ating pinakamamahal na Pagkat kung natatakot ka, dapat narito ka, mga minamahal. Kung hindi ka natatakot, mga minamahal, sa mahal na Panginoon, wala ka dito, mga minamahal. Diyos ang ating pinaglilingkuran na may likha sa ating lahat. May likha ng langit at lupa, mga minamahal, magdadala sa atin sa langit na magbubulit sa mga magpapawalang halaga sa dagat-dagatang apoy, mga minamahal, doon sa hindi sumusunod sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin, mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Fernando de Guzman. Sundan po siya ng ating beloved sister Risa Briones po, mga minamahal. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Everybody, praise the Lord. Amen. Mag-response po tayo, mga minamahal. Praise the Lord. Praise the Lord po, mga minamahal. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pasalamat, pagdadakila, pagsamba, nauukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. At ganoon din po,
bumabati po ako ng dobleng paggalang sa ating minamahal, beloved Pastor Willie Alnida, at ganoon din po sa mga turo at aral na iniwan, beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, at ganoon din po sa lahat, beloved Family Almeida, at ganoon din po sa atin pastoral workers, at ganoon din po sa ating pangasiwa ng ating beloved ordained preacher, Brother Boboy, at ganoon din po sa ating beloved elders, at ganoon din po sa inyo, mga minamahal na kapatiran. Isang magandang gabi na po sa ating lahat, mga minamahal. Praise the Lord. Muli ako nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo sa loob ng isang taon, mga minamahal. Patuloy na pinahalagan ang kaligtasan natin, mga minamahal. Kaya salamat sa mahal na Panginoon sa taglay kong kalakasan, pag-iingat ng Diyos sa aking buhay, pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Mga minamahal, pinapasalamatan ko ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagbabago ng aking buhay, mga minamahal. Nung hindi pa ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ang buhay ko po rin, mga minamahal, talagang napakagulo rin po, mga minamahal. Wala pong kapayapaan, mga minamahal. Nasa akin din po ang mga bisyo, mga minamahal, ng isang kabataan, mga minamahal. Katulad po ng marijuana, mga minamahal. Pag-iinom ng alak, mga minamahal. Paglalasing, mga minamahal. Yan po, mga minamahal. Nasa aking buhay, mga minamahal. Wala pong kapayapaan, mga minamahal. Marumi rin po ang aking kaisipan noon, mga minamahal. Yan po, makasulubong din po ako sa mga babae, mga minamahal. Talagang iba na rin po ang aking kaisipan noon, mga minamahal. At ganoon din po, mga minamahal, dumating ang araw, mga minamahal, nagkaroon din na rin po ako ng karamdaman, mga minamahal. Sa aking buhay, mga minamahal, ang mga karamdamang ito, mga minamahal, katulad po ng migraine, panakit ng ulo, mga minamahal. Pag sinusumpong ito, mga minamahal, halos mabiyak po yung ulo ko, mga minamahal. At ganoon din po, mga trangkaso, mga minamahal na dumapo sa aking katawan, mga minamahal. Yan po, umaasa din po kami sa mga gamot, mga minamahal. Wala pong kagalingan din po, mga minamahal. Bumabalik po yan, mga minamahal. Hanggang mayroon po akong kapatid, mga minamahal, na nakakilala sa ministeryong ito, mga minamahal. Siya po, mga minamahal, pinainyayahan po ako sa gawain ito. Overnight prayer po yun, mga minamahal. Sa mga ganitong gawain, mga minamahal, talagang wala po akong alam dito, mga minamahal. Ngunit salamat sa mahal na Panginoon Jesus. Sa pintuan daan pa lang, mga minamahal, ako po, mga minamahal, ay nakaramdam ng isang malamig na bagay sa aking katawan, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, umupo ako sa kalagitnaan, mga minamahal, nagpupuri, nag-aawitan, mga minamahal, ang ating mga kapatiran sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa kalagitnaan ng solinsum, mga minamahal, ako po ay napaluha, mga minamahal. Luha po ng kagalakan, mga minamahal. Yan po, mga minamahal, sa pagpupuri, mga minamahal, nandun po ang aking kagalakan, mga minamahal. Noong pinangaral ang bautismo sa tubig, mga minamahal, ako po'y dali-dali na tinanggap ko ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpabautismo po ako sa tubig, sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Nang ako po'y umahon, mga minamahal,
Maga po yun mga minamahal. Ako po ay umuwi mga minamahal. Ang aking mga nakakasalubong mga minamahal, nandun po ang aking kagalakan sa kanila mga minamahal. Sa aking pagtulog mga minamahal, noon mga minamahal, hindi rin po ako makatulog mga minamahal. Nang ako'y matulog mga minamahal, pagising ko ng umaga mga minamahal, para po akong bata na wala pong kaproblema-problema mga Praise the Lord. minamahal. Ang lahat ng mga bisyo ko po mga minamahal, sa patuloy na pagdalo mga minamahal, sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa panalangin, sa pagsisisi mga minamahal, sa pag-aayuno mga minamahal, yan po mga minamahal, sa pakikinig ng salita ng Diyos mga minamahal. Yung mga bisyo ko na rin po unti-unting inaalis ng mahal na Panginoon Jesucristo. Yan po hanggang sa patuloy ako pong dumadalo mga minamahal, hindi ko po namalayan, may takot na rin po ako mga minamahal, na magkaroon po ako uminom ng mga bagay na sa akin mga minamahal. Yun po mga minamahal. 3 beses po akong dumalo mga minamahal, naroon po ang aking kagalakan mga minamahal sa pagpupuri mga minamahal. Year 2000 mga minamahal. Nang ako'y pumunta sa Baguio mga minamahal, doon po ako nagpatuloy mga minamahal, sapagkat doon po ako nagtrabaho bilang isang factory workers mga minamahal. Doon po ako dumadalo sa convention mga minamahal. Doon po 3 beses po akong dumadalo doon mga minamahal. Hanggang sa ako po mga minamahal, napalayo mga minamahal sa aking napalayo po ako sa aking gawain mga minamahal. Nasa bundok na po ako sa kaligitnaan, yun po mga minamahal. Talagang hindi na rin po ako makadalo mga minamahal. Linggo na lang po mga minamahal, hanggang unti-unti po ako ng lamig mga minamahal. Nakatutok na po ako sa trabaho mga minamahal. Yun po mga minamahal, yung aking bisyo mga minamahal, yung barkada ko po mga minamahal, mga kasamahan ko sa trabaho mga minamahal, napasama na rin po ako sa kanila mga minamahal. Ngunit pinipigilan ko po ang aking sarili mga minamahal, sapagkat iniisip ko ang mahal na Panginoon Jesucristo at nakakilala po ako sa gawain ito mga minamahal. Ngunit ang kulang sa akin mga minamahal, hindi na po ako nakakadalo, nanlamig na rin po ako mga minamahal. Ng 4 na taon mga minamahal, hanggang sa ako po mga minamahal ay nawala na rin pong trabaho mga minamahal, year 2007 mga minamahal. Sabat na-close na rin po yung trabaho namin mga minamahal. Ako'y bumalik dito sa San Carlos mga minamahal. Ako po'y nagtrabaho sa Santa Cruz mga minamahal. Doon po ako nagtrabaho mga minamahal sa isang minahan mga minamahal. Doon po 10 taon din po ako nagtrabaho mga minamahal. Ako po'y nakakadalo mga minamahal ng 1 linggo lang po mga minamahal. Naroon pa rin ang aking bisyo mga minamahal. Talagang nandun na rin po yung mga problema ko mga minamahal. Kinalimutan ko na rin po mga minamahal ang mga bagay na nasa kagitnaan ng kagubatan mga minamahal. Doon po kami nadistino mga minamahal. Hindi na rin po ako nakakadalo mga minamahal. Ngunit nung talagang wala na po akong kapayapaan mga minamahal, ngunit iniisip ko yung ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ako'y manunumbalik ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Yung po mga minamahal, pilit ko pong dumadalo ng 2 beses sa dako po ng Santa Cruz mga minamahal. Naroon po rin yung talagang pagtatapat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang sa ako'y yung kumpanya namin mga minamahal, medyo ako na rin po, nagbawas na rin po sila ng tao sapagkat delikado na rin po yung trabaho namin mga minamahal. 2019 po mga minamahal, dito na po ako, bumalik po ako dito mga minamahal. At ako po mga minamahal, pinilit ko pong dumalo ng 3 beses mga minamahal sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo mga minamahal. Dahil pinilit ko, nagtapat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ako po'y nanalangin at humingi ng kapatawaran sa ating pinakamamahal na Panginoon, nagpuri mga minamahal. Kaya po yung mga minamahal,
hanggang sa oras pong ito, mainit po ako naglilingkod sa mahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Amen. Tatlong Praise po the mga Lord. Thank you so minamahal. much, Lord Kaya Jesus. salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at kinabagan po ako sa Amen. pangunat panalangin ng ating ginagalang Evangelist Pastor Will de Almeida. Yun po, patuloy po akong dumadalo. Ngayon po mga minamahal, 2024 na hanggang ngayon, nakatayo pa rin po ako sa harapan niyo mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Naroon po ang aking pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang nandun po mga minamahal. Nagliliwanag sa aking puso't isipan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ang kapayapaan at kagalakan sa akin mga minamahal nagmumula sa Diyos mga minamahal. Hindi ko po niwawala yan mga minamahal tuwing ako'y dumadalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa panalangin, sa pagpupuri, mga minamahal, humingi ng habag kapatawaran sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at ako'y nanumbalik mga minamahal. Yung mga bisyo ko po mga minamahal, mga karamdaman ko mga minamahal, yung bisyo ko mga minamahal, wala na po mga minamahal sa isang taon mga minamahal. Kaya salamat sa pagbabago ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Mayroon din po akong mga minamahal na karamdaman. Ito lang po mga minamahal. Ubo mga minamahal na talagang problema ko rin po yun mga minamahal. Pag ako'y natutulog talagang hindi ako makatulog mga minamahal. Ngunit patuloy yung pagdalo ko mga minamahal. Nagpupuri po ako sa mahal na Panginoon. Yung pang-apat na linggo po mga minamahal, diretso po yun. 3 days po akong dumalo. Yung pang-apat na linggo po mga minamahal, yung unang linggo po, doon niya po ako pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga Amen. minamahal. Praise the Kaya Lord. salamat Praise po the sa Lord, ating Jesus. pinakamamahal na Panginoon. Nandun po ang aking pananampalataya sa Kanya. Yung ubo ko po talagang siya rin ang nagpalakas sa akin sa pananampalataya sa Kanya, mga minamahal. Kaya salamat sa mahal na Panginoon Jesus, sa kapayapaan, kagalakan, sa pagdalo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Salamat sa tulong ng Diyos sa aking buhay, mga minamahal. Napakahalaga talaga ang kaligtasan natin, mga minamahal. Kung mawalay ako sa mahal na Panginoon, para na rin po akong wala na rin mapupuntahan, mga minamahal, pag-aalis tayo sa mahal na Panginoon. Kapayapaan narito sa atin, mahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Kaya salamat sa mahal na Panginoon. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan. Salamat, pagluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord po mga minamahal. Ang buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless mahal na kapatid sa pinagpalang buhay na matuto sa pangunang panalangin ng ating beloved Honorable Pastor Will de Estrada Almeida. Mga minamahal. Mapalad po tayo mga minamahal kung dumarating sa atin ang ating mga pagkukulang, pagkakasala. Sapagkat ang ating Diyos ay pusos ng kabagan, banayad sa pagkagalit. Mga minamahal, basahin po natin mga minamahal yung kabutihan ng Diyos sa atin. Mga minamahal, hindi nawawala yung kanyang pag-ibig sa atin kahit minsan nagkukulang, nagkakasala tayo mga minamahal. Dahil sa panunumbalik natin mga minamahal. Ang sabi po ng banal na kasulatan, dito po sa awit 89:31, kung kanilang salangsangin ang mga palatuntunan ko at hindi ingatan ang mga utos ko, kung magkagayoy aking dadalawin ng pamalo ang kanilang mga pagsalangsang at ng mga pagampas ang kanilang kasamaan. Ngunit dito po sa 33, sinasabi po dito mga minamahal, ngunit ang aking kagandang loob ay hindi ko lubos na aalisin sa Kanya, ni akin mang titiisin na ang pagtatapat ko'y magkulang. Mapalad po tayo, yan ang ating Diyos, puspos ng kabagan, banayad sa pagkagalit, mga minamahal. Kaya po, paano dumarating sa atin mga minamahal na tayo nagiging matuwid mga minamahal? Sapagkat sinabi po ng banal na kasulatan, walang kulubot at kabintasan mga minamahal. Ibig sabihin matuwid tayo mga minamahal kung narito po tayo mga minamahal. Kasi kung narito po tayo, nililinis tayo ng banal na dugo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Binabanal tayo mga minamahal. Pwedeng hindi tayo matuwid mga minamahal. Walang kulubot kapintasan. Kaya yung mga naririto po, mga minamahal, mula sa inyong puso, mga minamahal, huwag niyong tulugan. Magpasalamat tayo at narito tayo, mga minamahal. Nagiging matuwid tayo sa paningin ng mahal na Panginoon.
Paano po yung mga kapatid natin na walang dahilan, mabigat na dahilan, mabigat mang dahilan, mga minamahal? Hindi magiging matuwid ang isang Kristiyano kung wala ng overnight ng Miyerkules, mga minawag masaktan, sapagkat pinangaral po ng ating beloved Honorable Pastor Wilbistar Almeida, ang magliligtas sa atin, 3 beses tayo dapat dadalo. At dun sa 3 pagdalo natin, mga minamahal, nagiging matuwid tayo. Sinabi po ng banal na kasulatan, wala matuwid, ni isa wala. Lahat nagkasala. Ito po yun, nung baguhan pa lang tayo, mga minahal. Yung mga tao hindi pa nakakilala. Nung nakakilala na tayo at gumaganap ng kalooban ng mahal na Panginoon, walang kulubot at kapintasan ang dadagiti ng mahal ng Panginoon. Kaya palad po tayo, pinatawad tayo, pinagaling tayo, at ginawang mga minamahal yung ating paglilingkod na may takot at pagiginig, mga minamahal. Yan po, mga minamahal, ang pag-ibig ng mahal na Panginoon sa atin. Huwag nating alalahanin yung naharap natin, mga minamahal, pangako ng mahal na Panginoon, na pupuspusin ang ating taon. Dadagdagan ng Diyos ang ating taon. Dadagdagan ng mahal na Panginoon ang ating karawan. Pupuspusin tayo ng kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya huwag po tayong malungkot anuman, mga minamahal, dumarating yung karamdaman, mga pag-ibig po na mahal pa yung karamdaman niya, pinapalalahanan ka, mga minamahal, sapagkat anak kanya nga po, mga minamahal. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Umawit po tayo, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Praise the Lord po. Umawit po tayo, mga minamahal, tumayo po tayo, mga minamahal. Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Doon ay masaya, lahat nagpupuri sa kalangitan. Masaya, may bahay tayo sa langit, walang bayad. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Bahay ko sa langit, kumigis-lagis-lag. Bahay ko sa langit, kumigis-lagis-lag. Bahay ko sa langit, kumislap-kislap sa kalangitan. Kasulat doon ang aking pangalan, kasulat doon. Aking pangalan, kasulat doon sa kalangitan. O Jesus, dalangin mo kami. O Jesus, O Jesus, dalangin mo kami. Uwakan ng Kristo, Dalangin mo kami. Doon pagmamatin. O Jesus, dalangin mo kami. kung gusto nyo si Kristo, samahan nyo kami. Kung gusto nyo si Kristo, samahan nyo kami sa kalangit. Umawit sa ating Diyos, tayo nang umawit sa ating Diyos. May umawit sa ngalan ni Jesus.
Kristo. Basta't mula sa ating puso, mga minamahal, ang ating pag-awit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niya po, mga minamahal, ano man yung tinig, hindi ka man nakakasunod mula sa iyong puso, mga minamahal. Diyan tumitingin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kaya purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo sa kanyang dakilang kahabagan sa ating mga minamahal. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Sister Risa Briones po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved brother John Amaro. Amen. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakilay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po Amen. lang. Praise the Lord. Ako din po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildes Estrada Almeda at ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Dina C. Almeda. Ganoon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa pagkakataong muli niya po ibinigay upang makapagpasalamat po sa lahat ng mga pagpapalat dakilang bagay na ginawa niya sa aming buhay. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil nung makilala po namin ang gawain na to, andyan po na tunay na binigay niya po ng kapayapaan ng aming buhay dahil noon po ang aking beloved husband po ay alipin po ng masamang bisyo at pagbabarkada mga minamahal, subalit nung makasumpong po kami sa gawain na to, siya po bilang backslider at inakay niya po kami dito. Tunay na binago na po siya na ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Yesus. Praise Kaya the Lord, praise yung the kapayapaan Lord, po praise the matagal Lord. naming hinahangad ay tunay po na nakamtan namin. Nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa pagtuturo niya po sa akin na magsuot ng may kabanalan. Sapagkat dati-rati po dahil hindi ko po ito nakasanayan, ako po ay laging nagsusuot ng pantalon at mga kasuotang panlalaki po mga minamahal. Subalit sa patuloy po ng pagdalo, andyan po na natuto na po akong na magsuot ng may kabanalan. Kaya labis ko po Amen. itong Praise pinapasalamatan the Lord. sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Nagpapasalamat rin po ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa pag-iingat niya po sa aking pamilya, sa aking mga anak at sa aking beloved husband sa paglabas po at pagpasok ng aming bayan. Andyan po na kami po ay kanyang iniingatan at bagamat andyan po ang maraming pagsubok po at mga tukso at mga pagkakamali na nagagawa. Tunay po na kinakabagan po ng mahal na Panginoon, pinapatawad po sa aming mga kasalanan. Amen. At Praise the Lord. nagpapasalamat rin po ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, bagamat hindi po karapat dapat kasama po na aking dalawang anak, kami po ay ginagamit sa kanyang banal na ubasan. At bago po ako Praise the magtapos, Lord. kami po ay Salamat, mag-aalay na makalangit na ang awit. Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise so much, Lord Jesus.
the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord.
Praise the Lord. God bless mahal na kapatid sa pinagpalang buhay na patutuo at sa papuring awit alay para sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sabihin mo sa Kanya, nakita ko ang Kanyang mga luha. Ang Kanyang higaan dinidilig ng luha. Yan po ang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Ang Kanyang higaan, Kanyang dinidilig ng Kanyang luha. Kaya tayo po lahat dito pinagpala. Kaya sabi ng mahal na Panginoon, nalulugod ako sa inyong pastor, sa inyong ginagawa. Sino ang mga minamahal na gumagawa ng katulad na itinuro sa atin ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida? Yung pagpupuri ng ating minamahal na manggagawa, alas 3 pa lang hanggang alas 12, hanggang alauna, matapos sa panalangin. Alas 3 pa lang hanggang alas 8, mga minamahal ng hapon, ng ating gabi, araw-araw mga minamahal. Ganyan po ang ginagawa ng ating minamahal na manggagawa ng tinuro ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Kaya lahat ng nakasulat dito sa banal na kasulatan, mga minamahal, tayo po ang nagpapatutuo. Lahat na nakasulat sa banal na kasulatan nagaganap sa atin, mga minamahal. Dahil nga po, tunay na kinalulukdan nilang isan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, ang ating mga minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. Sinuong ang panganib maging kamatayan kanilang hinamak, mga minamahal. Tumatangis sa araw at sa gabi ang kanilang pagkain ay kanilang mga luha. Yan po, mga minamahal. Ang pag-ibig ng Diyos sa atin, mga minamahal. Binigyan tayo na tapat na kinalulukdan niya, pinagpalat ng isan sa huling araw na ito, mga minamahal. Sabi nga na mahal na Panginoon, na panaginipan ko, anak, malapit na ako magbabalik, sabi niya, mga minamahal. 3 bis pa ako nakapanaginip ng rapture, mga minamahal. Una, nakita ko yung mga patay, sila ang unang sumalubong sa mahal na Panginoon. At nakita ko, kabagan tayo ng mahal na Panginoon. Sumigaw ako ng haleluya, mga napagsigaw ko ng haleluya, mga minamahal. Madilim, mga minamahal. Sumigaw ako, nakita ko yung mga nauna galing sa libingan. Pagsigaw ko ng haleluya, sumunod na rin po ako, mga minamahal. 3 bis po ako na naginip, mga minamahal. Kaya po itong ginagawa natin na pagsasakripisyo, nagiging matuwid tayo. Walang kulubot at kapintasan. Bakit po, mga minamahal? Sapagkat tayo po yung nakapagsisisi, nakapagpupuri, na kinalulukdan ng mahal na Panginoon. Kaya tayo po yung nagiging matuwid, mga minamahal, sa harapan ng ating pinakamamahal na Panginoon, sa kabaga ng ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat tunay na binigyan niya po tayo na labis na nagpagal ng ating mga kaligtasan, mga minamahal. Kaya salamat po. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother John Amaro. Sundan po siya ng ating beloved Sister Norma Binluan po, mga minamahal. Praise the Lord po. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Amen. At ako Amen. din po ay Praise the Lord. nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at kinagalang na Pastor Will Estrada Almeida. At ganoon din po sa di mga linmutang mga aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Amen. Almeida. Praise the Lord. Ganoon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating pong mga beloved pastoral workers, beloved elders, sa pangasiwa po na ating beloved ordained preacher, Kuya Bubinir, at sa kanya po beloved daughter, Sister Vines. At sa inyo po, mga beloved ko po, mga kapatiran, magandang madaling araw na po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus na binigyan ako ng pagkakataon upang purihin siya, luwalhatiin sa kanyang mga kamangha-mangha ginawa sa aking buhay, sa mga himala, pagpapala, at mga paalala na nangyari sa aking buhay, mga minamahal. Ngunit ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, na hindi man ako na-exempted nung COVID-19, mga minamahal. Ngunit grabe po ang aking pagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus dahil ako'y tinulungan niya, kinahabagan at dinugtungan pa aking buhay na hanggang ngayon, Praise the Lord. There is so kapiling much niyo pa to akong
magpuri sa ating pinakamahal, Panginoon Hesus. At pinapasalamatan ko din po sa ating pinakamahal, Panginoon Hesus. Hallelujah. Nais ko lamang po sa riwain ng hallelujah, nangyari sa akin nung nandun pa ako sa ibang bansa, mga minamahal. April 7, 2019, nangyari po yan, mga minamahal, na habang minamaniho ko po yung trailer tanker, mga minamahal, doon po sa dago ng Saudi Arabia, mga minamahal, na nakatakbo na po ako ng almost 1,200 kilometer, mga minamahal, na before po papasok sa Riyadh City, dahil po sa truck ban, kaya titigil na po ako, mga minamahal, almost 1 kilometer na lang, mga minamahal, doon sa hallelujah, stop over ko, mga minamahal. Alam niyo po, hindi ko po inaasahan na ayos naman yung aking pagtakbo, mga minamahal. Ngunit mayroon pong napakatuloy na kutsi, mga minamahal, na kulay asul, na mabilis po ang takbo. Hindi ko po inaasahan na, hallelujah, mga aksidente po nung panahon na yon, hallelujah, dahil po inaantok pala yung Arabon driver, mga minamahal, nakasama niya yung kanyang asawa at 2 anak. Ang nangyari po, mga minamahal, bigla po siyang, hallelujah, sumagi dito sa, hallelujah, kaliwang parte ng unahang gulong ng trailer truck na aking minamaniho, mga minamahal. At, hallelujah, nagbusina ako ng diretso at sabay rebuke ako ng in Jesus' name. Alam niyo po, mga minamahal, nung, hallelujah, na himasimasa na yung driver, bigla pong, hallelujah, kinabig niya ng tudo pa kanan, mga minamahal. At ito ay bumalagbag na doon sa harapan ng minamaniho kong, hallelujah, trailer tanker, mga minamahal. At kargado po ito ng 30 tons na chemical, mga minamahal, para i-deliver ko po sa Saudi Arabia. Kaya, hallelujah, nakaladkad ko po yung kotse, mga minamahal, na almost, hallelujah, mga 2 meters, mga minamahal, at tama-tama, hallelujah. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus dahil hindi umabot doon, tama-tama lang sa barandilyang bakal, mga minamahal, yung kutsi, at tama-tama, mga minamahal, na hallelujah, na akseleratoran niya, mga minamahal, at biglang hallelujah, tumalon doon sa shouldering, sa desierto, mga minamahal. Nandyan kumalabog yung hallelujah, mga bubog, mga minamahal, doon sa harapan. At bigla pong, hallelujah, umusok ng malakas, mga minamahal. Ang buong akala ko nasunog po yung kutsi, o kaya nasunog yung truck, mga minamahal. Ngunit, hallelujah, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil, hallelujah, nandyan yung pag-iingat niya. Pinagtataka ko nung napakakapal na usok, hallelujah, na hindi naman nasunog yung kutsi, hindi rin bumigay yung, hallelujah, linyada ng aking unit na minamaniho, mga minamahal. Hallelujah, sa pag-review ko, hallelujah, nandyan na nagsilabasan yung Arabo at saka yung kanyang asawa at 2 anak na maliliit, nagiyakan sila. At grabe po, hallelujah, ang aking pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus dahil hindi po niya pinahintulutan na magkaroon ng grabing hallelujah, trahedya noong panahon na yun, mga minamahal. Dahil alam niyo naman po sa ibang bansa, lalo na dyan sa bansang Arabo, mga minamahal, na lagi na lang sisihin nila mga expat na kung hindi dumating doon sa kanilang bansa, hindi po mangyari ang aksidente. Ganon yung kanilang, hallelujah, katwirang pilosopo, mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamahal, Panginoon Hesus, hallelujah. Nandyan yung marami ng mga Saudi na naghintuan. Ngunit ang pinagtataka nila kung ano yung puting makapal na usok na wala namang, hallelujah, preyon sa minamaniho ko po trailer truck na, hallelujah, nabutas. Yun lang damage, mga minamahal.
na hallelujah, nabasag yung kaliwang lens ng headlight ng trailer truck na aking minamaniho at ang himala sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus na kahit nakaladkad ko ng almost 2 meters yung kutsi na yun, mga minamahal, ang himala sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus na hallelujah, kunting galos lang doon sa hallelujah, right side ng kutsi na yun, mga minamahal. Kaya grabe po, hallelujah, ang ginawang himala sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kaya, hallelujah, kahit na nasa malayo tayo, ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Sa anong panalangin ating mahal na pastor, abot tayo mga minamahal sa kanilang mga panalangin. Ganun po sa ating mga pastoral workers, mga minamahal. At, hallelujah, papasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na dumating yung hallelujah, Chief of Police sa traffic at ginawa ng report. Pinapaalis na ako sana dahil maliit lang ang problema, ngunit yung aming puti na manager, mga minamahal, kailangan ng police report. Kaya inantay ko po, hallelujah, at di makapaniwala yung mga nakakita na, hallelujah, na ganon lang kaliit ang damage ng kotse, mga minamahal. Dahil sabi pa nung karamihan nung nakakita na talagang halos mapitpit na parang lata yung kanilang nakita ng mga nakaraang mga aksidente. Ngunit ang himala na nangyari sa akin, mga minamahal, na nandyan yung pag-iingat niya sa akin. Hallelujah. Ganon din po sa hallelujah. Praise the Lord. Pamilya na nasa loob ng kotse. Kaya salamat ng marami sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus sa kanya pag-iingat sa aking pagtrabaho doon sa ibang bansa for 14 years, mga minamahal. At nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, na hanggang ngayon nandyan patuloy ang kanyang pag-iingat sa akin at ganoon po sa aking beloved wife at beloved son. At pinapasalamatan ko po sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus ang lahat-lahat ng mga pagpapala magmula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaking pagpapala, maging sa pisikal, sa material, pinansyal, at higit po sa lahat ang pagpapalang espiritual. Kaya dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilan at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Ganyan po ang pangako ng mahal na Panginoon na walang kapahamakan sa matuwid na kanyang anak, mga minamahal. Hindi niya tayo iiwanan, hindi niya tayo pabayaan, mga anghel na magbabantay sa atin, mga minamahal. Yun po yung tungkulin ng mga anghel dito po sa banal na kasulatan sa mga mananampalataya, sa ipapakinabang po nila, mga minamahal. Mga anghel po nagbabantay sa atin, mga minamahal, ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Nakalagay po sa banal na kasulatan yan, mga minamahal. Huwag lang po natin pigatiin ang Espiritu Santo, mga minamahal, sapagkat yung nagbabantay sa atin, pag napigati natin ang ating mahal na panaalis po yan sa atin, mga minamahal. Nung dumarating po, mga minamahal, ay kapahintulutan na nagkaroon po ng mabigat na karamdaman itong ating mahal na kapatid. Hindi po pinahintulot ng mahal na Panginoon sa atin, mga minamahal, na hindi po natin makakayanan yung mga pagsubok na yan na binigay sa atin. Kaya pinahintulot ng mahal na Panginoon na mangyari sa Kanya yun, mga minamahal, upang tayo po, mga anak ng mahal na Panginoon, magkaroon po tayo ng patutuo. Upang yung mga tao, mga minamahal, na wala ng pag-asa, mga hopelessness sa kanilang buhay, magkaroon ng pag-asa, mga minamahal. Kaya yung pong buhay na patutuo niyo po, mga minamahal, napakahalaga po ito, mga minamahal, na siyang magbabago, mga minamahal, sa buong mundo, mga minamahal. Napapatutuo na kasama natin ang ating minamahal na magulang sa mahal na Panginoon po, na totoong ang ating pastor, mga minamahal, na siya po ang nilangisan ng ating minamahal na magulang natin sa ating pinakamamahal na Panginoon, katuwang po ang ating beloved Honorable Assistant Pastor, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, yung mga himalang yan, mga minamahal. Yung mga himala nyo, kayo yung mga nagpapatutuo po, mga minamahal, dito po, nakatimo po sa aming puso't isipan yan. Hindi po kami nagsasawa na dito, mga minamahal, sa amin, mga minamahal. Kaya wag po kayo magsawa, mga minamahal. Kung kami po umahayo, mga minamahal, yung mga patutuo nyo po namin napapakinggan dito, ang nagpapalakas sa amin, mga minamahal, ito po yung pinapatutuo namin kung saan man kami po maroon, mga minamahal. Kaya wag po tayong
Huwag po tayo mga minamahal na tamarin sa pagkikinig ng patuto sapagkat yung patutuong yang mga minamahal ay gawa po ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Hindi pa tayo nakakilala sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Sinong marunong magpasalamat sa Diyos, mga minamahal? Wala po, mga minamahal. Isa man sa atin dito, wala. Mutong nakakilala tayo sa tunay na Diyos na gawain, mga minamahal, na tunay na propita ng Diyos, mga minamahal, na ginamit ng mahal pa rin makakilala tayo. Bawat oras, sa bawat sandali, lahat ng ginagawa natin, anong namumutayo sa ating labi, pagpupuri sa mahal na pa rin, pagpapasalamat mga minamahal sa ating dakilang Diyos na buhay. Yan po mga minamahal, ang lubos na kinalulukdan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Mula na rin po ang biyayang yan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi po sagganang sa atin po yan, mga minamahal. Kaya mapalad po tayo, mga minamahal. Kailangan po ng mundong ito talaga tayo po yung mga patutuo natin, mga minamahal. First of all po, katulad nga po nung yung ISIS na yon, mga minamahal. Ay talagang kampo yun, mga minamahal. Kita niyo po yung bala dito sa kanya. Totoo po nangyari yun, mga minamahal. Ang tinataas niya si Allah. Nung tanong niya, sino ka ba? Sabi niya, alam niya po yung sagot ng tinig. I'm the way, the truth, and the life. Di na niyo po yung Hamas. Ay yung kwan na yan, yung ISIS na yan, mga nasib, mga minamahal. Kinilala niyang mahal na Panginoon si Kristo. Siya ang Diyos na nagkatawang tao, mga minamahal. Ay nasib po yun, mga minamahal. Umiiyak po. Kita niyo yung pagluha niya. Nung sinabi ng mahal na Panginoon, ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay, mga minamahal. Kaya po yung mga Muslim brother po natin, mga pagdating ng panahon, mga minamahal, ay lahat tayo mga minasama-sama. Mga kapatid po natin yung mga ganyan po tayo noon, mga minamahal. Nung nakilala tayo at makakilala sila, lahat tayo magkakapatid sama-sama. Yung mga maniniwala na magmamana ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved sister, Norma Binluan po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved brother, Mario Fernandez. Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon ko Amen. lamang. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Wilde A. Almeida. Ganon din po sa mga di malilimutan aral at turo na ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Magandang hating gabi na po sa ating lahat. Ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Alam niyo po, nung wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusade sa International Ministry, talagang wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Andiyan din po ang aking bisyo ko po noon na halos ako pinakikibarkada. Umiinom po ng gin. Palamura din po ako, hindi rin po ako marunong gumalang sa aking beloved ate ko po noon. Inaaway ko po yan. Sinasagot ko po ang aking mga magulang. Alam niyo po, nung ako pinabautisman po sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoon, tunay po, inalis po ang aking pagbibisyo na yan. Hallelujah, praise the Lord. Ang aking Amen. pagmamara Praise the din po, talagang nandyan, pinalitan po ito ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi rin po ako marunong na magsuot na ganito mahaba. Maiksi po ang aking buhok, naka-short, naka-pantalon, naka-sleeveless, lahat yan. Inalis din po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Dahil Praise the Lord. year 1998 po, talagang mayroon po akong sakit na ang symptoms po, ako pinag-bleeding po na akala ko po yun na po ang katapusan ko po dahil dumating sa punto na wala po akong hininga, wala po akong makita. Alam niyo po ang ginagawa ko po, ibinabagsak ko po ang aking katawan para lang po makahinga, makakita. Sa oras na yun, ako po'y humingi po ng kapatawaran sa aking nagawang kasalanan. Tunay po, ang aking pag-bleeding na yan, pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, So, praise let's the thank Lord. Jesus.
na bagamat andyan po, ako po'y itinakbo po sa ospital po dahil po, ang aking mga kapatid, di pa po sila safe. Takot po sila. Alam niyo po, nung pagdating ko po doon, talagang andyan po na ako po talagang chinik up po, in-examine po. Sabi po ng doktor po dahil ang sakit ko daw po ay tumor sa matrix dahil andyan po na talagang ako po talagang niraspa po. Talagang mayroon po, noong pagkaraspa po sa akin, mayroon pong bukol po na talagang malaki po na sumama po nung ako'y po niraspa. Ang sabi po ng doktor, dahil muli po akong in-examine naman, x-ray po, ang sabi po ng doktor ay cancer daw po ito sa matrix. Kaya andun po ang takot ko po noon na sabi ko po sa aking bilabod ate, ang sakit ko daw po ay cancer sa matrix. Sabi ko po sa kanya, mamamatay na po ako. Sabi ko po, andyan na. Sabi ko po, pag ako'y namatay na wala. Sabi ko po, sa aking mga anak, dahil maliliit pa po, ayaw ko po silang magkawatak-watak pag ako'y nawala. Sabi ko po, alam niyo po ang sabi po ng aking bilabod ate, manampalataya ka, walang imposible. Pagagalingin Praise the ka Lord. ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Praise Sabi the niya Lord. po, alam niyo po, pagkasabi po ng aking bilabod ate ko po, talaga siyan po, dahil ako po yung inobserbahan, in-examine po, sabi po ng doktor ay, lumabas ka muna, sabi niya, at ikay bumalik, magpahinga ka ng 2 linggo, at kay bumalik, schedule operahan. Sabi po ng doktor, alam niyo po, nung nandun na po ako sa bahay, dahil marami pong gamot na ibinigay. Pinasyalan po ako ng aking bilabod ate dahil andyan na, halos takot po akong gumalaw. Doon lang po nakahiga. Sabi niya po sa akin, sumama ka sa gawain. Sabi niya, lahat ng gamot mo, itapon mo. Sabi niya, basta sumama ka. Sabi ko po sa aking bilabad ate, ang kalagayan ko po ito. Sabi ko po, mahina po ako. Sabi ko po, pag sasama po ako sa'yo, hihiga po ako doon. Sabi ko po, basta sumama ka. Yun nga po, pinaulakan ko po na sumama po sa kanya. Pagdating ko po dyan, dahil ang gawain pa po natin dyan po sa barangay Lukban pa po. Nung pagdating ko po, ang mga kapatiran nagpupuri po. Hindi po ako humiga, kundi nagsabay. Nagpuri na rin po ako, nagpuri. Alam niyo po, pagkatapos po ng pagpupuri po, hindi ko po namalayan, nakalundag po ako ng 3 beses. Pinalakas po ako ng ating pinakamamahal. Praise na the Lord. Jesus. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya, nagpatuloy po ako sa paglilingkod, sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa una't panalangin po ng ating bilabad pastor, kabalikat po ng ating bilabad mamang kagawa, ang aking sakit na cancer sa matris, wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako. Praise the Lord. Amen. Amen. Hallelujah. Thank you so much, Hallelujah. Jesus. Praise the Lord. Kaya ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil sa year 1998 na yan, talagang hanggang sa mga oras na ito, talagang taglay ko po ang kalakasan po na Praise the nagmumula Lord. po sa Hallelujah. ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nung baguhan po ako talagang marami po nag-uusig po sa akin dahil po ang aming bahay, napakalit po yan. Yung bubong po namin, kawayan, yung sahig
sahig po namin wala talagang lupa po yan. Na, maliit po ang aming bahay. Nababasa. Tumutulo po yan. Tuwing bumabagyo po, talagang umaalis po kami sa kabilang bahay. Alam niyo po, hindi ko po yung tinignan dahil sabi po nila kung saan daw po kami kumukuha ng aming pamasahe papunta sa banal na gawain. Hindi ko po yung tinignan, nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Kahit ganun po ang aming bahay, dahil po talagang ang hanap buhay ko lamang po, nagtitinda po dyan po sa palengke. Alam niyo po, magkatinda po ako, talagang pambili lang lamang po namin na pagkain ng aking anak. 5 po ang aking anak na binubuhay ko po. Ako lang pong nag-iisa po. Alam niyo po, nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Hindi ko po yung tinignan sa kahabagan po. Ngayon po, ang aking mga anak, talagang malalaki na po sila. Nagpapasalamat po ako dahil hindi po ako pinabayaan. Ngayon po ang aming bahay, talagang pinalitan na po ng bato. Hindi Praise the na po Lord. kami nababasa. Maraming salamat. Kahit isang gamit po, wala po kami, walang gripo. Lahat yan wala. Pero ngayon po, talagang hindi po ako ipinahiran ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Praise Amen. Hallelujah. the Lord. Pinagkalooban po kami ng sariling talagang nawasa po ang gripo po namin ngayon. Ang aming sasakyan, pinagkalooban din po kami ng tricycle po, motor na brand new po. Yun po ang sinasakyan Praise po the namin Lord. papunta dito sa banal na gawain. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Maraming salamat. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat din po sa aking anak na nandun po sa dako po ng ibang bansa po. Pinapasalamatan ko po yan dahil andyan, iniingatan po siya. Taglay po ang kalakasan po na nagmumula po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Talagang pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Walang kalugihan po ang maglingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pinapasalamatan ko rin po dahil po ang aking manugang po na siya po may sakit na bato sa abdo. Alam niyo po, dahil nasa Maynila po yan, nagbakasyon, nag-resign po yan. Talagang sabi po namin na sumama ka sa banal na gawain po sa Jesus Miracle Crusade. Sabi namin, alam niyo po, nagbakasyon po yan, nag-resign po sa trabaho. Nung sinama po namin dito, talagang hindi po yan, talagang dilaw po ang kulay, hindi po yan tumatayo dahil mahina po, nahihilo po siya, at saka naninipkit po ang kanyang dibdib. Alam niyo po, nung siya po pinabautisman po namin sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ngayon po, nung sa 6 month po yan, na nandito po naglingkod, nandito po dumalo po 3 beses. Ngayon po, nung bumalik na po sa Maynila po, sa 6 months na yan, nung siya po'y nagpa-ultrasound uli doon sa Maynila po, yung bato sa abdo niya po, talagang wala na po, nilusaw na po ng ating pinakamamahal na Praise the Jesus. Lord. Hallelujah. Praise the Thank you so Lord. much, Lord Jesus. Nagpapasalamat po ako dahil nung nagbakasyon po sila rin po ay nakadalo po dito nung last Sunday po. Talagang pinapasalamatan ko po yan dahil kasama po ang aking anak. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ngayon po, nandun na po sila sa dako po ng Maynila. Doon po sila dumadalo sa Min Church. Kaya nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa aking anak na siya po kinagat po ng ahas. Alas 9 po ng umaga po yan, alas 12 ng
tanghali po, siya po'y talagang pumunta po sa aming bahay dahil siya ay nakatira dyan po sa Barangay Malacanang po, sa amin Barangay Tandok pa po. Alam niyo po, nung pumunta po sa amin, nakadrive pa po ng motor niya po. Alam niyo po, nung pagdating niya po, sabi niya po sa akin, Nay, kinagat ako ng ahas. Sabi ko po sa kanya, dahil yung kagat ng ahas, binalot niya po, inalis niya po. Nakita ko po ang bakat kagas ng ahas. Sabi ko po sa kanya, dahil nanginginig, natakot po siya, magpasalamat ka sa ating pinakamamahal na Pensos, dahil kung hindi ka iningatan marahil, minuto lang, wala ka na, patay ka na. Pero napakabait po ng ating pinakamamahal na Pensos, ang aking anak. Iningatan po ng ating pinakamamahal na Pensos. Hallelujah, praise the Lord. Napakabait talaga ng ating pinakamamahal na Pensos. Hindi po tayo pinapabayaan. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Pensos sa lahat lang na mabiyaya, pagpapala, sa pag-iingat, sa kagalingan, sa pag-provide po ng pang-araw-araw naming pangkailangan, provide po ng ating pinakamamahal na Pensos. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Pensos, sa lahat lang ng mabiyaya, pagpapalang physical, material, higit po ang pagpapalang spiritual. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurian pa sa salamat ay sa ating pinakamamahal na Pensos po lamang. Amen. Ituloy po natin ang palakpak na yan. God bless sa pinagpapatuloy ating pong beloved Sister Norma Vinluan. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tutungan po maminamahal ang sabi ng Biblia, maminamahal sa Old Testament, mga minamahal, ang sumpa at pagpapala ay yan po mga minamahal ay inilalagay lagi ng Panginoon sa bawat tao. Kapag piliin ng tao ang paggawa ng labag sa kalooban ng Panginoon ay mauwi ito sa sumpa mga minamahal, kung saan ay talagang sa araw ng ating mga buhay hindi tayo pagpapalain. Subalit kapag pinili natin ang pagpapala, maminamahal, ito yung mga bagay na ginagawa natin ayon sa kalooban ng Panginoon. Tulad sa oras na ito, maminamahal, tayo ay nagsasakripisyo ng pagpupuyat, maminamahal, overnight prayer. Yan po, maminamahal, ay pagpili ng tunay na pagpapala, maminamahal, hindi lang maminamahal sa aspektong pinansyal, physical, maminamahal, kundi higit sa lahat, spiritual. Sapagkat ang sabi nga maminamahal ay dapat malaman ng sanlibutan na hindi lamang sa tinapay mabubuhay ang tao habang tayo ay nasa mundong ito, kundi ang napakahalaga mapakain natin ang ating kaluluwa sa pamamagitan ng salita ng Panginoon. Ang ating mahal kapatid, yan ang kanyang ginawa maminamahal, kaya lahat ng ating napakinggan, ganun na lamang sila pinagpara ng Panginoon. Imagine maminamahal, mula sa walang-wala na tahanan, sila'y pinagkaluban ng Panginoon ng maayos na tahanan, maminamahal. Yari pa ito maminamahal sa bato, maminamahal, at bakal po maminamahal. Salamat sa Panginoon, sa kanilang ding paglilingkod ay pinagkaluban din sila ng magagamit na sasakyan. Amen. Purihin ang ating Panginoon. Napakahalaga maminamahal ng transportasyon maminamahal kapag tayo ay naglilingkod sa Panginoon, lalo na sa itong panahon na ito maminamahal. Kaya dapat lang talaga ipagpasalamat. Yan ay pagpapala sa Panginoon, magkaroon tayo ng sariling masakyan po maminamahal. O yung ibang maminamahal nagpapatutuo, wala man silang sariling sakyan, pero ayon sa kanilang patutuo, dahil sa kanilang patuloy na pananampalataya sa Panginoon, may mga hinihipong mga driver po maminamahal, sila ay isasakay maminamahal ng libre sa gawain, papunta sa gawain ng Panginoon. Amen. Yung mga patutong napakinggan natin mga minamahal, na yung ating mga kapatid mga minamahal, talagang sa kanilang papunta sa mga gawain ng Panginoon, nakapupulat sila ng barya-barya mga minamahal hanggang sa mabuo nila yung pamasaya makato sa gawain ng Panginoon. Ibig sabihin mga minamahal, ang Diyos po mga minamahal na pinaglilingkuran dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, once na makita niya po sa bawat isa atin yung ating tao sa puso na pagsasakripisyo, pagtitiwala sa Kanya, mga minamahal, pag-una sa Kanyang kalooban, lahat
ng bagay ay idaragdag na lang ng Panginoon, pawang mga mabubuti mga minamahal, pawang pagpapala sapagkat iyon ang ating pinili sa harapan ng Panginoon. Hindi ang sumpa, kundi ang pagpapala. Amen? Palapagan natin ang ating Panginoon, ang lahat ng kapurihan, kalulatian, kadakilan, kapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus po lamang mga minamahal, sapagkat ang ating Diyos na ipinakilala sa atin ng ating buting minamahal ginagalang na Evangelista Pastor Wildes Almeda and Assistant Pastor Lina Almeda sa ministeryong ito ay siyang Diyos na tinutukoy sa Biblia mga minamahal. Imagine from Genesis po mga minamahal hanggang Revelation mga minamahal, siyang Diyos na ating pinaglilingkuran dito mga minamahal, buhay, makapangyarihan, walang iba ang ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Amen. Alat magsabi ng Praise the Lord! Amen. Salamat din sa mga Panginoong mga minamahal. Ito ang unang overnight service mga minamahal na tayo ay nasa gawain ng mga Panginoon sa taong ito. Amen. 2024 mga minamahal. Napakapalad ng bawat isa atin mga minamahal na tayo ay talagang narito sa unang biyernes ng taon ito upang magkaisa muling papurihan, sambahin ang ating Diyos sa buhay, ang ating mahal na Panginoon. Amen. Tayo magpatuloy mga minamahal sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo. Kung handa na po ating pong beloved brother James Milan, atin na pong ibinibigay ang buong pagkataon sa kanila at sundan sila ating pong beloved sister Lourdes de Guzman. Amen. Amen. Kung hindi pa po nakahanda ating pong beloved brother James Milan, atin po munang ibigay ang buong pagkataon sa ating pong beloved sister Lourdes de Guzman. Amen. At maghanda na rin po ating pong beloved brother Mario Fernandez in case po maminamahal na hindi pa rin po makapaganda ating pong beloved brother James Milan po maminamahal. Maghanda po ating pong beloved brother Mario Fernandez. Amen. Palapakan po natin minsanan pa ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. At atin na pong ibinibigay po muna ang bupataw sa ating beloved brother Mario Fernandez. Amen. At sundan na lamang sila ating pong beloved sister Lourdes de Guzman. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpuri, pagwalhati, pagdakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal, ginagalang Pastor Willie Estrada Almeida. Ganon din po sa di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina Almeida. Sa buong beloved Almeida family, sa ating pong beloved pastoral workers, beloved elders, pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bubunyer, at sa kanila pong beloved daughter, at sa inyo po lahat kong minamahal, kong kapatid na magandang madaling araw na po sa ating pong lahat ng minamahal. Ang minamahal, muli ko naman pasalamatan ating pinakamamahal Panginoon Jesus sa gabing ito upang dakilain, sariwain mga himala nangyari sa aking buhay, buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryo itong mga minamahal, ngayon pong aking mahal na asawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po minamahal, bagamat siya'y kinuha na ng ating pinakamahal na Panginoon. Na noon po minamahal nung ako po'y hindi pa nakakilala sa ministeryo ito mga minamahal, nandiyan ang mga layaw sa laman na aking ginagawa sa aking buhay minamahal. Andiyan na yung paginumpo ng alak, pagpunta po sa mga dikaay, ayang lugar minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na tayo ay kinahabagan upang makumberte bilang isang Kristiyano minamahal. Na noon po minamahal, hallelujah, andyan minamahal nung ako pa, kami po pinagkalooban po na isang bagong sakyan tricycle minamahal. Andyan na minamahal na aking pong hinahatid ang aking mahal na asawa dito sa ating gawain. At yan ang nagbigay daan din na upang ako makumberte bilang isang Kristiyano minamahal na akin din pong napapakinggan ang banal na salita dyan po sa labas minamahal. Andyan minamahal noong panahon na yon minamahal nung kami po sumundo sa banal na gawain minamahal. Andyan na kami po sinundan na apat na kalalaki ang magkakarnap po na isang sasakyan tricycle minamahal. At natapat po mismo dito sa ating banal na gawain minamahal
na yung pong isang lalaki, ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya, minamahal. At nung ang araw na yun, minamahal, kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon. Praise the Na Lord. wala Amen. pong anumang nangyari sa aming sambayan nung araw na yun, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa ating minamahal tuwing tayo alis ng tahanan, minamahal. Andyan din, minamahal, pangalawang insidente po, minamahal, na hindi ko rin sukat akaling pangyayari. Buwan po ng December noon, minamahal. May kasiyahan po sa aming barangay, minamahal. Andyan, minamahal, ng pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan, minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan, minamahal. At noong gabi din na yun, minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon na wala pong anumang tinamaan Praise the sa aming Lord. sambayan Hallelujah. ng gabi na yun, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa ating minamahal. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa aking pong pamilya, minamahal. Bagamat bihira ko silang makapiling, minamahal, andyan din yung physical na pangatawan na pinagkakalob din po sa kanila, minamahal. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa lahat pong pagpapalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal na Panginoon. Mula sa physical, financial at higit sa palang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. God bless sa pinagpalang patong ating pong beloved brother Mario Fernandez. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, minamahal ng ating mga kapatid natin, ating mga usig po, maminol sa kanyang mahal na asawa sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Na dati-rati po walang pananampalataya sa kung ano ang magagawa ng Diyos ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, kayang magbago ng masamang mga tao, kayang ayusin ang magulong buhay. Walang pananampalataya noon sa patutuon ng kanyang mahal sa maminumahal ang Diyos ay kayang mag-ingat, magpagaling sa namang karamdaman. Subalit, nung time, mga minamahal, na sila po ay malagay mismo sa kapamakan na may mga kalakihan daw tao, mga minamahal, na magtatangkang sila isang mga minamahal. Doon nila nakita ang pagkilos sa mahal Panginoon, bagamat sila o siya ay hindi pa naglilingkod sa mahal Panginoon, ay nakita niya na yung talagang pagprotekta ng mahal Panginoon. Kaya nung siya po minamahal na kapag desisyon na maglingkod sa mahal Panginoon, doon nila talagang nalaman na yung pinapatutuon ng kanilang mga asawa, ang Diyos ng Jesus Miracle Crusade ay Diyos na buhay, Diyos na nag-iingat, Diyos na kaya magligtas sa bawat isa atin. Kaya sila na po mismo ang nagpapatutuo ngayon, mamimahal. Sabi nila, bagamat na nasa piling na ng mahal Panginoon ang kanilang mga asawa, pero gayon pa man lahat ng ipinakita ng mahal Panginoon, kabutihan at wapala sa kanilang mahal na kabihag, ay kanilang natatamasa. Kaya salamat sa mahal Panginoon, purihin ang ating Diyos na buhay. Kaya sa oras na mga minamahal, tayo po muna tumayo mga minamahal ating samahan sa awitin ni Alay ng kupunan ng kuwan para lamang sa ating mahal Panginoon. Amen. O kay sarap umawit, awiting makalangit, puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Pagkat damang-damang mo sa iyong inaawit, nagbubunyi pati anghel sa langit sa tuwa. Praise the Lord, amen, hallelujah. Ligaya, mga awiting makalangit, ibang ligaya sa'yo'y hati na hindi kayang tumbasan. Ano ang awiting makasalibutan? Ang buhay namin noon ay nagdurusa, ngunit ngayon'y masiglan at masaya, magmula ng sihis. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. La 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 la, puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa'yo'y hati. Praise the Lord, hallelujah. Kaya tumbasa, ano mga awiting
magkasalubong. Glory, hallelujah. Ang buhay namin noon ay nagdurusa, ngunit ngayon masiglan at masaya. Magmula nang si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo'y umiindak sa tuwa, sa gala, ligaya. Mga awiting mangalangin, ibang ligaya sa'yo'y hatid, na di kayang tumbasan. Ang mga awiting makasanlibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa, ngunit ngayon masiglan at masaya. Magmula nang si Jesus ay makilala. Magmula Nang si Jesus ay makilala. Praise the Lord! Amen! Purihin natin malapay noon. Tayo po moment naman ay ating kakatayo ating samahan sa mga puning awitin. Iyanan niyo po ng kuwan para lamang sa ating malapay noon. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, the beloved Adult Choir. Amen.
Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lahat magsabi ng Praise the Lord. Amen. Salamat sa ating malapay noon. God bless ating po beloved adults choir. Salamat sa ating malapay sa papuring awitin na yan, mga minamahal. At talagang anumang mga minamahal na pagsubok, mga minamahal ang dumating sa mga Kristiyano, mga minamahal. Ang Diyos, mga minamahal. Ang siya pong sa atin din ay nagpapalakas, mga minamahal. Ang siya nagtuturo sa atin kung paano tiisin lahat ng mga bagay na ito, mga minamahal, kahirapan man, mga minamahal, o sa karamdaman man, mga minamahal, sa kawalan man, mga minamahal. Anumang mga pagsubok na ito, mga minamahal, ang sabi nga ng Biblia, kapag ang Panginoon ay nagbigay, nagpahintulot ng mga pagsubok na ito, hindi tayo kailanman pabayaan ng Panginoon. Tayo po ay tutulungan ng ating Panginoon at ang mga pagsubok na ito, mga minamahal, ay ating pong mapaglalampasan. Salamat sa ating Panginoon. Praise the Lord. Amen. Palakpakan po natin minsan ang ating Diyos sa buhay. Amen. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. At ngayong mga minamahal nga ay unang overnight, mga minamahal ng taong ito, mga minamahal. Marapat lamang ating talagang salubungin, mga minamahal, ang taong ito, mga minamahal, ng patuloy na pagpupuri, pagluluwalhati, pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Tayo po yung magpatuloy, mga minamahal, sa pagiging ng mga buhay, pinagpalang patotoo. Kung handa na po ating pong Sir Lourdes de Guzman, binibigyan na po natin ang buong pagkataon sa kanila. So, nasa natin pong beloved brother Romel Morante. Amen. Ang mataas na pagpupuri at pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot ng magandang umaga na po sa ating ginagalang mahal na Pastor Wildy Estrada Almeida sa mga aral na turo na iniwan po sa ating ginagalang Assistant Pastor Lina C. Almeida at sa mga beloved children. Ako po ay nagpapaabot ng magandang umaga po sa ating mga beloved workers, sa pangasiwa po na ating beloved Oldham Preacher, Bobainer sa kanyang beloved daughter, at sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating mga instrumentalists, sa ating mga kapatiran, baguhan, datihan. Magandang umaga po sa ating lahat. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinagmamahal na Panginoon sa pagkakataon po ito pang luwalhatiin, pasalamatan ating pinagmamahal na Panginoon. Yung panahon po na yun, mga minamahal, na hindi pa po namin nakikilala ating pinagmamahal na Panginoong Hesus. Ako po ay makaramdaman sa aking tusil na mahirap po kumain, mahirap lunukin ang pagkain, mga minamahal.
Andiyan po, mga minamahal, noong year 1993 po, mga minamahal, nasa Sambales pa po kami. Ay, andiyan po na yung karamdaman po na yun, mga minamahal, na bagamat gumagamit po ako ng gamot nung araw, mga minamahal, para maibsan yung aking nararamdaman, mga minamahal. Ngunit tumating yung point na ang aking mahal asawa sa pagtatrabaho sa company, mga minamahal. Dahil ang kanilang company po ay nagbawas ng mga empleyado na nasama po siya doon, mga minamahal. Bali, siya po ay may karamdaman noon, mga minamahal, nung panahon na yan, mga minamahal. Ngayon po, nung kami po ay mauwi dito sa Pangasinan, mga minamahal, andyan po na, yung karamdaman po na yan, mga minamahal, ay dala-dala po namin yan dito, mga minamahal. At year 1995 po, nung matagpuan po namin ating banal na gawain na ito sa pamamagitan po ng TV, mga minamahal. Dahil aking mahal asawa noon na masasabi ko po wala ng pag-asa, mga minamahal. Pinag-uusapan na po nila aking mahal asawa na hindi magtatagal, mga minamahal. Ngunit isang gabi, mga minamahal, na hindi siya makatulog. May nag-uutyok sa kanya na buksan ng TV, mga minamahal. Ngayon po nung sinunod po niya ito at pagbukas ng TV, mga minamahal, andyan na bumungat ang ating banal na gawain. At kahit na hirap po siya, mga minamahal, patuloy pa niya itong sinusubaybayan. Lagi po niya narinig ating ginagalamhala, Pastor, na sabi, kung may karamdaman kayo, ipatong niyo ang kamay sa ibabaw ng TV. Patuloy po niya itong ginagawa, mga minamahal. Yung panahon po na yun na ang pag-aalam ko po na talagang hindi na magtatagal ang aking mahal asawa dahil hindi po siya nakakalakad dahil may sugat po siya sa kanyang pana. Yan dahilan na hindi makalakad, mga minamahal. Ngayon po nung pununtahan niya po ako, sabi ko po sa kanya na paano ka nakalakad, sabi ko pong ganon. Ang sagot po niya sa akin, meron po palang Diyos na magpapagaling sa akin, sabing ganun, mga minamahal. At yung panahon po na nabubuhay pa po aking malain na salaman, sabi po niya, huwag kang maniwala, Lourdes, dahil yung asawa mo nasira na yata ng kanya ulo sa dami ng sakit, sabing ganun niya. At muli po sumagot aking mahal asawa, totoo yung aking sinasabi, ganitong oras may gawain na sa TV, sabing ganun. At ako naman po ay binuksan ko agad yung TV. Andiyan po, naabutan ko po si Brother Danny Bangkel, mga minamahal. Nandiyan po na talagang grabe yung kanyang karamdaman, mga minamahal. Nakita ko po doon na hinahawakan siya na ilang brother. Ngunit sa kanyang lakas, hindi po siya nahawakan, mga minamahal. At muli po nila itong hinawakan. Antong po na nakita ko po na nilihas na ating ginagalamhala, Pastor Wildy Estrada Almeida, ating kapatid, mga minamahal. Andiyan po nakita ko po na gumaling siya, mga minamahal. Ngayon po nung makita ko po yon, mga minamahal, sa magitan ng TV lang po, naniwala na po ako, mga minamahal. Dalang panahon na yon, ang alam ko po sa Maynila lang po ang gawain na ito, mga minamahal. Kaya patuloy po namin sinusubaybayan ating banal na gawain, mga minamahal. Andiyan po, mga minamahal, sa patuloy po namin na panunod ating banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Andiyan po na may ginamit ating pinakmamahal na Panginoon, isang kapatiran sa dako ng bagyo. Sumulat po siya sa amin. Ang nakalagay po doon na merong gawain dyan sa Bonifacio. Kami naman po sa kagalakan po nung panahon na yon na pinuntahan po namin agad, mga minamahal. Ang ngunit pagdating pa namin doon, wala pong mga kapatiran doon sa Bonifacio, mga minamahal. Bali, mga malalapit sa pastoral po ang nagsabi na ang gawain nito, doon nila ginaganap sa Central Luan, sabing ganon. Ngayon po kami po ay pumunta doon. Andiyan po na tinanggap po namin ating pinakamamahal na Panginoon at nagpabautismo sa kanya pala na pangalan. Andiyan po sa patuloy na pagdalo, mga minamahal. Sa unang dalangin ating ginagalamahal, Pastor Wildy Estrada Almeida. Andiyan po na ako po ay kinahabagan natin pinagmamahal na Panginoon.
yung aking karamdaman na yung mga minamahala, hindi ko na po namamalay na ako'y pinagaling na ating pinagmamahala, Panginoon Jesus. Praise the Lord. Papasalamat po ako sa ating pinagmamahala, Panginoon, sa lumipas na taon, mga minamahal. Bagamat, andyan ang mga pagsubok, ngunit andyan ang ating pinagmamahala, Panginoon, na hindi tayo pinababayaan, mga minamahal. Amen. Kaya maraming salamat sa ating pinagmamahala, Panginoon, na patuloy po tayong ginagabayan sa mga panahong ito na talaga napakadelikado na po natin. Ang panahon ngayon, mga minamahal, andyan ang ating pinagmamahala, Panginoon, na patuloy nag-iingat sa bawat sa atin. Andyan po, nagpapasalamat po ako sa ating pinagmamahala, Panginoon, na wala po akong trabaho, mga minamahal, ngunit yung panahon, nagsimula po ako sa pagkahalaman po, panahon ng pandemic, mga minamahal. Dahil ginawa ko pong paghahalaman ito, mga minamahal, ito po yung binigay na ating pinagmamahala, Panginoon, na andyan po na itong nakalipas sa taon, mga minamahal, talaga pinagpala na ating pinagmamahala, Panginoon, na yung paghahalaman ko po, mga minamahal, sunod-sunod ang pinagkakaloob na ating pinagmamahala, Panginoon. Inihipo ng mahala, Panginoon, na ating mga kababayan na bumili na aking halaman. Kaya maraming salamat po sa ating pinagmamahala, Panginoon, sa pagtatapat po sa pagbibigay, mga minamahal. Kaya maraming salamat po sa ating pinagmamahala, Panginoon, sa pag-iingat at paggabay sa ating mga minamahal. Andiyan na kalusugan na pinagkakalob natin, pinagmamahala, Panginoon, nagmumula sa Kanya, mga minamahal. Kaya maraming salamat po sa pag-iingat niya sa mga anak ko, mga minamahal. Pagamat malayo kami sa isa't isa, mga minamahal. Ngunit andyan ating pinagmamahala, Panginoon, na patuloy na nag-iingat sa aking mga mahal anak, sa aking mahal asawa, mga minamahal, sa aking mga kapatid. Kaya bagamat hindi kami nagkikita, ngunit ating pinagmamahala, Panginoon, na andyan na talaga pinaramdam niya na patuloy na paggabay sa bawat sa ating. Kaya hanggang dito na lang po, lahat po ng kapurihan at pasasalamat ay para sa ating pinagmamahala, Panginoong Isus po. Amen. Praise the Lord. Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay. God bless sa pinagpalampato ng ating pong beloved Sister Lourdes de Guzman. Salamat sa ating pinakamamahal, Panginoon, sa pagpapala po sa ating mga kapatid, mga minamahal. Totoo po yun, mga minamahal, na sa panahon po, mga minamahal, tulad na lamang nung nakarang pandemic po, mga minamahal, alam po natin, mga minamahal, talagang maraming naging affected po sa pandemic na yan, mga minamahal. Madalas po, mga minamahal, ang iba talagang nawalan ng hanap buhay, ng mapagkakitaan. Subalit, sabi nga, mga minamahal, na Biblia, in times of trouble po, mga minamahal, o anumang ganong klaseng pandemic po, mga minamahal, ang Diyos hindi pa rin nagbabago, mga minamahal. Ang Diyos pa rin ay kayang mag-provide sa lahat ng pangailangan po, mga minamahal, ng kanyang mga anak po, mga minamahal. Kayang tustusan ng Malapaynoon ayon sa kanyang hindi talaga mabilang na kaparaanan, mga minamahal. Napakaraming kaparaanan ng Malapaynoon kung paano tayo pagpalain ang ating mga kapatid sa pamagitan ng paghalaman po, mga minamahal. Dahil nung time na yan, mga minamahal, talagang biglang talagang marami po, mga minamahal, ang talagang biglang nagbebenta po, mga minamahal, ng mga halaman po, mga minamahal. At talagang salamat sa ating Malapaynoon, talagang nung time na yan, ipinapakita lang yung pagmamahal, mga minamahal, sa kapaligiran po, mga minamahal. Dahil nga, sabi nga, mga minamahal, na ating talagang natutunan, mga minamahal, ay kung ano nga, mga minamahal, ang ating gawin, mga minamahal, sa ating kalikasan, sa ating kapaligiran, ay kung maganda ang ating gagawin, maganda rin ang magiging impact sa ating buhay kapag ating talagang sirain ang kapaligiran, kalikasan, ay tayo rin maapektuhan, mga minamahal. Kaya, mga minamahal, napakaraming aral, mga minamahal, ang itinuro ng Malapaynoon during that pandemic po, mga minamahal. At hindi lang yun, mga minamahal, kundi ang pinakamahalaga sa lahat, mga minamahal, yung talagang doon natin mas napatunayan na ang ating Diyos sa ministeryo ito, mga minamahal, ay Diyos na buhay, Diyos na kayang magbigay o mag-provide lahat
ng ating mga pangailangan, mga minamahal. Talagang napakabuti ng marami tayong napakinggan, mga minamahal, na mga patutuo yung pandemic, mga minamahal. Yung iba nga, lalo pa rin pinagpala, mga minamahal, bagamat talagang nung time na yan ay grabing krisis po, mga minamahal. Kaya salamat sa ating Diyos na buhay. Yan ang ilan lamang, mga minamahal, sa talagang benepisyo ng mga Kristiyano naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At tayo po yung magpatuloy, mga minamahal. Atin ang pong ipinibigay ang bubato sa ating mong beloved brother Romel Morante. Atin pong pakinggan kung paano rin sila pinagpala ating mahal na Panginoon. Sundan sila natin pong beloved sister Jamil Milan. Amen. Amen. Narito po ating pong beloved brother Romel Morante. Ating pong pakinggan kung paano sila pinagpala ating mahal na Panginoon. Sundan sila ating pong beloved sister Jamil Milan. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Weldy Almeida. At ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa buong beloved Almeida family. At sa ating beloved pastoral workers, beloved elders, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Magandang madaling araw na po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. At ako po ay nagpapasalamat po sa mahal na Panginoon sa pagbabago po ng aking buhay na noon po nung wala pa ako dito po sa gawaing ito ay napakagulo po ng aking buhay. Andyan ang aking mga bisyo ko din po ay ang pag-iinom po ng alak at yun din po sa aming pagsasama po namin ng aking mahal ko pong asawa ay hindi po mabilang ang awayan po namin at dyan din ang aking mga kahinaan din po ay nandyan din po. Ngunit isang araw po ay mayroon pong nagbahagi po sa akin ng mga kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa patuloy niya pong patuloy na pagbabahagi po sa akin ay ako na rin din po ay dumalo po at nagpabautismo po sa tubig sa pangalan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At pinapasalamat ko po sa mahal na Panginoon mula nung ako po ay nabautismuhan at sa patuloy ko pong pagdalo ang lahat po ng aking mga hindi kaayayang magawa ko po, yun po inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoon Amen. Jesus. Praise the Lord. At pinapasalamat ko po sa mahal na Panginoon ang pagbabago po niya po sa aking buhay. At pinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon nang ako po ay problemado po sa gagasusin ko pong panganak po ng aking mahal ko pong asawa. Ang na aking pong nalagi ko pong naririnig po sa ating mahal natin pong mga aral ay pag tayo po ay nasa kagipitan ay tumawag po tayo sa ating pinakamamahal na Hesus. Yun po ay aking ginawa. Yun po ay aking ginawa. Ako po ay nanalangin at agpuri at salamat po sa mahal na Panginoon yung aking panalangin ko pong iyon. Ayun po ay tinugon po ng mahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. Salamat po sa mahal na Panginoon sa pagpapala pong iyon. At pinapasalamat po din po sa mahal na Panginoon Hesus ang aming sa pag-iingat po ng mahal na Panginoon sa aking buong pamilya ko po. At hanggang mula sa mga oras po ito ay pasalamat din po sa mahal na Panginoon sa gabay at patnubay niya po sa akin. At hanggang dito lang po ang pagpasalamat at pagparangal ay tanging sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus po lang po. Amen po. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayo pumalakpak ng malakas, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved brother Romel Morante sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Napakabuti ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Ating beloved kapatid. Amen. Punong-puno ng bisyo. Sa unang dalangin ng ating pong dearly beloved Norbert Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, binago po ang kanyang buhay, mga minamahal. Amen? Inalis yung kanyang pagiging talamak sa pag-inom ng alak, mga minamahal. Amen? Maging yung kanyang beloved wife, mga minamahal. Amen?
Yung kanyang beloved wife, dati-rati mga minamahal, nag-iiskandalo po yun, mga minamahal. Amen. Pumupunta pa po dito sa pastoral, mga minamahal. Dito po sa church, mga minamahal, nag-iiskandalo. Subalit, dahil nga ang Diyos ay Diyos ng kaayusan, ang Diyos ay nagbabago, mga minamahal. Amen. Ating beloved kapatid, patuloy lamang sa pagdalo sa gawain ng mahal na Panginoon. Inuuna ang kalooban, ang banal na kalooban ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Hinihipo yung kanyang beloved wife. Amen? Palakpakan po natin ang malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? At bago po tayo magpatuloy mga minamahal, ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsambahin na ukulamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay. Sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen? At hindi pong pinapabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang madaling araw sa ating pong dearly beloved and honorable evangelist pastor Will Estrada Almeida, the end time prophet of our loving God. Amen? At lagi po natin inaalala po mga minamahal ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly beloved and honorable assistant pastor Lina C. Almeida. At maging sa kanila pong mga beloved children, amen? To the whole beloved Almeida family, sa ating pong beloved preachers, sa ating pong mga beloved pastoral workers, sa ating mga beloved elders, amen? Ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy niya, sa kanila pong beloved daughters, sa ating pong minamahal mga bisita, sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, isang mapagpalang madaling araw po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Pumalakpak po muna tayo ng malakas, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tayo po muna tumayo, ating po munang awitan, ating dakilang Diyos, ating munang ipagpag, mga minamahal. Amen? Yung ating pong inaantok na diwa. Amen? Napakahalaga, mga minamahal. Amen? Na tayo po ay magsikap. Huwag po nating samahan ng panahon, mga minamahal, malamig sa oras na ito talagang masarap matulog, mga minamahal. Amen? Subalit tayo po ay magsikap, mga minamahal. Sakripisyo po, mga minamahal. Amen? Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and it's the one I'm living for. Every day with there is Jesus, it's sweeter than the day before. Every day with there is Jesus, sweeter than the day before. Every day with there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and it's the one I'm living for. Every day with there is Jesus, it's sweeter than the day before. Ipalakpak natin ang ating mga kamay, umawit sa Diyos ng may tagumpay, sapagkat tunay siyang kahanga-hanga, dakilang hari ng mga bansa. Ipalakpak natin ang ating mga kamay, umawit sa Diyos ng may tagumpay, sapagkat tunay siyang kahanga-hanga, dakilang hari ng mga bansa. Umawit ng papuri sa Diyos. Amen. Hallelujah. Papuri sa Diyos. Umawit ng papuri sa Diyos na hari, sa Diyos na hari ng mga bansa. Umawit ng papuri sa Diyos. Umawit ng papuri sa Diyos. Umawit ng papuri sa Diyos na hari, sa Diyos na hari ng mga bansa. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify Jesus. We come to glorify Jesus. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a sure victory. There's power
power in the name. There's power in the name of my Lord. There's power in the name. There's power in the name. There's power in the name of my Lord. Salvation in the name. Amen. Hallelujah. Salvation in the name of my Lord. Salvation in the name. Salvation in the name. Salvation in the name of my Lord. Oh, healing in the name. There's healing in the name. Amen. Hallelujah. Of my Lord. There's healing in the name. There's healing in the name. There's healing in the name of my Lord. There is power, wonder working power in the blood of the Lamb. There is power, wonder working power in the precious blood of the Lamb. There is power, wonder working power in the blood of the Lamb. There is power, wonder working power in the precious blood of the Lamb. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Napakahalaga, mga minamahal. Amen. Na tayo po ay magsikap, manatiling gising sapagkat napakahalaga ng ating pinakikinggan, mga minamahal. Amen. Kung tulog tayo, mga minamahal. Amen. Hindi po natin masasalo yung mga pagpapala, mga minamahal, sapagkat sinong makakasalo ng tulog, mga minamahal? Amen. Kung gising tayo, mga minamahal, masasalo po natin lahat ng mga pagpapala, ibubuhos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Alalahanin din po natin, amen, ang katumbas, amen, ng pag-overnight ay 3 days fasting, mga minamahal na kapangyarihan. Amen. Kaya't mahalaga po ito, mga minamahal. Amen. Na tayo po ay manatiling gising, mga minamahal. Kung tayo inaantok, mga minamahal, tayo lamang ay pumunta po doon sa may likuran at tayo po ay tumalon-talon. Ating ipagpag yung ating pong inaantok na diwa. Ang ating pong dear and beloved parents in the Lord, nagpapakagat sa lamok. Amen. Nagpapapapak, amen, sa lamok para lamang manatiling gising at mapakinggan lahat mga patutuo, mga minamahal. Amen. Tayo na po magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpalat buhay na patutuo. Ating pong ibinibigay mong pagkakataon sa ating pong beloved Sister Jamil Milan. Praise the Lord. At sundan po ng ating pong beloved Brother Jose Padua. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri at pagluwalhati ay tangi sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise Dobleng the Lord. paggalang po sa ating ginagalang na Pastor Will Estrada Almeda, and we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda and to their beloved children. Ako rin po ay nagpapaabot ng isang mapagpalang madaling araw na po sa ating Amen. Praise the Lord. sa ating lahat. At ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagkakataon na kanyang ipinagkaloob sa akin upang mapasalamatan ko po ang kanyang mga dakilang bagay na ginawa sa aking buhay. At pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil taglay ko po ang kalakasan na nagmumula sa Kanya. Pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil last January 1 lamang po ay ako po ay nagdaos ng aking kaarawan. Kaya Praise the pinagpapasalamat Lord. ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon at pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon na dinagdagan niya po ng isa pa pong taon ang aking buhay at pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon yan. At pinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoon na maalala ko lamang po noong panahon din po ng pandemic, andyan po na nagkaroon din po ako ng sintomas ng COVID at pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa pagpupurit, pananalangin at pakikisabay dito sa pagpuri po at pinagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil ako po'y pinagaling ng lubusan ng Praise the ating Lord. pinakamamahal na Hallelujah. Panginoon at pinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa aming pagpasok sa school at pinag-ingatan niya rin po kami na makarating dito sa kanyang banal na gawain at pinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoon na maalala ko rin po noong ako po ay grade 6 at ang aking kapatid po ay grade 4 at pinagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil nung pauwi pa lamang po kami noon at sinundo po kami ng aming beloved father at ang aming beloved father noon ay nakainom po noon at medyo lasing po siya noon at sa hindi inaasahan mga minamahal andyan po na hindi niya po nakita yung malaking bato at
nung nadaanan po namin yon ay ang aming tricycle, mga minamahal, ay tumaob po ito. Ngunit pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Jesus dahil ni Galos, wala po kaming natamo. Praise Kaya the Lord! pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Jesus na sa patuloy na kahabagan niya sa amin, at pinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal na Jesus dahil sa mga pagpapala na hindi man po namin hinihiling ngunit ipinagkakaloob niya po. Andyan po na maalala ko rin po na ang aming tahanan po noon ay butas-butas po yan kapag umuulan po, kapag kasagsagan po ng bagyo, pag umuulan po mga minamahal sa labas, andyan po na umuulan din po sa loob. Ngunit pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Jesus dahil naturuan po tayo na magtapat. Kaya pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Jesus dahil pinagkalooban niya po kami ng matiwasay na tahanan. Praise At the Lord. pinagpapasalamat Hallelujah. ko rin po yan sa ating pinakamamahal na Jesus. At pinagpapasalamatan ko rin po sa ating pinakamamahal na Jesus sa patuloy na kalakasan na kanyang pinagkakaloob sa amin sa pagbibigay ng wisdom, knowledge, and understanding sa aming pag-aaral. At pinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal na Jesus na bagamat hindi man po karapat-dapat ay patuloy na kanyang kinakahabagan upang gamitin sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit. Kaya't bago po ako magtapos, nais po naming mag-alay na makalangit na awit. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus.
grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I'll bless your name. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluwalhati ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayong pumalakpak ng malakas, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Kailangan, mga minamahal, masipag tayong pumalakpak. Amen. Upang ang ating dakilang Diyos malugod din sa pagpapala na ibibigay, mga minamahal. Amen. Kung inaasalang natin, puro pagpapala, kulang naman tayo sa gawa, mga minamahal. Amen. Bali, wala, mga minamahal. Wala tayong matatamo, wala tayong matatanggap, mga minamahal. Amen. Kailangan, yung pananampalataya natin, merong gawa, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. At tayo na po yung magpatuloy, mga minamahal. God bless po sa ating mong beloved sister Jamil Milan sa kanyang pinagpala at buhay na patotoo, maging sa pinagpalang papuring awitin. Amen. Inalay po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. At tayo na po yung magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Ating pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved brother Jose Padua. Amen. At sundan po ng ating pong beloved sister Alma Milo. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwati, pagsamba, pagdakila sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. At ako yan nagpapaabot ng dubling paggalang, pagbati sa ating beloved Pastor Evangelist Will Estrada Almeida. Doon din po, hindi natin makalimutan ang turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Doon din po, ako rin po nagpapaabot pagbati sa kanilang beloved Almeida family, sa mga beloved workers, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Bubenier, sa kanyang beloved daughter, sa inyong mga elders, sa inyong mga kapatiran, magandang umaga na po sa ating lahat. Hallelujah. Ako po napapasalamat sa ating pinakamamahal Panginoon sapagkat nabigyan na naman po ako ng pagkataon upang ipahayag mga kabutihan, mga mangha, ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aming buhay. Hallelujah. Tunay po mga minamahal na andyan po nang hindi pa ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Magulo po ang aming buhay. Walang kapayapaan sa puso't isipan. Tunay po mga minamahal na talagang lagi po kami nag-aaway na aking malasawa dahil po sa aking mga bisyo, mga minamahal. Subalit nung ako'y nakakilala sa gawain ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, tunay po minamahal na nung ako'y nagpabautismo, tinanggap ko po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus. Tunay po mga minamahal na ako po'y binago ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. At tunay po mga minamahal na doon ako po umuwi dito sa Pangasinan, mga minamahal na talagang isinir ko po yung kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking mga mahal sa buhay na tunay po mga minamahal na nandiyan po ang kanilang mga karamdaman, mga minamahal, lalo po yung aking mahal na ama na lagi po siya nahihilo po mga minamahal. Tunay po mga minamahal, siya po naglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon
tinangkap niya ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Siya po'y pinagaling ng ating pinakamamahal Praise the na Lord. Panginoon. Hallelujah. Ganoon din po ang aking mahal na ina na may kidney trouble. Tunay po mga minamahal na siya rin po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoon. Lord. Ang aking mahal na tiyahin na nasa balin ng karamdaman, hindi na po nakakakilala, hindi na po kumakain mga minamahal, butot balat na po siya mga minamahal. Tunay po mga minamahal nung siya pipinuntahan ng mga manggagawa, mga minamahal, at siya po inilihan sa unang dalangin nating beloved pastor, Evangelist Will Estrada Almeida. Tunay po na aking mahal na tiyahin, siya po instant, pinagaling ng ating Thank you so much, pinakamamahal na Jesus. Jesus. Hallelujah. Ang aking mahal na asawa na may sakit sa puso, diabetes po, mga minamahal, hallelujah. Tunay po, minamahal sa patuloy niyang paglingkod sa ating pinakamamahal na Jesus. Siya po pinagaling ng ating pinakamamahal Praise na the Lord. Jesus. Marami po mga minamahal ang aking mga loved ones na pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus sa misteryong itong mga minamahal na talagang walang ginamit na gamot na sila po pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. At tunay po mga minamahal na mga balingkod mga minamahal, nakarambuan mga minamahal, nandyan po na ako pinapilayan sa likod mga minamahal. Talagang hirap po akong bumangon, tumayo mga minamahal. Talagang ako ang hinang minamahal, hallelujah. Ang ginawa ko lang mga minamahal, nagpuri sa ating pinakamamahal na Jesus, nagsumamo, humingi ng kapatawaran sa ating pinakamamahal na Jesus. Tunay po minamahal, ako pinagaling ng ating pinakamamahal na Praise the Jesus. Lord. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Tunay po, dati-dati po, mga minamahal, andyan po aming kahirapan. Walang sariling, nakatira lang po kami sa squatter area, mga minamahal. Napakaliit lang po yung tinitirahan namin, mga minamahal. Isang kama lang po, mga minamahal, na talagang tatlo kami, mga minamahal. Alos hindi magkasya, mga minamahal. Pag sabay-sabay kaming tumiyaya, mga minamahal. Kailangan kalabitin mo isa para makatiyaya ka mga minamahal. Hallelujah. At tunay po minamahal na talagang itinuturo po ang pagbibigay mga minamahal. Ito po susi ng pagpapala mga minamahal. Yun po sinunod po namin ng mga minamahal. Hallelujah. Talagang kami po nagbigay ng may katapatan mga minamahal. Tunay po minamahal na talagang hindi po nagtagal mga minamahal. Kami po pinakalubaan ng bahay ng ating pinakamamahal na Jesus dito sa Pangasinan at mayroon din sa Maynila. Maraming salamat po mga minamahal sa ating pinakamamahal na Jesus sa pagpapalang niyan mga minamahal. At tunay po minamahal na minsan andyan namin pagkukulang mga minamahal. Talagang tunay po mga minamahal na ating pinakamamahal na Jesus hindi po nakukulang sa ating mga minamahal. Pagka nagsumamo ka mga minamahal, may problema kami mga minamahal nandyan, tutugunin, lulutasin ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa patuloy niyang pag-provide sa aming pangangailangan sa araw-araw, taglay kalakasan, kalusugan, sa pag-iingat niya sa aking mga loved ones, mga minamahal, ating mga anak, mga po, nandyan ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Jesus. Minsan nandyan ang kanilang karamdaman mga minamahal, tunay po minamahal. Talagang pag nasumamo sa ating pinakamamahal na Jesus, sila po pinagagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Sa mga pagpapalang material, financial, physical, higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po lahat ng kapriyang pasasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayong pumalakpak mga minamahal ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved Brother Jose Padua sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Tayo pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos sa unang dalangin. Amen. Ng ating pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. Tayo ngayon ay nagtatamasa, mga minamahal. Amen. Kung tayo lamang ay magpapatuloy, mga minamahal, sa ating pong paglilingkod, mga minamahal, lalong-lalo na po sa mga minamahal mabaguhan. Amen. Patuloy lamang po tayo. Narinig naman po natin yung patutuo ng ating pong beloved kapatid. Amen. Patuloy lamang po sa pagdalo. Amen. Sa pagsunod, sa pagganap, sa banal na kalooban ng ating dakilang Diyos. Amen. Kung nais natin yung buong taon, 2024, mga minamahal, masagana ang ating pamumuhay, lalong-lalo na sa espiritual na aspeto. Amen? Tayo lamang po ay laging sumunod sa ipinag-uutos sa atin ng ating pong mahal na Panginoon. Amen? Huwag lamang po tayong mag-murmur, mga minamahal, complain, mga minamahal, basta sunod lang, mga minamahal. Amen?
Obedience is better than sacrifice, mga minamahal. Amen. Pagsunod ay mas mainam, mga minamahal, kaysa sakripisyo. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord! Nais nating magkaroon ng masiglang physical na pangatawan. Amen. Malayo sa sakit, mga minamahal. Amen. Yung ating pong spiritual na kalagayan, tayo po ay mas lalo pong maging mainit, mga minamahal. Amen. Sumunod lamang tayo sa ipinag-uutos sa atin, mga minamahal. Amen. Huwag nating intindihin yung material, mga minamahal. Huwag po nating intindihin yung financial. Bakit, mga minamahal? Mahal na Panginoon din po ang magpro-provide niyan, mga minamahal. Amen. Kung lagi nating nararamdaman ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos, kasama natin lagi ang mahal na Panginoon. Amen. Kapag kasama natin ang mahal na Panginoon, lahat ng ating pangailangan, amen, ibibigay ng mahal na Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tayo na po magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpalad buhay na patutuo, ating pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved sister Alma Milo at sundan po ng ating pong beloved brother John Carlo Rosario. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Almeda, at ganun din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved assistant, Pastor Lina C. Almeda. Ganun din po sa buong beloved Almeda family, sa ating pong beloved pastor workers, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Ako po'y bumabati ng isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa oras na ito dahil ako po'y muling kanyang kinahabagan upang may pahayag ang lahat ng mga mabuti at dakilang gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa aming buhay. Alam niyo po mga minamahal, nung kami po hindi pa po nakakakilala sa gawain ito, andyan po na talaga pong ang aming buhay ay punong-puno po ito ng problema, karamdaman, at parang wala na pong pag-asa po mga minamahal dahil hindi po sa pagbababa po sa aming mahal na Ama, dyan po na talagang siya po ay punong-puno ng bisyo po mga minamahal. Talagang lahat ng kanyang kinikita ay talagang inuubos po niya sa kanila pong bisyo mga minamahal. At tuwing umuwi po sila talagang dyan na nanghahamon po sila ng gulo. Sa sobrang takot po namin, dyan na pag umuwi po sila ng gabi, dyan na nagtutulog-tulugan po kami. Gigising na lamang po kami upang kumain. Kapag tulog na po sila, minsan nagtatago po kami mga minamahal. Ganun po ang aming buhay nung hindi pa po kami nakakakilala sa gawain ito. Subalit, isang araw dyan na ang aming mahal na uncle, ang siyang unang nasave po dyan sa dako ng Manila ay siniran po niya ang aming mga minamahal na magulang at ito po'y kanilang pinaunlakan mga minamahal. Sila po'y dumalo at tumanggap po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Subalit, ang aming mahal na Ama ay talagang hindi po ito nagsiseryoso. Talagang pag-uwi po niya sa bahay, yung ginagawa po nila na hindi po kalugod-lugod po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, talagang inuulit-ulit po nila itong mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, napakatagal po na panahon na tiniis po namin ang sitwasyon na yan hanggang sa isang araw, dumating po yung paalala sa aming mahal na Ama na bigla po nanakip po ang kanilang dibdib, nahihirapan po silang huminga, talagang yung nararamdaman po nila ay hindi na po nila makaya, kaya dyan na tinakbo po namin sila sa hospital upang ipa-check up. Subalit, ang gusto po ng doktor ay sila po ay confined dahil ang findings po ng doktor ay mayroon po silang sakit sa puso mga minamahal. Doon lamang po namin nalaman na mayroon po silang karamdaman na yan. Alam niyo po mga minamahal, dahil po sa hirap ng aming buhay, sa kakulangan po ng pinansyal dyan na hindi po nagpa-confine po ang aming mahal na Ama. Ang ginawa na lamang po nila ay pumunta po dito sa pastoral upang mag-alay ng ayuno, magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, andyan na pagkatapos po nilang mag-ayuno sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus,
at sa pangungunat panalangin ng ating minamahal na pastor, andyan na yung karamdaman nilang sakit sa puso. Ito po ay instant na pinagaling po ng ating Praise the pinakamamahal na Lord. Jesus. Hallelujah. Ganon din po mga minamahal, yung kanila pong bisyo na napakatagal na nagpahirap sa aming buhay, andyan na ito po ay instant din po na binago ng ating pinakamamahal na Lord. Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil nung ako po'y bata pa po mga minamahal, andyan din po na mayroon din po akong karamdaman na allergy po sa aking katawan na talaga pong pasintabi po sa mga kumakain kapag may tumutubo pong butil po sa aking kamay at paa, andyan po na ito po'y nagsusugat po mga minamahal. Yung lumalabas po doon, kung ano po yung nadaanan niya, talagang magsusugat din po yun mga minamahal hanggang sa umabot po sa aking dibdib at sa aking mukha, hanggang sa umabot din po sa aking ulo at dumating po yung time na kinalbo po ako at nag-stop po ako ng pag-aaral ko mga minamahal dahil nahihiya po ako. Alam niyo po mga minamahal, pina-check up din po ako ng aking mahal na ina. Diyan na yung mga gamot na inireseta po ng doktor ay ito po ay pansamantalang kagalingan lamang po mga minamahal. Hanggang sa ang sinabi po sa akin ng aking mahal na ina na naginip daw po sila na sila po'y nag-aalay ng ayuno po mga minamahal. Diyan na sila po'y nag-ayuno po mga minamahal at nanampalataya po sa ating pinakamamahal na Jesus. Ang karamdaman ko pong yan ay talagang instant po na pinagaling po ng ating Praise the pinakamamahal Lord. na Jesus. Hallelujah. Magmula noon hanggang ngayon talagang ito po'y nilinis at talagang hindi na po binalik. Kaya lubos-lubos kong ipinagpapasalamat yan sa ating pinakamamahal na Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil may share ko lamang po noong maliliit pa po kami dyan na tuwing dumadala po kami sa gawain, dyan po na nagko-commute po kami. Minsan po naglalakad po kami sa bukid. Nag-shortcut po kami para lamang po makatipid po kami sa pamasahe po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, ang pagbibigay po ng may katapatan ay talagang susi po ng pagpapala po mga Amen. minamahal. Alam niyo po, noon po talagang wala po kaming ni bisikleta po mga minamahal, talagang wala po kaming ganyan. Sabalit, ang ating pinakamamahal na Jesus, talaga pong kami po'y, masasabi ko pong kami po'y pinagpala po mga minamahal dahil binigyan niya po kami ng masasakyan na talagang Praise the Lord. ito po ay talagang nagagamit po namin sa aming pagdalo, kaya lubos-lubos namin pinagpapasalamat yan sa ating pinakamamahal na Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil ito pong dumaan pong isang taong 2023 po ay minsan andyan po talaga yung mga pagsubok, mga kagipitan, mga problema at suliranin at karamdaman po mga minamahal. Subalit, andyan ang ating pinakamamahal na Jesus na talaga pong nakaantabay po sa ating bawat araw-araw. Kailanman ay hindi niya po tayo pinabayaan ka. Kaya lubos-lubos ko po Amen. pinagpasalamat yan sa ating pinakamamahal na Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Bagamat hindi po ako karapat-dapat, ako po ay kanyang kinahabagan upang maging isang mang-awit sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved Sister Alma Milo sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Napakabait ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Bakit, mga minamahal? Amen. Sa oras na tayo magpakumbaba, mga minamahal. Amen. Nariyan ang kabutihan ng ating dakilang Diyos. Amen. Ang kanyang beloved tatay, beloved na ama, salaman, mga minamahal. Amen. Matigas ang ulo. Ganun talaga ang tao. Matigas ang ulo, mga minamahal. Amen. Kahit na alam na po yung salita ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Ay pilit pa rin ginagawa yung hindi kalugod-lugod sa ating dakilang Diyos. Naghihintay pa rin ng palo, ng paalala. Amen. Yung palo, paalala, pagmamahal po ng ating dakilang Diyos yan, mga minamahal. Amen. Pinapaalalahanan tayo na tayo po ay nasa maling daan, mga minamahal. Amen. Kailangan lumakad tayo sa daan ng mahal na Panginoon. Amen. Kaya nga ang ating beloved kapatid, sabi po, nag-ayuno. Sakit sa puso. Pagkatapos ng ayuno, 3 days, mga minamahal, pinagaling po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Sa unang dalangin ng ating pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almedas.
Amen? Sa una, mga minamahal, amen, talagang nariyan, mga minamahal, talagang yung mga trials, mga minamahal. Amen? Hindi mawawala yan, mga minamahal. Tandaan po natin, mga minamahal. Amen? Maglingkod sa mahal na Panginoon. Amen? Mas maraming trials, mas maraming kadalamhatian. Amen? Ang mga taong matuwid, mga minamahal. Amen? Ang mga banal ng mahal na Panginoon. Tandaan po natin, mga minamahal. Amen? Hanggat narito po tayo sa lupa, marami po tayong mga pagsubok. Marami po tayong kadalamhatian, mga minamahal. Amen? Subalit sabi ng mahal na Panginoon, huwag mag-alala sapagkat kasama natin ang pinakamamahal na Panginoon. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Sa mga nais magpatotoo, magpasalamat, mga minamahal. Amen? Magpasalamat po tayo, mga minamahal. Amen? Inabot tayo ng 2024, mga minamahal. Amen? Yung tayo nagdiwang ng ating kaarawan, nagdiwang tayo ng sinalubong natin ang bagong taon, na tayo malakas, mga minamahal. Yung iba, mga minamahal, saan nagdiwang sa ospital, mga minamahal. Amen? Yung iba, mayayaman yan, mga minamahal. Amen? Yung iba, nagpapalit na ng dugo, nagpapadialysis na, mga minamahal. Tayo, mga minamahal, amen, wala man tayong financial, mga minamahal. Subalit, yung kalusugan natin, mga minamahal, amen, wala tayong karamdaman, wala tayong iniinda, mga minamahal. Amen. Kayamanan po yan, mga minamahal. Amen. Lalong-lalo na po yung tayo po ay pinangahawakan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Ito po yung tunay na kayamanan. Yung tayo patuloy na pinangahawakan, patuloy na ipinapadama ang kanyang matamis at banal na presensya, mga minamahal. Amen. Aanihin natin ng pera, mga minamahal. Amen. Kung hindi naman na tayo makadalo sa gawain ng mahal na Panginoon, aanhin natin ng maraming pera kung napapabayaan naman natin yung ating paglilingkod sa ating dakilang Diyos, yung ating mga tungkulin, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Ito po yung sinasabi, mga minamahal, 2023, yung last na Friday overnight, talagang tulog tayo ng tulog. Kaya ngayon, mga minamahal, tingnan natin, mga minamahal. Amen. Nadadala natin hanggang sa taon ng 2024, mga minamahal. Amen. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Sa mga nais humabol, mga minamahal, mahaba pa po yung ating oras. Amen. Magpalista lamang po tayo, mga minamahal. Amen. At tayo na po'y magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpalat buhay na patotoo. Ating pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved brother John Carlo Rosario at sundan po ng ating pong beloved sister Miriam Reyes. Praise the Lord. First Lord po, ang pinakataas na papupuri, pagluluhati, padakila ay sa ating pinakamahal, Panginoon pa lamang. Dobling paggalang, pagbati sa ating minamahal ginagalang Pastor Will Estrada Almeida, aganin po sa mga dimalimitang mga aral at turo ng ating beloved sister Pastor Lina C. Almeida, aganin po sa buong beloved Mita family, beloved elders, beloved Pastor Lucas, at siya nung po minamalang kapatiran, ako po yung nagpapapo ng isang mapagpalang madaling araw po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako'y napupuri, napapasalamat sa ating pinakalpang Isus, niya po na ako'y muli na binigyan ng pagkakataon upang ipang ginang kabutihan sa aking buhay. Ako'y napupuri, napapasalamat sa ating pinakalpang Isus, niya po na last Monday nga po minamahal, yan po na diyan po na tinalubong natin po yung bagong taon. Hindi lang po diyan minamahal, diyan din po yung araw ng aking kapanakan ni minamahal, niya po na lubos-lubos kong pinapasalamatan sa ating pinakalpang Isus na dinagdagan pa niya ng isang taon ang aking buhay. Kaya lubos-lubos kong pinapasalamatan sa ating pinakalpang Isus dahil sa patuloy na pagbibigay ng mga pagpapalaan niya po sa akin noong last 2023. Ang ginapupuri po salamat sa ating pinakalpang Isus na hindi po na way back year March 21 ako pinagkaroon ng trangkaso. 10 days wala pong kain dahil wala pong panlasa niya po na akin nanghihilo, nanghihina niya po na aking addiction na magpatingin po sa mangilot po kung may pila ba o wala yung aking likod. Minamahal niya po na pagkatapos po ng pangilot, minamahal niya po na yung aking likod, minamahal niya po na may pilay po. Niya po na sabi ko sa sarili ko, bakit ko ito naranasan? Naranasan ko ito dahil gusto ng pinakalpang Isus na
bumalik po ako sa pagdalo niya po na April 4, Last Supper po yan, ako'y nagsisisi na papuri sa ating pinakalpang Isus, yung yan po na after preaching Elias, yung aking trangkaso na 10 days, istang pong pinagaling ng pinakamahal Praise the pang Lord. Isus. Hallelujah. At ako din po ay tumanggap din po ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakalpang Isus, yung aking pilay po sa aking likod ay standing pong pinagaling ng pinakamahal pang Isus. Kaya lubos-lubos pinapasalamatan sa ating pinakalpang Isus dahil sa ginawang kagalingan po sa akin. Ako'y napupuri na pasalamat sa ating pinakalpang Isus dahil sa patuloy na pag-iingat, pagkabay, magmula sa pagdalo po sa aking kanina niya po na maluhating nakarating po dito sa pananalangawin. Kaya lubos-lubos ko pinapalamat sa ating pinakalpang Isus sa patuloy na provide ng aming pangailan sa pang-araw-araw niya po na provide ng knowledge, wisdom, and understanding sa aking pag-aral. Kaya labos-labos ko yung pinapasalamatan sa ating pinakamahal Isus dahil hindi kami pinapabayaan at ganin din po sa aking pag-aral. Kaya hanggang dito lang po, ang lang ko pinapasalamat ay sa ating pinakamahal pang Isus lamang. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo mga minamahal ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Isus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. God bless po sa ating pong beloved brother John Carlo Rosario sa kanyang pinagpalat buhay na matutuo. Amen. Napakabuti ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Sabi ng ating beloved kapatid, mga minamahal, 10 araw yung kandang trangkaso. Amen. Hindi mapagaling-kaling ng gamot, ni ng doktor, mga minamahal. Sino nagpagaling? Ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen? Maging yung kanyang pilay sa likod na matagal na, mga minamahal. Amen? After baptism, mga minamahal. Amen? Sa tubig, sa pangalan ni Jesus, pinagaling po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen? Lahat ng mga karamdaman, kayang-kayang pagalingin ng ating dakilang Diyos. Walang imposible. Amen? Sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat posible sa ating pong pinakamamalaking Isus. Amen? Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pong pinakamamalaking Isus. Tayo po muli tumayo, mga minamahal. Tayo po muna umawit muli sa ating pong pinakamamalaking Isus. Amen? Ating pong ipagpag, mga minamahal, yung ating pong mga inaantok na diwa, mga minamahal. Amen? Sapagkat malamig nga po, mga minamahal. Amen? I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds dark in the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds dark in the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Udyok ng aking damdamin, si Jesus ay sambahin. Pagkat hininga ng buhay ko sa Kanya nagagaling. At sa Kanyang mga latay, karamdamay gumagaling. Kapag ako'y nagkamali, handa niyang patawarin. O kay ganda ng kanyang pag-ibig, nasa akin ipinahiwatig. Ang puso ko'y pumipintig kay Jesus, umiibig. I feel the love of Jesus, and that's all right. I feel the love of Jesus, and that's all right. I feel the love of Jesus, and that's all right. And that's all right, all right. I feel the Spirit singing, and that's all right. I feel the Spirit singing, and that's all right. I feel the Spirit singing, and that's all right. And that's all right, all right. I feel the Spirit dancing.
I feel the Spirit dancing, and that's alright. I feel the Spirit dancing, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit clapping. I feel the Spirit clapping, and that's alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit shouting, hallelujah. I feel the Spirit shouting, and that's alright. I feel the Spirit shouting, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit jumping. I feel the Spirit jumping, and that's alright. I feel the Spirit jumping, and that's alright. And that's alright, alright. Oh, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice, everybody rejoice, and be glad in it. Hallelujah. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating po pinakamamahal na Jesus. Amen. Pumalakpak po muna tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Atin po munang ipag-pray yung ating pong coffee break, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala namin mga Diyos na makapangyarihan, aming pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly beloved honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, basbasan mo po malapeng Jesus ang aming pong coffee break upang magsilbi na panggising sa aming pong inaantok na diwa, malapeng Jesus. Pagpalain mo po ito, ibalik mo po ng billion trillion time ang pagpapala. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites his chosen people, come and dine. With his manna he will feed and supplies our every need. Oh, taste sweet the song with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will bless the multitude, turn the water into wine. To the hungry call and now, come and dine. The disciples came to learn, thus obeying Christ's command. For the Master called unto them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus he satisfies the hungry every time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will bless the multitude, turn the water into wine. To the hungry call and now, come and dine. Soon the Lamb will take his bride to be ever at his side. All the hosts of heaven will assemble there. It will be a glorious sight, all the saints in spotless white, and with Jesus they will feast eternally. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He'll feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Jesus has a table spread where the saints of God are fed.
sing the song, praise Jesus all the time. Come and dine, the Master calling, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry call it now, come and dine. Come and dine, the Master calling, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry call it now, come and dine. To the hungry call it now, come and dine. To the hungry call it now, come and dine. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal. Sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At tayo po magpatuloy, mga minamahal. Amen. Sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Praise the Lord. Ating pong ibinibigay ang pong pagkakataon sa ating pong beloved sister Miriam Reyes. Praise the Lord. At sundan po ng ating pong beloved brother Edward Padua. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. At ako din po ay nagpapabot ng doble paggalang sa ating dearly beloved Pastor Willie Estrada Almeda. At ganoon din po sa di malilimutang turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At ganoon din po sa buong beloved Almeda family, sa lahat po ng beloved pastoral workers, sa inyong lahat, mga beloved kapatiran, isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Ako din po ay nagpupuri ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Ang pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus, ang nakalipas na taon, na buong taon ng 2023 na andyan na talagang hindi kami pinabayaan ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Andyan na talagang kami pinag-ingatan niya ng buong taon, mga minamahal. I-provide niya ang aming mga pangangailangan sa araw-araw. At andyan pa rin na patuloy na pinagkakaroon niya pa rin kalakasan, kalusugan hanggang sa mga araw na ito, mga minamahal. Hallelujah. At ako din po ay nagpupuri ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus, sapagkat andyan po na magmula nung ako ay talagang maglingkod sa ating pinakamamahal na Jesus. Andyan po ang talagang binago niya ang aking buhay, mga minamahal. Kung dati-rati po ang iyong abalingkod hindi marunong magsuot ng may kabanalan, talagang mula nung ako'y manumbalik sa ating pinakamamahal na Jesus, yan talagang tinuruan po ako ng ating dakilang Diyos na kung paano magsuot ng may kabanalan, mga minamahal. At andyan din po, kung dati-rati din po, mga minamahal, talagang talamak sa bisyong iyabang lingkod, mga minamahal. Talagang andyan po ang mga talagang napakahilig na iyabang lingkod sa mga nightlife, mga minamahal. Katulad ng ganitong oras, talagang andyan pa yung abang lingkod sa labas, kasama ang aking mga kaibigan, nagkakasiyahan. Halos ganyan po ang aking buhay noon, mga minamahal. Talagang wala pa akong inisip, kundi makipagbarkada, mga minamahal. Hallelujah. At andyan din po na talagang ang iyong balinggot noon, mga minamahal, na mumulaklak ang aking mga labi sa pagmumura, mga minamahal. Talagang andyan po na talagang walang kabanalan sa puso't isipan, walang kapayapaan, mga minamahal. Pero nung ako'y buhat ng ako'y malingkod sa ating pinakamamahal na Jesus, ang lahat ng yan talagang binago ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah.
Akin din po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Aking muling sarawain, mga minamahal, ang malaking himala na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay, mga minamahal. Andyan po na taong 2010 po, mga minamahal, talagang ayong abalingkod. Ako po ay nagkaroon na-diagnose na meron po akong thyroid cancer, mga minamahal. At ang sabi ng aking doktor, mga minamahal, sa loob ng 2 taon, hindi niya masasabi kung ako ay mabubuhay pa, mga minamahal. Sapagkat nung mga panahong yan, mga minamahal, ako po ay nagbalak na mga ibang bansa, mga minamahal. Ngunit sa kasamang palad, mga minamahal, hindi po ako natuloy dahil nga po sa aking medical, mga minamahal. Andyan po na talagang bilang tao, mga minamahal, nung nalaman ko na meron po akong karamdaman na thyroid cancer, mga minamahal, talagang pinanghinaan po ako ng loob, mga minamahal, sapagkat nung time na yan, mga minamahal, napakababata pa ng aking mga beloved anak, mga minamahal. Talagang yung panganay na anak ko was grade 6 ata siya noon, mga minamahal, if I'm not mistaken. Alam niyo, mga minamahal, talagang napaisip po yung abalingkod nung time na yan, mga minamahal. Pinaisip po ng ating pinakamamahal sa akin, mga minamahal, na ako ay muling manumbalik sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Nung ako ay na-diagnose, mga minamahal, talagang wala po akong ibang matatakbuhan kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Talagang nung ako po ay muling manumbalik sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, nung ako ay muli niyang kinabagan, so nadalangin ang ating beloved Pastor Willie Estrada Almeida, mga minamahal. Talagang nagpatuloy lamang po ako sa pagdalo, mga minamahal. Hallelujah. At talagang nananampataya po ako na ang ating dakilang Diyos ang magpapagaling sa akin, mga minamahal, sapagkat nakakarinig na rin po ako ng mga himalang patotoo noon, mga minamahal, yung may mga taning ng buong mga minamahal. Talagang ito ay pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Bagamat mayroon din po akong hawak na financial noon, mga minamahal, para pampagamot, ngunit talagang sinampalatayan ko po na ang ating pinakamamahal na Panginoon ang magpapagaling sa akin, mga minamahal. Kaya magmula noon, mga minamahal, hanggang sa ngayon, mga minamahal, talagang kinakabagan pa rin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, na taglay-taglay pa rin ang kaisa-isang buhay, kalakasan na nanggagaling sa Kanya, mga minamahal. Kaya hindi po ako magsasawa na pasalamatan yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Praise Jesus. the Lord, Hallelujah. Akin din po pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Bagabat minsan talagang andyan po ang mga pagsubok na dumarating, mga minamahal. Ngunit sa kabagan lamang po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, patuloy niya kaming pinanghahawakan. Hallelujah. Maraming salamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa lahat-lahat po ng pagpupalang physical, material, financial, at higit-higit sa lahat sa pagpupalang spiritual. Kaya dito na lamang po ang lahat-lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. God bless you, mga kapatid, sa pinagpalang patutuan na yan. At tunay nga po, mga minamahal, talagang ang Diyos ay makapangyarihan. Amen. Cancer of the thyroid, mga minamahal, ang ating mga kapatid. At tinaglay niya ito na napakahabang panahon. But the moment na kanya makilala ang ating mahal na Panginoong Jesus sa pamagitan ng ministeryo ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, sa pandalangin na ating ginaganap, minamahal Evangelista Waldo Estrada Almeida, nakita niyo, mga minamahal, pinagaling siya ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. At sabi nga ng Biblia, mga minamahal, ang ating Diyos ay Diyos na nagpapagaling. I am the God that healeth thee. Kaya po, mga minamahal, ito sari-sari mga karamdaman ay pinagagaling ng ating mahal na Panginoon. At
ang Diyos mismo. Hindi po taong gumagawa dito mga minamahal. Walang magawang taon. Tangi lang ginagawa ng ating mga minamahal ng mga mangaral. Sa po na siyempre ng ating pong ginagawa may mga pastor, mga minamahal, ay talagang tinuturo ang buong katotohanan. Ano ang kalooban ng mahal na Panginoon. Hindi po pwedeng portion lang. Amen? Dapat buong katotohanan kung anong sinasabi ng Biblia, mga minamahal. Sabi ng Marcos 16, mga minamahal, sabi niyan, mga minamahal, signs and wonders shall follow them that believe. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At bago po lahat, mga minamahal, bago tayo patuloy, nais ko rin pong bumati na isang magandang umaga sa ating mga minamahal na mga bisita, sa ating mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming. Kayo po ay aming pong welcome sa ating pong overnight prayer. Magdamagang pananalangin ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Ito yung pinanguna po natin pong iginagalang at Member Evangelista Waldo Estrada Almeida. At sana kayo naroon ngayon mga minamahal, magpatuloy lamang po kayo. At antabayanan po natin hanggang sa matapos ang ating banal na gawain. Napakarami pong pagpapala ang inihanda ng ating mahal na Panginoon para po sa inyo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising sumigaw ng Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. We give due honor and respect sa ating pong beloved Evangelist Waldo Estrada Almeida, sa kanila pong buong pamilya. We cherish the blessed memories and teachings of our beloved son, Pastor Lina Kumon Almeida. Sa ating mga beloved workers, good morning po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal at akin na pong ibinibigay ang buong pagkataon sa ating mga kapatid, ating beloved brother Edward Padua. At siya po sundan ng ating beloved sister Elena Pebinito. At ang huli na lang na nandito mga minamahal, ating beloved brother Pedi Castillo. Kung meron pa pong gustong humabol, sapagkat isang oras pa po tayo, almost 1 hour pa, ay lumapit lamang po kayo sa ating pong beloved sisters information upang maitala po inyo po mga pangalan. At mabigyan din po kayo ng pagkataon. First overnight prayer sa year 2024. Palabahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Narito na po ating mga kapatid, pakinggan po natin kung pa po siya pinagpala. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pupupurit, paglalahat, pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal pang Jesus po lamang. Amen. Ako po nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Willie Estrada Almeida. Yun din po sa di malilimutang aral turo ng ating beloved Assistant Pastor Linus Almeida, sa ating beloved pastoral workers, sa inyong minamahal, sa buong Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, sa inyong mga minamahal na kapatid ng Baguan, Madtihan, sa ating masugid na kasabay-bay sa ating FB Live webcast mga minamahal. Ako po nagpapaabot na po ng magandang daling araw na po mga minamahal sa inyong mga minamahal. Ako po nagpupuli, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pang Jesus na niyo po mga minamahal nang wala pa po kami sa gawain ito mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na yung abang lingkod ay may karamdamang asma mga minamahal na mula pagkabata mga minamahal. Taglay ko na yung karamdaman niya mga minamahal. Yan po minamahal na tuwing sumusumpong ito mga minamahal, yan po talagang yan po may minamahal na nahirapan po akong huminga mga minamahal. Tunay nga po minamahal na marami na pong gamot yung aking natikman. Ngunit pansamantala lamang mga minamahal. Ngunit nandyan po mga minamahal na ang aking beloved Tito Salaman naman na siya po yung unang nasave sa gawain ito mga minamahal. Wala po siyang ginawang minamahal kundi ibinahagi kanyang natagpo ang mga minamahal na gawain man dyan sa dakong ng Manila mga minamahal, ang Jesus Miracle Crusade mga minamahal. Tunay nga po minamahal na wala po kami ginawa mga minamahal, kundi kami po dumalo mga minamahal. Yan po mga minamahal na kami po sumabay mga minamahal, nagpuri ng mga minamahal hanggang sa matapos ang gawain mga minamahal. Yan po yung bautismo sa tubig mga minamahal. Wala po akong ginawa mga minamahal, kundi ako po nagbabautismo sa tubig mga minamahal. Amen. Tunay nga po minamahal na pagkalubog po may napag-ahod mga minamahal. Tunay nga po minamahal na yung karamdamang asma, yun po pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Ako po nagpupulit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal ng Jesus. Nandiyan po mga minamahal na mga himala na gawa ng ating pinakamamahal ng Jesus. Nandiyan po mga minamahal ang aking beloved kapatid Salaman, mga minamahal na nandiyan po nagtatrabaho bilang isang lineman, mga minamahal. Tunay nga po minamahal na hindi niya po inaasahan, mga minamahal na hindi pa po napatay yung main switch, mga minamahal. Tunay nga po minamahal na nahawakan niya po yung live, mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na siya po'y nakuryente ng ilang libong voltahe, mga minamahal, ngunit nasambit niya po yung katagang hallelujah, praise the Lord. Tunay nga po minamahal na siya po'y pinag-ingatan, mga minamahal, hallelujah. Tunay nga po minamahal na maraming voltahe, maraming kuryenteng mga minamahal ang pumasok sa kanyang katawan. Mga minamahal na tunay nga po minamahal na nakita ko yung kanyang
sa iba't ibang bagay ng katawan, mga minamahal, talo po mga minamahal na nilabasan ng kuryente, mga minamahal, ngunit gaano kabuti po ang ating pinakamamahal po Jesus na yun Praise po the Lord, minamahal na amen. siya po'y pinag-ingatan, mga minamahal na hindi nga po minamahal na ilang days lamang mga minamahal, nakalabas na po siya sa ospital, mga minamahal na hindi po minamahal na kung nagpupuri, salamat sa ating pinakamamahal po Jesus, mga minamahal na nandiyan din mga minamahal yung amang lingkod, mga minamahal na kung din po nagkaroon ng matinding trangkaso, mga minamahal na umabot po na yan ng ilang weeks, mga minamahal, tunay nga po minamahal na pinapangaral sa gawain ito yung pagpapasting, mga minamahal, tunay nga po minamahal na yan po na nakbang ko po ang aking pananampalataya, tunay nga po minamahal na ako po'y dumako dito sa pastoral house, mga minamahal, tunay nga po minamahal na ako po'y nag-alin ng pag-ayuno, mga minamahal, na pagkatapos po ng ilang days na fasting, mga minamahal, tunay nga po minamahal na yung patinding trangkaso na yan, mga minamahal, yan po'y pinagaling ng ating pinakamamahal pang Isus. Amen. Praise the Lord. Ako'y po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pang Isus. Yan po minamahal na, tunay nga po minamahal na, yan po na, sa aking trabaho, mga minamahal na, tunay nga po minamahal na patuloy na po na itinataas ang aking sahod, mga minamahal, tunay nga po minamahal na, po'y nagpupuri sa ating pinakamamahal pang Isus. Yan po mga minamahal na, hindi magkarapat dapat na, ako po'y kanyang ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kung pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamasus, sa mga pagpapalang pisikal, pinansyal at higit po sa lahat. Sa pagpapalang espiritual, hanggang dito na lamang po ang lahat ng pupupuri at pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal po Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. Thank you so much, dear God. At tunay nga po mga minamahal ng ating mga kapatid. Nakita ang himala ng Diyos sa kanila pong buong pamilya and kung paano po sila pag-ingatan ng ating mahal na Panginoon and pag-provide of course ng kanila pong mga pangangailangan. Sapagkat sabi nga mga minamahal, kapag ating pong nahanap at nakilala ang ating Diyos na buhay, siya po mga minamahal ay ating saklolo sa oras ng kabagabangan. Amen? At yan po mga minamahal, nakita nyo yung kanya po na disgrasya. At yan po mga minamahal ay talagang na kuryente. Kagaya natin mahal na sweetheart, talagang delikado po yan. Amen. But sabi nga, ang Diyos ay Diyos na nag-iingat, pinag-iingatan niya ang kanyang mga anak. Yan ang kainaman mga minamahal, sa totoo lang. Kung titignan nyo, yung ano bang diferensya nung, ngayon kasi yung ating mga kapatid na sa Katoliko, nagpiprepare sila dun sa translasyon. At kung titignan nyo, mapapahinggan nyo rin, may mga himala din silang binabanggit mga minamahal. Amen? Na sinasabing ginawa ng Nazareno sa kanila. But ito po'y, kung titignan nyo ang Biblia, mga minamahal, ang sabi ng Biblia, I will never give my glory to any graven images. Sabi ng sa mga minamahal. Ibig sabihin mga minamahal, kapag Isaiah yan mga minamahal, kapag tayo po mga minamahal ay ginaganap, nakikita natin ang gawa ng Diablo, mga minamahal, still, mag-ingat ka, tignan mo mabuti mga minamahal. Amen. Sapagkat dapat mga minamahal, ang talagang sinasabing signs and wonders na nakasulat doon ay unang-una mga minamahal, yung ating mga dating mga masamang pag-ugali. Aalisin yan, lalayas yan sa pangalan ni Jesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At ang sinasabi pa ng Biblia, mga minamahal, ay dapat ang gagawa ng pag-aaral ng Diyos o paglilingkod sa mahal na Panginoon ay sa espiritu at sa katotohanan. Kaya sa ating po mga beloved viewers, mga minamahal, kung nakikita nyo yan, tingnan nyo, pag-isipan nyo lang. Amen? Sapagkat ang importante pinag-usapan dito ay hindi po kung ano ang nakagisnan, kundi kung ano ang sinasabi ng Biblia na dapat ganapin ng mga anak ng Diyos sapagkat ang pinag-usapan natin ay buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na po ibinibigay ang buong pagkataon sa ating mga kapatid, ating beloved Sister Elena Pibinito sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. At siya po'y sundan ng ating beloved brother Paddy Castillo. Yung listahan please sa ating beloved sisters information. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Ako din po'y nagpapabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at kinagalang na Pastor Weldy Estrada Almeda. At ganoon din po sa mga malilimutang aral at turo ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeda. At ganoon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, sa inyo rin pong mga minamahal na kapatiran, sa mapagpalang umaga na po sa inyong lahat.
Ako po nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan po mga minamahal. Bago po kami makakilala sa gawain ito, andyan po talaga mga minamahal na ang aming buhay po noon talagang, andyan po talaga yung andyan po talaga na palagi po kaming nagmumura mga minamahal. Talaga andyan na nagsusot po kami ng walang kabanalan mga minamahal. Talaga andyan na andyan talaga andyan yung kapasawayan po namin mga minamahal, pero nung nakakilala po kami sa gawain, talagang andyan po talaga na binago po kami ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan mga minamahal, may share ko lamang po, year 2019 po mga minamahal, andyan po talaga na after po namin kinasal ng beloved husband ko mga minamahal, talaga andyan na nag-decide po kami mag-work po sa dako po ng Bulacan po noon mga minamahal. Andyan po mga minamahal nung nakapag-work na po kami sa dako po ng Bulacan mga minamahal. Andyan po na nakapag-work po ako bilang lady guard po noon mga minamahal. At andyan din po yung beloved husband ko din po mga minamahal. Doon din po sa SM mga minamahal na pinagtatrabahoan ko din po mga minamahal. Talagang andyan po mga minamahal, lumipas po yung ilang buwan na pagtatrabaho ko. Andyan po talaga na, andyan po yung unang pagbubuntis ko po mga minamahal. Talagang andyan na, yung pagbubuntis ko po na yan mga minamahal, talagang andyan po na sobrang selan ko po mga minamahal dahil sa unang buwan pa lamang po ng pagbubuntis ko, talagang andyan na sobrang hirap ko po mga minamahal na talagang andyan yung mga kinakain ko mga minamahal, talagang andyan na nilalabas ko po yung mga minamahal. Excuse me po sa mga kumakain. Talagang andyan na sobrang hirap ko po mga minamahal. Andyan mga minamahal dahil bilang lady guard po mga minamahal, talagang andyan po yung kasuotan po namin, talagang nakatakong po ako mga minamahal. Halos 12 hours po kaming nakatayo mga minamahal. Talagang medyo mabigat din po yung mga suit kong mga minamahal. Talagang andyan din po mga minamahal yung pagbiyahe-biyahe ko po mga minamahal. Talagang andyan na sobrang nakakapagod po mga minamahal. Talagang sa mga oras din po na yun mga minamahal, talaga andyan din po na hindi po na talagang every Sunday lamang po kami nakakadalo po sa dako po ng Bulacan noon mga minamahal dahil talagang andyan na halos di na po kami makadala ng beloved husband ko po ng mga minamahal. Nagpatuloy po yung ganun sitwasyon ko mga minamahal. Lumipas po yung buwan ng mga minamahal hanggang sa pang-apat na buwan ko po. Ganun pa rin po yung nararamdaman ko mga minamahal hanggang sa mag-decide na po akong mag-resign po mga minamahal dahil talagang halos di ko po kayanin po yung trabaho ko po mga minamahal dahil dyan po na nagdadalang tao po ako noon mga minamahal. Talagang dyan po nung pagkasabi ko po sa beloved husband ko po na magre-resign ako mga minamahal. Talagang dyan na pumayag naman po siya mga minamahal. At andyan na pinapunta ko po yung beloved mama ko po doon mga minamahal. Pinapasyal po namin mga minamahal. Pero talagang andyan na ang ating pinakamamahal na Panginoon ay gumagawa na po talaga ng kaparaanan na makauwi po kami dito po sa dako ng San Carlos noon mga minamahal dahil dyan din po mga minamahal. After ko pong mag-resign po mga minamahal, hindi po namin inaasahan na yung pinagtatrabahoan po ng beloved husband ko mga minamahal ay magsasara din po mga minamahal. Talagang pinapalipat po siya dito po sa dako po ng Dagupan mga minamahal. Talagang dyan na nag-decide po kami na umuwi na lamang po mga minamahal dito sa dako ng San Carlos mga minamahal dahil andyan na din po mga minamahal na talagang andyan po yung kapasawayan mga minamahal. Hindi na po kami nakakadalo sa mga oras na yon. Talagang andyan na hindi po kami nagdalawang isip na umuwi po dito sa dako ng San Carlos mga minamahal hanggang sa mag 5 months po ako mga minamahal. Talagang dyan na po yung nakaramdam na po ako ng pananakit ng tiyan mga minamahal. Nung nakauwi na po kami dito mga minamahal, talagang yung pananakit po ng tiyan ko mga minamahal, talagang hindi ko po maintindihan. Talagang pabalik-balik po ako sa CR mga minamahal, pero hindi naman po talaga ako talagang
Talagang dyan na sobrang sakit po talaga yung nararamdaman ko mga minamahal. Kaya nag-decide po kaming magpa-check up po mga minamahal. Pero nung pumunta po kami sa bayan po ng aking beloved mama minamahal, talagang nagpa-check up po kami sa center lamang po mga minamahal. Talagang nung check up po ako ng doktor mga minamahal, ang sabi po nila baka nalilipasan daw po ako ng gutom mga minamahal. Pero andyan na ang sinabi ko sa doktor mga minamahal ay on time po akong kumain, Dok. Sabi ko mga minamahal, talagang niresitahan agad ako ng gamot mga minamahal. Pero dyan po talaga na hindi ko po yan binili. Sabi ko sa beloved mama ko, umuwi na lang tayo ma. Sabi ko, after nung makauwi na po kami mga minamahal, talagang ilang oras lamang po yung lumipas mga minamahal, talagang nag-spotting po ako mga minamahal. Andyan po mga minamahal nung nakita ko po nag-spotting po ako mga minamahal, talagang andyan na umiyak po ako mga minamahal. Sabi ko po sa mama ko na kung ano po yung nag-spotting ako mga minamahal, talagang sabi po ng beloved mama ko, hanggang hindi sumasakit yung tiyan mo, safe pa yung baby mo, sabi po nila sa akin. Andyan po mga minamahal, after ko po mag-spotting mga minamahal, pumunta po kami sa Bulingit Hospital mga minamahal. Nakarating po kami sa Bulingit Hospital, talagang check up po ako ng nurse mga minamahal. At nung check up po ako mga minamahal, ang sabi po ng nurse po sa akin, hindi po daw nila marinig po yung heartbeat ng baby ko mga minamahal. Talagang hindi po nila mahanap mga minamahal. Talagang ang nirekomenda po ng nurse po sa akin ay magpa-ultrasound po ako mga minamahal at bumalik daw po ako kinabukasan mga minamahal. Ganun po yung ginawa ko mga minamahal. Umuwi po kami ng beloved mama ko mga minamahal. Andyan po mga minamahal, ilang oras din po yung lumipas. Talagang nakauwi po kami mga minamahal. Talagang andyan na nakaramdam na po ako ng pananakit ng balakang mga minamahal na sabi po ng beloved mama ko na hanggat hindi ka nakakaramdam ng pananakit ng balakang, safe pa yung baby mo, minamahal. Pero nung nakaramdam po ako ng pananakit ng balakang, talagang andyan na ang dami nang tumatakbo sa isip ko, baka makunan po ako. Talagang andyan na patuloy na sumasakit po yung balakang ko, ang mga minamahal na andyan na sinabi po ng beloved mama ko na baka mga anak ka ng maaga, sabi po ng beloved mama ko, talagang sinugod po kami, sinugod po agad ako sa Bulingot Hospital. Talagang dyan po yung nurse na nag-check up po sa akin, mga minamahal, andyan na nakita po ako doon. Sabi po niya, ba't andito ka na agad? Sabi ko, pinapabalik pa kita kinaumagahan. Sabi ko lamang po, mga minamahal, manganganak na ako. Sabi ko, andyan po mga minamahal, nung sabi po niya, humiga ka, sabi, titignan kita, sabi nila. Andyan na, chinek up po ako ng nurse na yun, mga minamahal. Talagang andyan na, nakita ko po yung mukha ng nurse na umiling po siya, mga minamahal, na sabay-sabi na wala na po yung baby ko, mga minamahal. Talagang andyan na, bilang isang ina, mga minamahal, talagang dyan sobrang hirap po mamawalan ng isang baby, mga minamahal. Pero andyan na, nagpapasalamat po ko sa ating pinakamamahal na Pais dahil ang sabi po ng tumingin na doktor sa akin, talaga andyan na hinintay po nila yung doktor na tumingin din sa akin, mga minamahal, dahil patay na daw po yung baby ko, mga minamahal. Andyan na, sabi po nila, 3 araw na daw pong nabubulok yung baby ko, mga minamahal, sa tiyan ko, mga minamahal. Yung unang araw po na nakaramdam po ako ng pananakit ng tiyan, talagang andyan na nag-uumpisa na po palang kumalat po yung latch daw po, mga minamahal. Kaya napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Bagamat andyan po na nawalan po ako ng baby, mga minamahal, pero andyan po talaga na ako pinag-ingatan natin pinakamamahal na Praise Jesus. the Lord, amen. Nagpapasalamat din po ako, mga minamahal, dahil after ko po din makunan, mga minamahal, andyan na niras pa din po ako kaagad, mga minamahal, at andyan na sa mga oras na yun, mga minamahal, talaga andyan na tuliro po ako, mga minamahal. Talagang dami pong tumatakbong talagang hindi sobrang dami ko pong iniisip, mga minamahal, baka
anong sabihin ng mga beloved na loved ones ko, mga minamahal, talagang andyan na sabi po ng beloved mama ko, manalangin ka lang kung hindi para sa iyo, talagang andyan na manalangin ka pagkalooban ka muli natin pinakamamahal na Jesus. Sabi po ng beloved mama ko, mga minamahal, andyan po mga minamahal, nung nakauwi na po kami mga minamahal, talaga andyan po yung pagsisisi ko sa ating pinakamamahal na Jesus. Andyan na nagsisi po ako mga minamahal sa lahat ng mga nagawa kong kasalanan mga minamahal. Andyan po mga minamahal nung sinabi po nila na pag nagparas pa ka mga minamahal, madali ka na lang mabubuntis agad. Sabi po nilang ng beloved loved ones ko mga minamahal, andyan po talaga na napakabuti po natin pinakamamahal na Jesus dahil ilang buwan pa lamang po yung lumipas mga minamahal after ko pong bakuna. Andyan na pinagkalooban po muli ako natin pinakamamahal na Jesus na bagong baby mga minamahal. Pero andyan po mga minamahal, sa pangalawang baby ko mga minamahal, talagang andyan pa rin po yung hindi man po ako maselad sa pagkain mga minamahal tulad nung una kong baby mga minamahal dahil sobrang selan ko po sa mga pagkain mga minamahal. Pero yung sa pangalawa mga minamahal na pagbubuntis ko talagang andyan na sa unang buwan hanggang sa pang-apat na buwan mga minamahal, andyan na dinudugo po ako mga minamahal. Every time na umihi po ako talaga andyan po na nilalabasan po ako ng dugo. Andyan mga minamahal na talagang nasa isip ko po mga minamahal na baka may chance ulit na mahunan po ako. Talagang yung pagsubok ko mga minamahal na talagang sabi po ng beloved mama ko mga minamahal, na manalig ka lamang sa ating pinakamamahal na Jesus, manampalataya ka. Dumalo ka 3 times a week. Sabi po ng beloved mama ko, andyan po na, ganyan po yung ginawa ko mga minamahal. Dumalo po kami mga minamahal, nagsisi sa ating pinakamamahal na Jesus. Andyan na, sumapit po yung 5 months ko po mga minamahal dahil andyan po na kinausap po ako ng doktor mga minamahal. Sabi po ng doktor sa akin na nag-check up po sa akin sa OB mga minamahal, tatapatin na kita. Sabi po nila, may 50-50 na mabuhay po yung baby mo. Sabi po ng doktor sa akin. Talagang andyan na napaiyak po ako nun mga minamahal nung pagkasabi ng doktor sa akin na 50-50 ulit na may chance daw na makuna daw ako ulit mga minamahal. Talagang andyan na after po nung check-up ko na yun, mga minamahal, muwi po kami sa bahay. Talaga na wala po akong ginawa, mga minamahal, kundi magpuri sa ating pinakamamahal na Jesus. Andyan yung pagsisisi ko, mga minamahal. Talagang, andyan mga minamahal, lumipas yung 1 buwan, mga minamahal. Bumalik po ulit ako sa OB, mga minamahal. Andyan na bago po ako pumunta sa OB mga minamahal, talaga andyan na nalangin po ako sa pinakamamahal na Jesus. Nagdala po ako ng Biblia mga minamahal. At andyan na, kiliname ko na po na talagang gagaling na po ako mga minamahal dahil sabi din po pala ng doktor sa akin, hindi lang yung pagdurugo yung nararanasan ko mga minamahal. Meron din daw po ng bumuong dugo. Katabi po ng baby ko mga minamahal, medyo malaki na daw po mga minamahal at kailangan daw pong matanggal yun. Talaga andyan na nung pumunta po ako sa OB ng mga minamahal, 6 months ko po noon mga minamahal, talagang andyan na clean ko na po mga minamahal na talagang gagaling na po ako mga minamahal at nung check up na po ako ng doktor mga minamahal, wala na po akong ibang tinanong kung kamusta na po yung baby ko mga minamahal, kung kamusta na yung namumong dugo mga minamahal. Ang sabi lamang po ng doktor sa akin, okay na yung baby mo, safe na yung baby mo. Praise the Lord, amen. Nung doktor sa akin mga minamahal, at andyan na wala na din yung namumong dugo. Sabi po ng doktor sa akin mga minamahal, talaga andyan po yung tubag ng mga minamahal, talaga andyan na. Sobrang kagalakan ko nun mga minamahal, talaga umiyak po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Andyan mga minamahal, after nung check-up ko nun mga minamahal, andyan na, nung pag-uwi ko sa bahay mga minamahal, talaga andyan na, pagpapatuloy pa rin ako, nagpuri, umaga, gabi, nagpuri ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Hanggang sa
sumapit na po yung ilang buwan, mga minamahal, hanggang sa 9 months ko na po, mga minamahal, hanggang sa mga anak po ako, mga minamahal. Andiyan talaga na safe po yung baby ko, mga Praise the minamahal. Lord, amen. At nandyan mga minamahal, bilang isang ina, mga minamahal, dahil sa sobrang dami ng dugo na nilalabas ko, mga minamahal, andyan na naiisip ko din po, mga minamahal, na baka may kulang po sa baby ko, baka ano na nang mangyari sa baby ko, mga minamahal. Andyan po talaga na, nung pagkalabas po ng baby ko, talagang andyan na normal po, mga minamahal. Praise the Lord, amen. Glory to God lamang po, mga minamahal. Talagang andyan yung pagpapala sa amin ating pinakamamahal pa Jesus, at hindi lamang po isa ang pinagkaloob po sa amin, talagang dyan na pinagkalooban muli kami ng isa pang baby, mga minamahal. Praise the Lord, talagang amen. dyan na sa mga oras na to, talagang dyan na malalaki na po sila, mga minamahal. Talagang andyan yung pagpapala ng ating pinakamamahal na pa Jesus sa amin, mga minamahal. At pinapasalamatan ko din po sa ating pinakamamahal na pa Jesus. Noon po, mga minamahal, kami mag-asawa, mga minamahal, talagang naghahangad po kami na magkaroon ng sariling bahay, mga minamahal. Talagang andyan po na sa aming mag-asawa, mga minamahal, talaga andyan na imposible pong magkaroon po kami ng makapagpagawa po kami ng sarili naming bahay. Pero mga minamahal, sa ating pinakamamahal na pa Jesus, wala po talagang imposible, mga minamahal. Talagang andyan na gumawa po ng talagang andyan na may ginamit po ang ating pinakamamahal na pa Jesus, na talagang andyan na may ginamit po ang ating pinakamamahal na Jesus na magpatayo po ng aming tahanan, mga minamahal. At dyan talaga na sa mga oras na ito, mga minamahal, talaga dyan na tinitirahan na po namin yan, mga minamahal. Praise the Lord, amen. Po. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus sa pag-iingat niya po sa buong family ko, mga minamahal. Andyan din po yung pag-iingat niya po sa beloved husband ko sa pagtrabaho niya. At hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tayo muna tumayo, mga minamahal, at umawit tayo sa ating mahal na Panginoon upang tayo po'y lubusang magising, mga minamahal, sapagat kailangan na natin maghanda, amen, sapagat maya-maya lang ay tayo na po'y makakapagiling ng mga salita ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. We give you thanks, Lord God Almighty, who was and is to come. For you have taken your great power and a brave pumalakpak sa Panginoon ng may kagalakan. Pumalakpak sa Panginoon ng may kagalakan. Purihin natin siya, sambay ng pangalan niya, na may pusong maligaya. Hallelujah. Come on and shout it from the mountaintop, proclaim it in the cities and streets, sing it everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know Jesus is coming soon. So very soon, for the Lord is my tower, and He gave me the power to turn down the worst of the enemy. In the difficult hour, He will crush the devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. For the Lord is my tower, and He gave me the power to turn down the work of the enemy. In the difficult hour, He will crush the devourer
and bring the powers of darkness underneath my feet. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating pong pakikinig na mabuhay na patuto. At atin na pong binibigyan pong pagkataon sa ating mga kapatid, ating beloved brother Paddy Castillo. Ngunit atin na rin pong pinaghahanda mga sumusunod. At ating beloved sister Christine Bigaong, beloved sister Daisy Tamundong, beloved sister Bea Aquino, beloved sister Irene Serban, beloved sister Johnny Lin Milan, beloved sister Aisa Corpus, beloved sister Heidi Aquino, and ating beloved sister Eileen de la Cruz. Sila po mga minamahal magsipaghanda. If given a chance, ay kayo rin po yung makapagbigay ng pasalamat sa ating mahal na Panginoon. At narito na po, ating mga kapatid, ating beloved brother Paddy, sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Praise the Lord po, mga minamahal. God bless po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Ako'y nagpapapot ng dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Almeida, at ganon din po sa di malilimutang aral at turo na ating beloved Assistant Pastor Lina Almeida, at ganon din po sa buong beloved Almeida family, at sa ating beloved pastoral workers, at sa inyong mga minamahal na kapatiran. Ako po nagpapabot na mapagpalang madaling araw na po, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Nakilala ko, nagpapasalamat at pinupuri ka ang pinakamamahal ng Panginoon dahil nakilala ko ang tunay na gawain ng mahal na Panginoong Jesucristo ng Jesus Miracle Crusade. Inuturo dito ang kabanalan na pasalamat ako dahil nun binihisan ako ng kabanalan at Amen. tinuro ang mga karunungan na hindi pa nalalaman. Pasalamat ako sa mahal na Panginoon, binuksan ng aking puso at isipan para maunawa ng Ebanghelyo ng Kaligtasan. That's right. Amen. Papasalamat ako sa Panginoon dahil nagkaroon ako ng malaking kahabagan at kaunawaan ng nakatap ko at nasumpungan ko ang tunay na gawain dito. Pasalamat ako sa pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil dito ko na kaptan yung pagpapatawad at mga pag-ugali na tamang asal na kagandahang loob. Papasalamat ako sa pinakamamahal ng Pinos na Panginoong Isus. Pinupuri ko dahil sa kabila ng sa kabila ng po ay sa pagdalo ko ay natuto akong umawit ng pinupuri ko ang pinakamamahal ng Isus. Pasalamat ako sa pinakamamahal ng Isus dahil pinagaling yung sakit ko sa kabila ng pagpapasting ko. Pinagaling yung sakit ko na yung ba't ibang karamdaman na di maunawan. Papasalamat at pinupuri ko ang pinakamamahal ng Panginoong Isus dahil ako inuruan po ako ng bastong tamang pinakamamahal ng Panginoon. Papasalamat at ko ay kinabagan na ginawang mga awit. Di man po ko dapat ay kinabagan ginawang mga awit sa banal na basan. Pasalamat ako sa pinakamamahal ng Panginoon kahit anumang kahirapan ay aking natitis. Papasalamat ako sa pinakamamahal ng Panginoon Jesus sa lahat ng kanyang pag-iingat at mga
sa pag-iingat sa lahat ng mga ginagawa ko. Papasalamat ako sa pinangunan sa hanggang dito lang po lahat ng kapurihan. Pasasalamat ay sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Yung gising na palakpak, mga minamahal. Amen. At bagamat nahihirapan ng ating mga kapatid masyado, sige lang, practice lang. Amen. Sapagkat sa ating napakahalaga ng ating mga pagpapatutuo na yan. Na kung titingnan niyo ang mga minamahal, yung bawat binanggit ng ating mga kapatid, grabing makita natin mga minamahal yung kanyang kapakumbabaan at pagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon. That despite na siya po mga minamahal, masabi mga minamahal, sabi niya, binigyan ako ng karunungan ng Diyos o pagkakataon, malaman ko ang kalooban ng ating Diyos na buhay. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Iyon po ang mga pagpapasalamat na talagang hinihintay ng mahal na Panginoon. Yung may with humility, ating pong accepted na talagang kung wala ang Diyos sa ating pong mga buhay, wala po tayong magagawa. Amen? Lahat po ng gising na gising sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Narito ating mga kapatid, ating beloved Sister Christine Bigaong sa kanyang pasalamat sa ating malapay. Sundan po siya, ating beloved Sister Daisy Tamundong. Amen. Praise the Lord po. Ngunit pagluwalhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Nagpapabutin po ako ng pagbati sa ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeda, and we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Nagpapabutin po ako ng pagbati sa kanyang beloved children, sa buo pong Almeda family, sa ating pong mga beloved pastoral workers, sa ating pong mga beloved elders, sa inyo po mga kapatiran, baguhan naman patatihan, sa mga live webcast viewers. Magandang umaga na po sa ating lahat. Tunay po nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal pa yung sa kahabagan po niya. Isa po yung abang lingkod na makapagpasalamat po sa kanya sa umagang ito. Tunay po unahin ko pong sariwain yung pagpapalang binigay tinagkalaw po na ating pinakamamahal po yung sa abang lingkod na rin po na nung dati-rati po may taglay po akong karamdaman pong skin allergy na buong katawan ko po pinahirapan po ng karamdaman pong yan. Rin po na pupunta po kami sa mga doktor, sa mga albularyo, ngunit wala pong kagalingan yung abang lingkod. Rin po na marami pong mga bawal na pagkain sa akin. Dahil po sa karamdaman pong yan, ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nung ako po inaabot po ng panalangin na ating beloved parents in the Lord at nakadala po sa banal na gawain na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at nabautismuhan sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na rin po yung pagpapagaling na ipinagkaloob po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Amen. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil kung dati-rati po na rin po yung buhay po namin talaga pong magulo dahil po sa bisyo ng aking beloved Father. Na rin po na kada mahalagang okasyon po, wala po siya sa aming tahanan na nagiging cause po ng pagtatalo po nila ng aking beloved mother. Na rin po sa mga barkada niya, nagiinom po sila ng alak. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil ang aking beloved Father din po isang kinahabagan po at andyan po na tinanggal po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus yung kayo po pag-iinom ng alak at na rin po binigyan po kami ng matiwasay, masaya at tahimik na pamilya. Pinagpapasalamat po yun sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po sa pag-iingat po na ating pinakamamahal na Panginoon na pinakita po niya sa inyong abang lingkod. Na rin po na ako po uuwi na po noon galing eskwelahan na sumakay po ako ng jeep. Hindi ko po alam na yung jeep na nasakyan ko po, sobrang bilis po pala magpatakbo yung driver na yan po na doon sa may part po na double highway at pababa na po. Karaniwan po ginagawa ng mga driver po doon, may menor sila, bumabagal sila. Na rin po na nung doon na po kaming part ng kalsada, hindi po kami bumagal sa pagtakbo, ngunit lalo po kaming bumilis dahil nga po pababa po yung kalsada. Na yan po tinignan ko po yung paanong driver, bakit hindi kami bumabagal man lang. Na rin po na inaapakan po niya yung brake, ngunit hindi po gumagana yung brake. Na rin po naisip ko po wala na pong brake yung jeep na aming sinasakyan. Ngunit na rin po na bilang isang tao, nakaramdam po ako ng kaba. Ngunit ipinaisip agad sa akin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na yung mga pangaral po na ating beloved parents in the Lord na kung nasa kagipitan ka, isigaw mo yung hallelujah, praise the Lord, Praise hallelujah, the Lord, in Jesus' amen. name. Ngayon po ng mga time po na yun, nakapikit na po yung abang lingkod at ipinapasamal Panginoon ko na po yung
mangyayari sa akin that time po. At na rin po, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil habang nakapikit po ako at sinasambit po yung mga katagang yun, na rin po na unti-unti pong bumagal yung jeep na aming sinasakyan. Na rin po pinag-ingatan na po Praise kami the ng Lord. ating Hallelujah. pinakamamahal na Panginoon Jesus. Na rin po nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po sa patuloy na habag, gabay, patnubay na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa bawat isa. Na rin po na sa mga nangyayari sa buong paligid po natin na hindi na po maipaliwanag. Tunay nga po na nariyan po yung pagpaprovide at paggabay na ating pinakamamahal na Panginoon. Ngunit higit po yung pagpapalang espiritual na patuloy na kinakahabagan ng obang lingkod na magamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kaya't ang lahat po ng pagpupuri, pagluluwalhati, pagpapasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid. Sa pinagpalang patuloy na yan at talagang ang Diyos ay makikita natin all the time. Mga minamahal, God is good. Amen. Nakita niyo yung ating mga kapatid talagang madidisgrasya sila dahil sa oras ng sila nagbibiyay, mga minamahal, nawala ng preno. Yung ating mga kapatid, patutunan natin mga kapatid, magtatabunan sila ng landslide. Amen. Yung salitang hallelujah, praise the Lord, mga minamahal, yung hallelujah, ay yan po mga minamahal ay makalangit na salita yan. At parating tinuturo sa atin ang ating mga minamahal mangaral sa panapangalan siyempre ng ating beloved Evangelist Weldy Estrada Almeida na instead na tayo magmura, amen, ay talagang palitan natin yung pagpupuring mga kataga at yan yung hallelujah, praise the Lord, amen. At yung inis mo, yung galit mo, whatever na nararamdaman mo nagawa ng kaaway, mawawala yan, tatalsik yan. At doon mo makikita natin mga minamahal, unti-unti tayong babagawin, palalaguin yung ating pananampalataya. Magiging matured Christian tayo mga minamahal. Bakit? In every situation, nauuna parati mga minamahal ang kalooban ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At narito na po ang ating mga kapatid, ating beloved sister Daisy Tamundong sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ang ating beloved sister Bea Aquino. Amen. Lahat po ng gising po malakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulalhati, pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal po yung Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako din po yung nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating pong ginagalang beloved Pastor Weldy Estrada Almeida at ganun din po inaalala po natin ang blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganun din po sa ating pong beloved Almeida children, sa ating pong beloved pastoral workers, sa ating pong beloved elders, at sa inyo pong mga kapatiran. Baguhan man po o datihan, ako po yung nagpapabot ng isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal po yung Jesus sa pagkakataong ito upang mapasalamatan ko po siya sa lahat po ng kabutihan na ginawa niya po sa aking buhay. Andyan po mga minamahal, maalala ko lamang po. Andyan po nung during college, bago po ako mag-college, mga minamahal, andyan po ang aking beloved papa na tinanong ko po sila kung makakapag-kolehiyo po ba ako. Andyan nga po na sabi po ng aking mga magulang na subukan lang daw po nila. Alam niyo po mga minamahal, andyan po ang yung amang lingkod na talaga pong nag-try lang po ako, sumubok lang po ako sa mga iba't ibang scholarship program po. Andyan po na talagang nag-apply po ang inyong amang lingkod at sa kahabagan natin pinakamamahal po yung Jesus. Binagyan po ako ng scholarship po. Andyan nga po na nakapasa po ang inyong amang lingkod at hindi lamang po mga minamahal na isang scholarship, kundi binigyan po ako ng 3 scholarship po na nagamit ko po sa aking pag-aaral hanggang po sa aking pagka-graduate. Kaya pinapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal po ni Jesus. Ako di po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal po ni Jesus dahil po andyan nga po na way back January 2020 po mga minamahal. Diyan din po ang iyong amang lingkod mga minamahal. Dinapuan po ng karamdamang dengue. That time po mga minamahal talagang sobrang hinang-hina na po yung pangangatawan ko po. Diyan nga po na tanging sa ating pinakamamahal lamang Jesus. Ako po umasa mga minamahal. Diyan nga po na talaga pong
nung pina-confine po, nung pina-check up po ako sa hospital po mga minamahal, andyan nga po na sabi po ng isang nurse na i-confine na lang daw po ako mga minamahal. Ngunit ayoko po mga minamahal dahil po talagang andyan nga po na nagtitiwala lamang po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan po na nung inuwi po ako mga minamahal, andyan po nagpirma po ako ng waiver po noon na nakasaad po doon na kahit na ano pong mangyari sa akin is wala na daw po silang, anlabas na daw po yung hospital na yun mga minamahal. Andyan nga po na sa kahabagan natin pinakamamahal na Panginoon Jesus, ako pinagaling sa karamdaman yan, kaya pinapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ako din po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil po kahapon lamang po mga minamahal. Diyan din po ang iyong amang lingkod na mga bandang 1 p.m. po yun mga minamahal. Hindi ko po inaasahan na maglalaba po sana ako nun mga minamahal. Andyan nga po na yung extension po, pagkasaksak ko po dun sa washing machine po mga minamahal. Andyan nga po na talagang nakuryente po ang iyong amang lingkod. Andyan po, that time po, wala po akong sinambit, kundi hallelujah in Jesus' name po. Amen. Hallelujah. Andyan po mga minamahal, nakita po ako ng kapatid ko po. Andyan nga po na talagang nakita niya po ako na kuryente na po. Andyan po na, nandun pa po siya sa may kusina po, siya po yung naghuhugas po ng plato, mga minamahal. Diyan nga po na pumunta pa po siya dun sa switch para alisin po yung extension po na naka-switch po dun sa washing machine. Diyan nga po na dito po pumutok sa kanang kamay ko yung kuryente. Andyan po mga minamahal. Talagang nasa isip ko lamang po yun. Nabanggit ko lamang po, hallelujah in Jesus' name. Praise the Lord, amen. Andyan po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako po'y pinag-ingatan po yan. Kaya pinapasalamat Amen. ko Praise the yan Lord. sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako din po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil po habang ako po yung nakukuryente, mga minamahal, talagang wala na po akong magawa mga minamahal, kundi ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa tanging pangalan lamang po niya ang nakatulong. Andyan, pinapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ako din po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil po last December 24 and December 30 din po mga minamahal, ako po'y nagdiwang po ng isang taon pa pong buhay na dinugtong na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganun din po sa aking kapatid, andyan nga po na pinapasalamat ko po yan sa isang taong kalakasan at katatagan na pinagkakaloob lagi ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako din po yung napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po maalala ko po mga minamahal sa mga hindi pa po nakakakinig sa akin po totoo. Andyan nga po yung amang lingkod din po way back 2018 din po mga minamahal. Andyan nga po na talagang sinubukan ko din po na mag-run po na SK chairperson po sa aming barangay. Andyan po mga minamahal na that time din po noon, andyan po na yung amang lingkod, wala din po akong nakalaban. Kaya talagang yung posisyon na po yun talagang napunta po sa akin at sa kahabagan natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Last November 2023 po, andyan po na natapos ko po yung 5 term na po yun. Na, andyan po yung patnubay at gabay natin pinakamamahal na Panginoon Jesus tuwing po. Meron po kami i-implement na mga projects, activities po o programs po. Andyan po na ang mahal na Panginoon Jesus po. Andyan po yung talagang nagbibigay po na sapat na Praise the Lord, katalinuhan. Andyan po na talagang yung pag-iingat niyo po sa akin. Ganun din po sa aking kasamahan ay lagi pong nariyan. Ako din po yung napupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po, andyan din po yung amang likod mga minamahal. After ko po graduate po ng first course ko po mga minamahal, business administration po. Andyan po na nag-try po ulit po ako na mag-unit earner po ng education po mga minamahal. Diyan nga po na nung way back October 2022 po, andyan po na first time ko po mag-take ng board exam na po yun. Pero andyan po ang ating pinakamamahal po ni Jesus nung lumabas po yung resulta ng December po. Ako po pinasa ng ating pinakamamahal po ni Jesus. Pinapasalamat ko po yan ng lubos-lubos po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan din po ang aking beloved mama na sa dako ng Qatar. Alam niyo po mga minamahal,
One time po may tumawag po sa akin yung katrabaho niya po. Talagang voice message siya po na ang aking beloved mama daw po ay nagsasuffer po ng depression po, mga minamahal. Pero andyan po ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Siya po yung nagbibigay po ng kalakasan. Ano niyo po, mga minamahal. After po makonfine ng aking beloved mama, andyan po na pumunta po akong kwarto ko, may namahal na nalangin po ako doon, nagpuri po. Andyan po sa kahabagan natin, pinakamamahal na Jesus. Andyan po na tumawag po ulit yung katrabaho niya po, okay na daw po ang aking beloved mama. Kaya pinapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Praise the Lord, amen. Kundi po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Umiiyak po ako, mga minamahal, dahil po sa grabing kabutihan ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Jesus. Andyan nga po na, bagamat ng yung amang lingkod, ang Beloved dami choir, pong please prepare. pagkukulang, andyan pa rin po ang pinakamamahal na Panginoon na nabibigay ng sapat na kalakasan. Pag-iingat po at pagpuprovide din po na aming mga pangangailangan. Kaya ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po naman. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid. At dyan na po nagtatapos mga minamahal ang ating pong pakikinig na mga buhay na patuto. Grabing himala ng ating Diyos na buhay. Amen. Na pinapakita sa bawat sa atin. Natapos ang 2023, 2024 ngayon mga minamahal. Patuloy pa rin ang Diyos na nagbibigay ng pagpapala sa bawat isa sa atin. Amen. At marapat lang mga minamahal na mga anak ng Diyos. Sabi nga, those are the reasons kung bakit ang mga anak ng Diyos bagamat pagod, nag-go overnight pa rin. Dumang nagpupuri pa rin sa mahal na Panginoon. Amen. Sa mabas, mga minamahal, may mga trabaho pa bukas. Pero nandito, nag-overnight. Bakit? Mahalaga kasi na ating po mapaglingkuran ang ating Diyos na buhay. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tayo po nandito mayo. Habang naghahanda ang ating po mga minamahal na mga awit. At tayo muna ay umawit sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Jesus is the way, the truth, and the life. His banner over me, His love. Jesus is the way, the truth, and the life. His banner over me, His love. Jesus is the way, the truth, and the life. His banner over me, His love. His banner over me, His love. I love Him and He loves me. His banner over me, His love. I love Him and He loves me. His banner over me, His love. I love Him and He loves me. His banner over me, His love. His banner over me, His love. Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ, because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. But God commanded His love toward us, and yet while we were sinners, Christ died for us, because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. Create in me a clean heart, O God, and renew right spirit within me. Create in me a clean heart, O God, and renew right spirit within me. Oh, cast me not away from Thy presence, O Lord, and take not Thy Holy Spirit from me. Restore and
the joy of my salvation. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. At tayo na po mga minamahal ay samahan po natin ang ating po mga minamahal na mga awit sa kanilang papuring iyari sa ating mahal na Panginoon. Beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Youth and Singles Choir. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen.
Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. This song is God. We worship this King. Hallelujah, hallelujah. Bago at kahit magunaw ang mundong kinagis na masasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Oh, Jesus, salamat po at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magunaw man ang mundong kinagisnan, masasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus. Oh, Jesus, salamat mo. At ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magunaw mo ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus. Jesus, salamat po at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magunaw man ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus. Oh, Jesus, salamat po at ako'y pinatawad mo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magunaw man ang mundong kinagisnan, masasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus. Aming Diyos, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus. Aming Diyos. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Sinong hindi magpapasalamat sa Diyos? Madaming pinagdaanan ang bawat isa. Ang daming mga pagsubok na pinagdaanan. Problema natin naranasan, pero narito pa rin tayo. Hindi nagkulang ang Diyos sa ganang pagmahal ng Diyos. And the truth is, hindi natin mabayaran lahat ng bagay. Ang tangi natin magawa, pasalamatan siya, purihin siya, paglingkuran siya. Huwag mong ipagkait, kapatid, ang pagpupuri sa Diyos. Yan ang tangi natin magawa bilang pasalamat sa mga bayan. Sa oras na ito, tayo natin dumalangin para sa huling awit. Para sa ating mga kapatid, di pa nakatawid. Paminamahal, all the time, we got the time to sleep.
Nasa atin lahat ng oras para matulog, pero hindi lahat ng oras ay oras ng pagpupuri sa Diyos. Sa oras na ito, mga minamahal, huwag mo sayang magsikap. Ating madamang banal na presensya ng Diyos. Dahil ito naman ang dakilang Diyos, sumambanas yung pangalan na aming pinakamamahal, pero Jesus. Thank you for the 2023. Guide us for this 2024. Lahat ng kailangan namin upang kami maging mainit sa paglilingkod sa iyo. Ituro mo sa amin upang aming magana at maging pagpapala sa amin ang taon ito. Sa aming mga kapatid, di pa nakadama ng presensya. Bilang regalo, babag ka sa kanila. Sila rin pong palain mo upang sila sa kanilang paglalakbay magkaroon ng kalakasan, makadama ng kagalakan sa paglilingkod sa iyo. Ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalan, Jesus. Amen. Amen. Yes, O Lord. Amen. Hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Yes, O Lord. Hallelujah, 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 hallelujah.
the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Diyos, salamat po sa mga pagpapala. Salamat. God bless you, very much. Di ko na gusto sa pag-ibig, kaya buhay ko alay sa iyo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig kong ito'y di magmamali, kailanman ikaw ang aking mahal. O Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na umaaliw sa akin laging totoo. Salamat din sa dugo ng iyong kordero na nabustod sa Kalbaryo. Aking mahal, Jesus, Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig kong ito'y di magmamahal, kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig kong ito'y di magmamahal, kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart I couldn't express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart I couldn't express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung palakpak na malakas mga minamahal para sa ating Diyos na buhay. Thank you so much, Rich. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. At yan po mga minamahal, napakagandang regalo. Amen. Na ating matanggap mula sa ating Diyos. Yung ating maramdaman ang banal na presensya ng ating Diyos na buhay. Amen. Bago po lahat mga minamahal, sa kapentrutan ng ating beloved preacher, muling bumabati sa magandang umaga sa ating pumaminamal ng mga bisita, maging sa ating mga beloved viewers na ating pong Facebook live streaming. Kayo po naman pong welcome sa ating pong overnight prayer ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Amen. Ito'y pinanguna po natin mong iginagalang at minimal evangelista, ating beloved evangelist Walde Estrada Almeida. At we give due honor and respect sa ating pong beloved evangelist Walde Estrada Almeida sa kanilang pong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings
of our beloved son, Pastor Lina Comona Almeida. Sa ating mga beloved workers, good morning po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati ng pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Lahat po muna ng gising, pumalakpak muna ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Tayo dada ko mga minamahal sa ating pong maikling pagpapaliwanag ng ating pong pagkakaloob ng ating kasampung bahagi at mga handog sapagkat ito'y napakahalaga to remind us na ito po'y unang-unay kalooban ng mahal na Panginoon. Amen. It is our agreement between us and our God at ito po'y napag-usapan. Kapag ito po mga minamahal ay pangako, mga minamahal, ay sabi nga, ang Diyos hindi po kailanman kapag siya nangako, hindi napapako. Amen. Pero sometimes, on our part sa atin, tayo nakakalimot. Amen. So meron tayong tinatawag na pagpapaalala. Tayo po i-remind tayo upang sa ganun mga minamahal, tayo po mga minamahal makasunod at makabalik sa kalooban ng mahal na Panginoon. At yan ang dahilan kung bakit kinakailangan sa bawat banal na gawain, mula nang tayo ipinanganak sa ministeryong ito, amen, ay ating naririnig, nagiging parte ng ating pong banal na gawain ang pagpapaliwanag ng ating pagkaloob ng ating kasampung bahagi at ang ating pong mga handog. Sabi dito sa aklat ng Deuteronomio, at ang kabanatay 30 talatay 11 hanggang 14, sabi diyan, sapagkat ang utos na ito na aking iniutos sa iyo sa araw na ito ay hindi totoong mabigat sa iyo, ni malayo, wala sa langit upang huwag mong sabihin, sinong sasampa sa langit para sa atin at magdadala niyaon sa atin at magpaparinig sa atin upang ating magawa. Wala rin ito sa dako ng dagat upang huwag mong sabihin, sino ang daraan sa dagat para sa atin at magdadala niyaon sa atin at magpaparinig sa atin upang ating magawa. Kundi, ang salita ay totoong malapit sa iyo, sa iyong bibig at sa iyong puso upang iyong magawa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ibig sabihin mga minamahal, ang talatang ito nagsasabi, sometimes kasi may mga Kristiyano na sabi na, ay, grabe naman, ang hirap naman maging Kristiyano. Amen? Hindi po kailanman naging mahirap ang pagiging anak ng Diyos. Amen? Kaya nga tayo nakalaya sa ating mga problema, kaya tayo nakalaya sa ating mga karamdaman, dahil tayo naging nakakilala sa Diyos. Amen? Kaya walang mag-iisip na ang pagiging Kristiyano ay mahirap. Ang pagiging Kristiyano ay, ano ba yan? KJ. Ginaganon-ganon natin mga minamahal. Hindi po totoo yun. Dahil anong kagalakan ang iyong inaasahan kapag ikaw naman ay may karamdaman? Anong kasayahan ang inaasahan mo kung ikaw naman ay puro problema? Di ba noon din na nga tayo mapakinabangan eh. Pero nung tayo nakakilala mga minamahal, yan ang rason kung bakit malayang-malaya tayo ngayon. Pinagpapala ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sometimes, kapag tayo po mga minamahal ay naging pinagpala na, eto na, nakakapagrason na tayo, mahirap naman sumunod sa kalooban ng Diyos. Pero sinasabi ng mahal na Panginoon, ang salita ng mahal na Panginoon, ang kanyang utos, ay hindi mahirap. Amen? Hindi kailangan sabihin na, mahirap na masyadong gawin yan. Hindi totoo yan. Sabi na, ang aking salita, ang aking mga utos, ay malapit sa iyong puso. Amen? Sabi nung uling talata, ang totoong malapit sa iyong bibig at sa iyong puso, upang iyong magawa. Lahat po'y pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Isa sa utos ng ating mahal na Panginoon itong pagkakaloob ng ikasampung bahagi at handog. Sabi ng aklat ng Santiago, sabi diyan mga minamahal, if we tend to obey the 10 commandments, yet failed in one point, mga minamahal, nagiging walang kabuluhan yung ating pong ginagawang pagsunod. Nasa mahal na Panginoon, buong-buong, kaya nga tawag ng buong-buong katotohanan eh. Hindi partial. Amen. Sapagkat ang ating nais ng ating mahal na Panginoon ay ating maganap talaga ang buong kalooban ng mahal na Panginoon. So, sometimes mga minamahal, ito'y dapat nating malaman na sometimes sabi ng ilan, ay bakit kailangan ko magbigay? Binigay na sa akin to ng Diyos eh. Mayaman ng Diyos, hindi ko na kailangan tulungan ng Diyos. Totoo yun. Napakayaman ng mahal na Panginoon. Pero bakit kailangan nating gawin? Bakit kailangan nating magbigay sa kanyang banal na gawain? Unang-una, utos ng mahal na Panginoon. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Totoo po yun mga minamahal. Iutos na mahal na Panginoon, kaya kinakailangan ganapin. Amen? At ang pangalawa mga minamahal, this is our only way
para maipakita yung ating tinatawag na pananampalataya sa Diyos. Marami mananampalataya pero sa labi lang. Amen? Sinasabi na, God will never leave me nor forsake me. O yan, sa salita yan. Pero pagdating sa pagbibigay, bakit ko bibigay ito? Baka magutom ako. Baka kailanganin ko ito. Akala ko pa, God will never leave you nor forsake us. Amen? Bakit ka natatakot? Unang-una, yung ibibigay mo naman hindi sa atin, kundi sa mahal na Panginoon yan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sabi ng aklat ng Malakias, basahin po natin mga minamahal upang nang sa ganun ay talagang ma-remind talaga tayo. Dito sa aklat ng Malakias, Kabanata 3, talata 7 hanggang 9. Sabi dito mga minamahal, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo napakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo. Sabi ng Panginoon na mahukbo. With you sinasabi, saan kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos. Gayon may, ninanakawan niyo ko. With you sinasabi, saan ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Napaka-clear po yan, mga minamahal. Amen. Na kapag hindi natin ibinibigay ating kasampung bahagi at handog, tayo nagkakulang sa mahal na Panginoon. Amen. Nagkakasala tayo sa mahal na Panginoon. At gusto ng Diyos makalaya tayo. Amen. Gusto ng mahal na Panginoon, sabi ng Biblia, mga minamahal, bawat pangako na lumabas sa aking mga labi, hindi babalik ito sa akin nang walang katugunan doon sa kanyang pinagsuguan. Ibig sabihin, mga minamahal, these words, nandiyan sa gilid-gilid natin yan. It's up to us to grab it. Yung pagkuha niyan. Paano makukuha yan, mga minamahal? May tinatawag na yung susi ng pagpapala. At ito yung pagkakaloob na ikasampung bahagi at ang ating pong mga handog. Anong gagawin natin, mga minamahal? Sabi ng talatang 10, pumalakpak po muna tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Sabi nito, mga minamahal, dalhin ninyo ang buhay kasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. Clear yan. Hindi po ako nagsabi niyan. Binasa lang natin. Malakias, Kabanata 3, talata 10. Kung meron po kayong Biblia, sa ating po mga beloved viewers, kung kayo po nagtatanong sa bagay na ito, basahin nyo. Wag lang kayong maniwala sa amin. Basahin nyo rin sa inyong tahanan at saligsigin nyo ang katotohanan. Humingi kayo ng gabay sa mahal na Panginoon. At ang Espiritu mismo, the Holy Spirit will guide us kung ano talaga ang salita ng mahal na Panginoon. Sabi diyan, dalhin ninyo ang buhay kasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. Saan ang bahay ng Diyos? Kung saan nandoon ang tinatawag nating kanyang mga tinawag na mga manggagawa. Amen? At sabi pa nga dyan, may word na kamalig dyan eh. Ibig sabihin sa kamalig, pag sinabing kamalig, mga literally kapag tinawag natin kamalig, pinag-iimbakan ito ng pagkain. Pinag-iimbakan ito ng ating pong mga supplies. That every time we need, kapag kailangan natin mga minamahal, pupunta lang tayo sa kamalig na yan at kapag tayo nakakuha ng ating lalakas tayo. Amen. Magkakaroon tayo ng kalakasan at yun, marirevive yung ating strength. Ganon din po spiritually, mga minamahal. Ang kamalig na yan na sinasabi ng Biblia ay kung saan, mga minamahal, may something na makukuha natin. One, kapag ikaw ay may karamdaman, pumunta ka lang sa kamalig na yan. At kapag ikaw ay nakadalo dyan sa kamalig na yan, pag-uwi mo, pagdating mo may karamdaman, pag-uwi mo, wala na yung karamdaman mo. Pag dumating ka may problema, pag-uwi mo walang problema. Amen. Pag pumunta ka sa kamalig na yan, mga minamahal, nandyan, aburido ka, di makapalakpak, di ka makapalakpak. Amen. Pero pag-uwi mo, pag nadama mo banal na presensya, uuwi ka na may kagalakan sa iyong puso. Yun ang kamalig ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi mo yan matatagpuan sa bus. Hindi mo yan matatagpuan dun sa tindahan. Di ba, yun sa tindahan, meron din kung saan sana nakakakuha tayo mga minamahal na tungkol sa pagbibigay na ito mga minamahal. Dahil ipinapangaral din po. But God is God of order. Amen? Amen? Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, dapat nasa kaayusan. Kung saan ang kamalig na sinasabi ng Biblia, mga minamahal, ay siguraduhin mong yung kamalig na yun ay may makukuha ka. Something na makakabuti sa iyo spiritually. And even physically, yung ating po, sabi nga, triple blessing ang natatanggap ng mga anak ng Diyos kapag tayo po'y gumaganap ng kalooban ng Panginoon. So kapag dinala natin ito, mga minamahal, nagkakaroon ng pagkain sa bahay ng Diyos. Sinong kakain ito? Yung kanyang mga beloved workers. Yung nakita nyo, ang ilan sa atin mga minamahal, umaabot pa tayo ng sometimes meron tayong mga kapatid na talagang walang-wala.
talagang inaabutan. Amen. Para na sa ganun, sabi nga, fairly, lahat ay hindi mahirapan para sa pagdalo, sa manatili sa banal na gawin malapay noon. Amen. At talagang may pakita ng mga minamahal na talagang hindi lang tayo sa salita umiibig sa ating kapwa, sa ating mga kapatid, kundi even sometimes we give a financial blessing sa ating po mga minamahal kapatid na talagang nangangailangan talaga. Amen. So yan po mga minamahal ang bahay ng malapay noon. Kailangan nilang kumain, kailangan nilang bumili ng kung ano-anong mga gamit nila, mga from time to time sa kanilang hygiene. And even yung pag-aayos natin, tinan nyo, kung hindi maayos ang ating pumbarangay, meron pa tayong banal na sambahan na katulad dito? Sigurado nasa tent tayo ngayon. Amen. Kung talagang walang mga beloved workers, sino magwawalis? Tingnan ko lang kung di ba puro kung ano pangit natin, di wala sa kayusan. Sinong mag-ayos ng sound system? Amen? Yung ilaw, yung may babayaran, may tubig. Ibig sabihin mga minamahal, these are the mga bagay na kinakailangan suportahan ng mga pinagpalang anak ng Diyos. Pero ang sinasabi ng mahal na Panginoon, hindi naman niya kinukuha yung para sa iyo eh. Ang sinasabi ng mahal na Panginoon, sapat ang Diyos kung magpala. Kaya kapag pinagpala ka mahal na Panginoon, ibigay mo lang yung para sa mahal na Panginoon. Kung anong kulang dyan, bahala ng Diyos magpuno niyan. Bakit? Hindi lang naman na kami pinagpapala lahat. Maraming Kristiyano kapag nag-nais magtapat, darating ang pagpapala na yan. At kapag lahat natutong magtapat, mga minamahal, sinasabi ko sa inyo, hindi mangangailangan ang iglesia. Yung kasalatan ko minsan, dumarating tayo minsan, mga minamahal, talagang may project tayo, hindi man lang magawa because we are in need. Kasi hindi pa nagtatapat. Magtataka yung ilan mga minamahal, bakit pangaral kayo ng pangaral ng pagbibigay? Kasi hindi pa nagtatapat eh. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pero kung lahat nagtatapat, ay talagang, sabi nga, kapag dinaanan mo na yung bagay na yan, even hindi mo kailangan ulit-ulitin, ginagawa yan ng mga anak ng Diyos. Sa bahay pa lang, nakahanda na yan eh. Amen? At pagdating sa bahay, ready yan. Nakangiti yan, ang mga anak ng Diyos. Nakangiti at sila po mga minamahal ay talagang they're waiting for this moment na kanila maibigay ang kanilang kasampung bahagi at ang kanilang mga handog. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Kapag nagawa natin ito, mga minamahal, beloved viewers namin, kapag nagawa natin ito, mga minamahal, ito ang sinasabi ng talata, mga minamahal. Ituloy natin yung binabasa natin, mga minamahal. Malakyas, ang kabanata ay 3, talata ay 10. Sabi diyan, dalhin niyo po ikasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. At subukin niyo ko ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon na mahugbo. Hindi ko sinabi dito, sinabi ni Brother Joven, o sinabi natin binabado ng preacher, sinabi ng mga pastor, hindi. Ang nagsabi, Panginoon na mahugbo. Yung Diyos na sinasamba natin, yung Diyos na nagbigay sa atin ng pagpapalang spiritual kanina na nakadama tayo ng banal na presensya. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung Diyos na nagpagaling ng karamdaman natin, siya nagsasalita. Sabi niya, subukin niyo ako sa bagay na ito. Amen. Kundi ko bubuksan sa inyong dungawan sa langit at ihuhulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Lahat po na nakaunawa niyan, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Sa atin ang desisyon, mga minamahal. Parating sinasabi ng aklat ng Deuteronomy, dalawang bagay inilatag sa atin ng mahal na Panginoon. Pagpapala at isang sumpa. Pagpapala kung tayo susunod, sumpa kapag tayo susubay. Amen? Amen? Kaya kapag ang dating sa iyo ngayon ay pipili mo ay nasa sumpa ka at hindi ka makalaya-laya because hindi ka natutong magtapat. Pero kung makikita mo mga minamahal, malalaman mo mga minamahal na yung dumarating ang mapapapala sa iyo, mga bagay na hindi mo pinagpaguran, dumarating sa iyo. Amen? Because nagtatapat ka kasi. Palaman po natin ang ating mahal na Panginoon. Ano ba yung kasampung bahagi? Ito yung tinatawag na tithes. 10% of all the blessings that we receive. Ang sinabi ng Ecclesiastes, Kabanata 5, talata 19, ang lahat ng pagpapala meron tayo, galing yan sa Diyos. Amen. Whether yun ay pinagtrabahuan mo, whether yan ay bigay sa iyo, napulot mo man yan, galing lahat yan sa mahal na Panginoon. No excuse. Kay Kristiyano ka, kay hindi, lahat ng mga pagpapalang dumating sa galing sa mahal na Panginoon. Ang sinasabi ng mahal na Panginoon, kunin mo ang bahagi mo. Amen. Bakit sinabi lang kunin bahagi? Sapagkat
yung ikasampung bahagi tandog, yan ay sa mahal na Panginoon. Bahagi ng Diyos yan. Dalin mo yan sa gawain ng mahal na Panginoon. Amen. Huwag mong ibigay, gamitin kung saan-saan yan. Yan ay banal sa harapan ng mahal na Panginoon. Ihanda mo yan para sa Diyos. Every time na kapag mayroon tayong banal na gawain, dadalhin mo yan. Pag sinabing dadalhin, kasama kang dumadalo. Sometimes nakakarating ay ikasampung bahagi tandog, pero yung nagbibigay hindi nakakarating. Hindi ganon. The word is dalhin. Bring. Hindi niya sinabing ipa-DHL mo yan. Hindi niya sinabing ipadala mo yan. Dadalhin mo. Bakit? Mas mahalaga ang iyong kaligtasan sa mata ng mahal na Panginoon. Sa iyong pagdalo, na may dala mo ikasampung bahagi tandog na may katapatan, ang sinasabi ng Biblia, tatanggapin mo ang kainitan sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ano pa yung 10% tithes? Tinatawag natin, another 10% sabi ng mahal na Panginoon sa ating pumahandog. So 10 plus 10, that is 20%. Pinaka-minimum pero katanggap-tanggap. Simulan na natin mga minamahal itong 2024. Amen? Kung noong 2023 medyo bantulot tayo mga minamahal, putol-putol ang ginagawa natin paglilingkod at pagtatapat. So 2024, subukan ninyo ang magtapat. Yung bawat talaga, yung wala talagang yung talagang walang nakakalampas. Amen? Bawat dumating sa palad mo ay ilista mo kagad. Yun. Huwag parang hindi mo makalimutan. Kapag hindi ka naglista kasi nakakalimutan mo yan eh. Piso lang yan. 2 piso ang problema. Ilista mo. Amen? Kunin mo ay kasampung bahagi tandog niyan. Maniwala kayo sa akin. Nasubukan na namin yan. Darating ang pagpapala. Hindi mo alam kung kanino nanggagaling. Bakit? Pangako yan ang Diyos. Ang Diyos ay Diyos na mapagpala. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak at gising na palakpak, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Hawakan na po natin yung ating pumikas sa bahagi tandog at ito'y panalain po ng ating mga kapatid upang ito po'y basbasan ng ating mahal na Panginoon, ang ating pong beloved Elder, Brother Saldi de Guzman. Amen. Praise the Lord.